My colleagues will be coming over later, uh, and other members of the committee on public order and dangerous drugs. Our hearing today is the fifth hearing on the proposed Senate resolution number no. five one eight filed by our colleague and Deputy Minority Floor Leader Senator Risa Hontiveros regarding the brazen assassination of incumbent Negros Oriental Governor. Ruel Digamo and other recent cases of political assassinations At this juncture I would like to request the committee secretary Lawrence Asierdo to recognize the guests and the resource persons present into this hearing Thank you very much sir We would like to acknowledge the presence of the following From the Philippine National Police Uh, we have Police Major Gen General Samuel Nacion. Morning, sir. We have Police Colonel Crisaleo Tolentino. We have Police Colonel Arnel Banzon. We have Police uh, Lieutenant Colonel Ariel Huesca. Thank you, sir. uh from the armed forces of the Philippines okay uh, sorry from the sorry sir from uh, uh the province of Negros Oriental we have uh, mayor janice De Gamo morning ma'am we have mayor Fritz Diaz morning sir uh, and the other guest will be named later po pag na, tinawag na po sila. from the commission on human rights we have uh, attorney romel sitting morning sir from the anti money laundering council we have uh, the officer in charge executive director attorney Maria Reya M. Santos Mendoza. Good morning, morning. sir. Um, from the uh, Department of Environment and Natural Resources, we have uh, the OIC, Provincial Environment and Natural Resources Office, engineer Vierno Grefalde. From the Department of Agrarian Reforms Negros Oriental NCICOR we have the OIC Provincial Agrarian Reform Officer Miss Elvira Bation morning ma'am from Bayawan City Prosecutor's Office Negros Oriental we have associate city prosecutor attorney Kelly Eusebio uh, Catalan morning sir From the Anti-Terrorism Council Secretariat, sir, we have Director General Ricardo F. De Leon. Good morning, sir. <laughs> we also have uh, Deputy Director General uh, Restituto T. Santos. Good morning, sir. Morning, sir. Ah, uh, that's all for now, sir. Ah, uh, uh, may dumating papala, sir. Sandito. And the are... yeah. From the Philippine National Police, we have Police Lieutenant General Michael Jan Dubria. Good morning, sir. We have Police Colonel Arthur Layamas. We have Police Colonel Hansel Marantan. And Santo. Yeah, wizard, well, yes. uh, we also have uh, Miss Real Rose Antonit. Torres. That's all, sir. Thank you. Thank you, Comsec. Again, uh, good morning, everyone. Uh, we are going to have a very long day today. I hope that uh, matapos natin to uh, mamayang gabi. But if it would not be possible, then uh, we have to extend another uh, day tomorrow. Pero kung makaya natin ito matapos ngayong gabi, uh, mas maganda sana. But uh, may I once again uh, respectfully remind the resource, resource persons that in the interest of time, to state directly what the case is, who was involved, who was the victim, who is the alleged perpetrator, and the support, supposed motive. The time limit for each testimony is five minutes. Also, once again, I would like to take this opportunity to encourage... Those who have not submitted any affidavit regarding their case, to kindly submit one to this uh, committee. Uh, thank you. Yung uh, mga hindi pa nag-swear yun, Sir. Sina, General de Leon, Sir. Kung sik, please administer the oath of this, uh, uh, of those uh, resource persons who have not yet uh, taken their oath. May we request the new resource persons to please stand up uh, from the Anti-Terrorism Council. At saka yung mga bago po. Meron pa ho bang ano? Hindi pa ho. Please raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you, sir. Please take your seat. Thank you. So, pilitin muna, tapusin muna natin itong mga unfinished business sa the, the last uh, four days. Then we proceed with the new uh, resource uh, persons. So, konti na lang ito. Dahil simulan naman natin kahapon, uh, Michael Sinis. Andito ka? Yung police na si Michael Sinis na binanggit kahapon. PNP, natawagan ba ninyo? Yung si Michael Sinis? nabanggit kahapon? Hindi niyo natawagan? Kumsik, hindi mo pinaloob sa PNP? Oh. It's officially informed that, sir. Attorney Rosel Irames. Are you around? Ma'am, please uh... Please administer the oath, Comsec. Uh, please raise your right hand, ma'am. You swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, ma'am. Thank you, ma'am. Please take your seat. Good morning, Attorney uh, Iramis. Uh, this is uh, pertaining to the case of uh, Rex Cornelio Pipino. Uh, we're in uh, we are informed this committee is informed that the bail of noel alabata this is a ibang kaso but uh, your name was uh, mentioned you, you paid the bail of noel alabata despite confusion as to his identity uh, is that true uh, attorney uh, good morning po senator i i believe my Father Attorney Romel Erames, was the one who posted bail of uh, Alabata So hindi pala ikaw Hindi po pero I have personal knowledge po regarding the posting of bail Yes po uh, uh, Can we can you share that to this committee Ay uh, yes po So uh, as a summary of uh, that case um hindi po namin alam na si Alabata po talaga yung uh, nakapag-bail uh, kasi yung pumunta po sa office namin that time was the sister of Juan Alfonso Tan Juan Alfonso Tan po and then kompleto, kompleto naman po yung requirements kaya po nakapag-post uh, ng bail yung father ko po kumpleto po yung IDs and then at that time um, the accused also uh, was not presented to us in person kasi he was hospitalized daw So, there was no way for us to know kung ano po talaga yung itsura niya. And uh, based sa requirements, kumpleto po yung pictures niya, yung IDs niya, and doon po nakapag ng bail. And then, we, we knew later on na ibang tao po pala. So, hindi na po namin alam kung paano po nila nagawa yun. Diba uh due diligence on your part uh dapat should be exercised kasi you're exercise, exercising your uh, your uh, performing uh, your law prof profession uh in that uh, case tapos magpaloko ka lang sa maling identity i think you're you're you an established uh, law firm uh uh kilala kayo ng mga abogado dyan tapos uh, ma-involve kayo sa ganitong uh, uh, misrepresentation, ganitong uh, talagang uh, mockery of the justice system yung nangyari dahil nga talagang uh, binil out ninyo yung tao na hindi pala siya yun. So, hindi ba dapat uh, siniguro nyo muna ito kung sino itong tao na ito? Otherwise, you will uh, be dragged into this mess. Um uh, that is uh, some, somewhat correct po senator pero I cannot answer further anymore because I was not privy to that transaction in the first place but uh I only know uh, limited facts regarding the posted the posting of bail for the said accused and for the information of this honorable body po hindi po kami yung lawyer na nag-handle sa case niya yung uh, appearance po namin is limited only to the posting of bail. Yung lawyer niya po is, I believe, from Iloilo po. But then the fact remains that uh, your father, attorney Iramis was the one who posted the uh, bail for uh, Alabata. Yes, that is true po. Alam mo, ako ordinaryong tao lang ako. Hindi ako hindi ako abogado pero pagdating sa bagay na 'yan hindi talaga ako magpapaloko. Ha? Huh? Uh, uh, I uh, I don't uh, I don't want to ascribe malice on your part to be part of this uh, uh, cover up of the identity and the uh, uh, direct misrepresentation before uh, before the court. Uh, na uh, kung saan kayo nag-post ng bail. Pero, I could, I could uh, hardly believe na kayo, established na law firm, yung mga police, provincial direct, uh, chief of police ng Dumaguete, uh, pati yung CIDJ, grabe naman, kayong lahat, isahan ng isang uh, isang ang-ang-ang lang na Noel Alabata. Ah huh? There should be something uh, behind uh, all this uh, all this bruhaha. Bakit Police? Local police ay DJ, kayo mga abogado, established law firm ay uh, tinanggap lang ninyo hook line and sinker that I am Alfonso Tan. Uh, uh, ang hirap uh, kapaniwalaan, na there's no uh, na no, walang uh, something fishy happened uh, in that incident. Ordinary yung tao nga eh. Magtatanong kung talagang ikaw ba? Ganon. Tapos lumalabas tuloy na parang kasama kayo sa cover-up uh, sa pagbibigay ng false identity. I'm sorry, huh? I'm just st stating facts. It happened. And it really did happen. Na naloko kayo ng isang uh, uh Noel Alabata. Napakagaling na pulis pala yun. At naloko kayong lahat. I, I I I really empathize uh sympathize with you. Kung kayo talagang naloko. Pero hard to believe. Hard to accept na ganoon talaga. So something should be must be wrong. Uh, sa pagyayaring ito. Uh, forgive me my words but uh, I'm doubting. Uh, attorney I'm doubting. At, uh, mas mag mas maganda sana kung uh, yung uh, tatay mo ang andito, yung attorney Aramis na father mo para kasi siya pala mismo ang nag-post ng bail. Uh, para matanong rin natin kung saan galing yung pera, sinong uh, uh, nagpa-post ng bail sa kanya. Para klaro tayo, wala tayong tinatago dito. Dapat As far as you know, alam mo kung sa kanino nang galing yung 120,000 pesos na pinang ni Alabata, uh, I, I don't think na kayo mag-shoulder niyan. Uh, hindi po kami po. So, sino ang nagbigay? Hindi ko rin alam po kasi we usually do not ask our clients kung saan galing yung pera nila. We just tell them the amount po. So, ibig mo sabihin yung client, nag-represent ng client, yung kanyang... Sinasabi mong uh, kapatid ba yun? Babae o ba? daw po yung uh, pumunta. Babae daw It's po. either the sister or the mother siguro po. Kumsek, eh, hindi pa nalukit ng pulis yung uh, babae na yan? Di ba pinahanap na natin yan? Al Anong pangalan? Anong first name niya? Al uh, Alfonso Atan. Uh, Atan, yung babae. Hindi. Uh, yung nag-post nga, nagbigay ng pera para mag-post ng bail. Another thing po, Senator. yes go ahead. There was really no way for us to ascertain kung ano po talaga yung hitsura ni Alfonso Tan. Kasi after we posted bail po, uh, naano na po siya, naging at-large and yeah. and just the, the, the old more, uh, more that uh, the situation becomes complicated yes po and huh? then just recently uh, i think last week pumunta po yung mother niya sa office we po lahat ng files we withdrew yung files yes po um, nag-issue po siya ng uh, handwritten receipt ano no handwritten receipt regarding the receipt of the files in our office receipt po receipt Yes po. Nga na-receive niya yung files na galing sa office namin. So alam ninyo na may kontrobersya ito nangyayari. Pumayag lang kayo na binigay niyo yung files sa... Uh, after na po namin nalaman nga yung si Alfonso Tan is si Alabata pala. So kailan niya winidro yung record sa opisina niyo? Last week po. Oh, last week? Tapos I think, uh, I tapos think after, investigation uh, yes po, after po the investigation. I, to tell you frankly, attorney, ha, I hope uh, you're not uh, part of a grand cover up uh, pagdating dito ha eh kung binigay niyo wala kayong iniwan na uh, xerox copy carbon copy wala po kasi the, the only thing that we have is uh, files related to the bail oh ang galing naman may mga ganun pa lang sitwasyon na i-withdraw yung files sa opisina niyo Paano ngayon? Kasi may iba po silang i counsel. I-require kita. Uh, isang pinakita dosis tikom Sige, po. to produce all those files. Can you produce it? Uh, I will ask if we still have copies po in our office kasi nabigay na po sa kanya. I, huh? I only have a copy of the receipt po. Kaya nga, ano nang klaseng law office kayo? Records, hindi kayo mag-maintain ng, uh, ng uh, carbon copy sa mga papel na nilalabas ninyo? I will ask po kasi hindi po kasi yun, hindi po yun personal case okay. ko po. I would, uh, so I hope you understand. I would uh, sabi na yun to produce those uh, uh documents. Ha? Huh? Okay po. Kumsek, you you issue the corresponding uh, sabina do to attorney Iramis. Mr. Chair. I, I, hope, I hope, uh, I hope, uh, eh, nakita niya nyo, nand, uh, lumabas, sumabog na itong issue na ito. I hope, uh, you, uh, you can become a part of the solution, not the part, a part of the problem uh, nitong uh, nangyari na ito. Uh, sana, magtutulungan tayo nito dahil, uh, malaking kalukuhan itong nangyayari. Huh? So, Mr. Chair, if my yeah, yeah, Yes, uh, go ahead, uh, Mayor. Um, you were asking a while ago regarding the uh, who could have paid for the bail if this will help the same Romel Eramis the father of uh, the lady lawyer Eramis here is the one who posted bail and represented Congressman Arnie Teves in a case uh, about online sabong that happened in Cebu City and the Eramises are known to be lawyers of the Teveses if that may help thank you Mr Chair can you you want to respond the uh, attorney? uh yes po. yes uh, for uh, you, the information the of this honorable body, we do not handle any personal cases of the Tebeses And we do not have a retainer contract between them. Therefore somebody's lying uh, before this uh, committee. The, uh, the Isabong case that we handled in Cebu. Oh, you uh, Isabong kayo yon. Yes po, we are part of the legal team po. Uh, three lawyers from Dumaguete City and then two lawyers from Cebu City. Yung uh, yung na search po, yung na raid po na cockpit doon is the Minglanilla Kalahoan Cockpit. Kayo ang nag represent doon. Yes po. So sino'ng nag-contact sa inyo? Kaibigan po ng father ko yung owner. Sinong Kasi yung father ko din po ay nagsasabong po. Sinong kaibigan ng father mo? Yung owner po ng uh, Minglanilla Sports and Recreation Center uh, in the person of Serio Santos Lu. Hindi si Arne Teves? Hindi po. Ha? Ah? So therefore, you deny any connection with Arne Teves, whether officially or personally? Personal, we cannot deny that because we have been um, long-time family friends with the Teveses. Professionally. Es especially, especially uh, former Governor Henry Tevez. Professionally. Professionally, we did not handle any personal cases for them. Personal cases. Pero bakit napunta kayo doon sa, sa bunga, nagdipinsa kayo doon na alam naman talaga ng karamihan na Tebes ang may-ari nung isabong ngayon. E, paano kayo walang uh, professional uh, engagement with the Tebes na sila man talaga may ari noon. In fact, andito yung NBI ng Cebu, nagreklamo pa nga sa committee, before this committee, that uh, he was being harassed by uh, Congressman Arne Tevez for doing his job. Tapos, kayo ang uh, nagdipinsa doon sa mga akusado doon. Imposible na ba na hindi si Arne Tevez ang kumontak sa inyo? Ah, uh, hindi po. Ha? Huh? Hindi po. Kasi mga sabongero po, ah, uh kilala po talaga yung ano ko rin po, yung father ko. Well, uh, alam nyo, I am not a lawyer. Mabuti na lang hindi ako naging abogado. Kasi kung naging abogado ako, anyway, sa uh, as a lawyer, you know, you're under oath. Huh? You're under oath and uh, you know about the powers of this committee to cite in contempt anybody who is lying before this committee. Yes, Attorney. Sir. So, kumsek, sabi uh, yung sabina, yung dosisticum, yung records ng office nila, then also you, you invite the, the father, the father, Attorney Ramis, because uh, as far as he's concerned, puro second si information lang itong uh, maibigay niya sa atin dahil hindi siya pala siyang involved. Is it possible that uh, you can contact your father? Kung matuloy pa ito bukas, uh, sabihin mo, merong uh, invitation dito ang Senado, ipapadala namin sa iyo. Um, I can contact him po and if possible, pwede naman po siya mag-appear through video conference po. Yes, uh, yes po, Thank you. At uh, again, this is not a matter of uh, pini personal ko kayo. Huh? I don't know you personally. This is not a matter na uh, Nagsaside ako kung kanino man at uh, dinidiin ko kayo porque abogado kay ni Tevez. This is not. Ang habol lang natin dito is ma-establish yung katotohanan at justicia. Lalong-lalo na yung grand scheme of uh, conspiracy to uh, misrepresent uh, and to fool uh, not only the justice system of uh, uh, Negros Oriental, Rental kundi... Eh, Harap-harapan na pangluloko yung nangyayari. Kaya pasinsya ka na if uh, nadadrag yung pangalan nyo dito. And uh, uh, hindi man kita madidiin din dahil uh, you're not uh, the one involved. Your father was the one uh, who was involved. So, thank you for coming. Huh? You, you, you represent your father? Yes po. And I also represent uh, Miss Colleen Pepino. Miss Colleen Pepino? So, yun, yun na nga, yun na nga. Sabihin nyo, wala kayong professional dealings with the, the TV's And the, alam naman natin na yung uh, itong mga uh, hinahawakan nyo ngayon, ay uh, kahit na i-deny man, ay ma alam talaga natin, hindi natin maglukuhan na, na sa TV side yan sila. But then again, it does not uh, make them a lesser uh, resource person. It does not make them a lesser witness to a crime that uh, was committed, porque uh, they were they are siding with the Tevis or they, they they belong to the Teves uh, side. It not make it does not make them a lesser uh, uh, resource person. Their credibility is, uh, is still there. Huh? that, that uh, this uh, committee respects their credibility. Thank you po. Salamat. So, please help us. Invite your father and uh, produce those uh, documents that this committee is uh, requiring your uh, law firm to produce. Yes. It records ni Alfonso Tan, uh, Aka Alabata. Ha? Okay Ako, nahiya ako, Tornay. Ako ha, kakaya na naluko kayo, naisahan kayo. Established establish law firm kayo pati yung police kinakahiya ko rin yung police na law rin ha? so yun lang ato tunay thank you thank you for thank you, uh po. yes uh, you're raising your hand uh, mayor. mr chair i am no lawyer like you but i would like to know what could be the possible uh penalty for failure to uh comply with the deuces tikum uh, so that we can establish that here at the august body Uh, in the event that there will be failure to comply with the Duce's TICOM, what could be its possible penalty yes uh, according to the that that, that offense uh, according to the rules of the senate that offense is uh, uh, can be cited in contempt pag uh, hindi na produce thank you miss You're raising your hand uh, miss colin pipino saan kayo ka kayo ng kamay Baka kakalat na naman dyan sa social media na kami share mga witness ng TVS, kinakat mo kag kami nagsasalita. Tapos kapag uh, si Mayor uh, Janis Digamo at si Mayor Fritz uh, uh, Diaz ang uh, nagtataas ng kamay, ina-acknowledge mo kagad. Tapos kami kinakat mo. Uh, I'm sorry for that kind of observation. Binabara ko rin itong uh, uh, si Mayor Digamo at si Mayor Diaz kung... Uh, nakikita ko nga masyadong nag-intrude na sa time ng iba. Hinaharang ko rin. Pero magtaas na kayo ng kamay so that you can be recognized. So I'm not recognizing you. Uh, go ahead. ah uh, Mr. Yes. Chairman, dahil yung statement mo kanina ay parang connected ako ng mga tebes dahil iramis yung abogado ko po. Actually, Romel Iramis and my husband are friends hindi sa ano professional. Every time, kasi he was so nice to my husband. Every time may mga ano siya, issues siya, tinatawagan niya, Sir, anong gagawin ko dito? Paano ito i-ano itong mga, kasi may mga press ko na, ano natin ang illegal quarry? Ihinto natin tapos sa the other. Hand. Yes, uh, uh, so, other so, so hand, sorry sir. for that ha, if I offended oh. you. Uh, na sinabi please ko ba? Sir. Yeah, yeah. Sorry if I offended yan, you. But remember, please akin. listen to this chairman. Okay. Huh? Listen. Remember. Hindi niyo ako maluko dito as the chairman. Hmm. Na itong grupo na ito, dalawa lang grupo ito, grupo ng Digamo at grupo ng uh, Tebes. So, Huwag nyo so, niyo akong lukuhin dito. Kaya na 'yan sabi mo na hindi ka konektado sa Tibis. Yes, naniwala ako pero in effect, in effect, yung presensya nyo dito side din ng Tibis, 'di diin mo ang Digamo. So, sir. At ito namang nandito nga ng side ng Digamo, ang Digamo, didiin naman yung side ng Tibis. So, where do I stay now? Nasa gitna ako ng dalawang grupo na known as Tibiside and Digamoside. Huwag tayong magmamalinis dito. Ay, okay, ay delete yo. Pwede magmoline dito. I speak for myself. Dito? Pasensya ka na kung na-offend kita. Okay. Na. Pero Then, here, dalawa lang here. tingin ko dito. Bigyan mo ako ng abogado, sir, yung hindi kaibigan ng mga Teves. Can you promise me that? Bigyan mo ako. May abogado kami dito, gusto mo? Para hindi may lang talaga ako dito. mar kasi sir, sa bilang housewife, sir, siyempre, mga kaibigan, maliit lang kami sa Negros, pumupunta. Baka si ano pwede? Baka si ano Katulad ng Miss Colin Pipino, paprankahin kita. Paprankahin kita. Can you sir? Ako'y naniniwala sa sinasabi mo sa committee na ito. Thank ah, you. Naniniwala ko sa sinasabi you very mo. Much. Thank you ah, po. Naniniwala lang hanap ko. ko ako na tao. Hindi ako nagtatago ng uh, impresyon ko. Naniniwala ko sa sinasabi mo. Pero huwag naman tayo ditong, huwag mo naman akong balikan na uh, hindi ka sa side ng TVS. Sir. Hindi nga sila sabi ko nga sa pag kayo'y against the gamo, dalawang grupo lang ito eh. Dalawang grupo lang ito. Hindi ko naman sinasabi na nasa payroll ka ng Tebes. Hindi. Pati yung asawa ko, sir, include mo na rin. Ha? Pati yung namatay kong asawa, include mo rin. Wala sa payroll ng mga Tebes. Oo, totoo yun. Alam ko. request ko rin, sir, kasi palagi mong inuulit, you only wanted to know the truth. Gusto mo yung dig deeper. Kaya nga sinasabi kaya ko, sa kaya ko sa'yo. Na, niwala I ako sa'yo. I'll feed you here, sir. Dinig ko talaga lahat. Sa makakaya ko, sir. Kung gusto mo, i-play mo ito ngayon para wala nang... Kasi videos cannot lie. People lie. Please, sir. I thank you okay. with all my heart. Kumsek, please. Kumusik. Bigyan mo yan. Ang okay. four hours daw, pero... Ano lang to maigsi Yung editing error lang, yung slider, hindi na. Mr. Chair. Pero, yes, uh, lang yan. Mayor. Uh, please, please, I beg you, sir, our chairman. Okay, i-play natin -play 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 na yan. I-play natin yan. Mr. Chairman. Yes, go ahead. Uh, uh, before the video will answer, maganda naman yung video i-present. Okay. Pero, <clears throat> yung kami, sir, uh, we represent ni Mayor Janice at saka kami, we are asking for this hearing two years ago na And we are very lucky na ni ginegrant ng committee after the governor died. We bring the people para in aid of legislation, there is justice. There is uh, uh, maano yung police, yung bakit hindi na blatter, yung anong ano yung justice system doon makorek or any in aid of legislation na magawa natin ng batas. However, ang nangyari dito sir, mayroong kabilang side dinownloadan tayo, di Pero Okay lang yun kasi para fair. Pero Mr. Chair, as you can see, puro character assassination naming dalawa ni Janice ang nangyari dito. Kung makita na niyan, bakit? Kung may video ka dyan, bakit hindi yan binilagay, in your, in your, hindi kayo nagkaso sa amin? Wala akong... Sandali lang. Ah, sandali insan lang. hindi ko kayo sandali lang. I will give you insan, your time. Ah, I will give sabi you your lang, time. Sir, bakit hindi ganito, sila ng, -file ng kaso? Ganito, uh hindi hindi rin lang naman sila uh, nagbibigay ng character assassination sa side niyo uh, to, to to be frank kayo rin nagbibigay uh, rin kayo ng character assassination sa mga tebes yung mga for all intents intense purposes yung mga resource person na kasama niyo whether You don't like it to be termed as character assassination, na assassinate din pala, na assassinate din uh, in the process yung uh, personality ng Tebes, di ba? So, pasensya na tayo, I am open to both sides. Huwag niyo po uh, masamain 'yan. And the uh, this committee sa uh, hindi, hindi 'yan madadala sa uh, uh, propaganda ng character assassination. But I just would like to hear both sides kasi sabihin na naman na biased yung committee na ito na hindi sila pinapakinggan. Naintindihan mo naman siguro ako, Mayor. Yes, ma'am. Yes, sir. So, pakinggan lang muna itong presentation ni Ms. Pipino Pipino. Pagsabihin ko naman ah huwag habaan. Meron na naman matitira sa akin sa, mas sa social media na kinukortel ko yung uh, ninyo, Yung right ninyo to uh, express yourself. Please, uh, go ahead, Ms. Colin Pipino. Hindi, Hindi mo pa yan na present last time? Hindi pa, Hindi pa po. Sige, go ahead. You you know something, uh, Mayor Digamo? go ahead Yes, if I may, uh, Mr. Chair, because... Bakit kasama okay, uh, na ako dyan? You know who provided ah, me simp statements. Simpli, simpli, simp Ha? Huh? Okay lang? Masa, preliminary lang? Preliminary lang yan? Baka magamit niyo ako sa propaganda ninyo ha? Hindi, hindi, uh, huh? uh, Chairman. Oh. Question mo lang yan para maano ko okay. yung sagot niya. Okay, Kasi okay. Nirebat ko yeah, yung ahead, sagot go ahead, niya. Go ahead, go ahead. The Cornelio case is closed and terminated, according to former provincial director Colonel Entoma, because the firearm used in the killing of Rex Cornelio was recovered from the gunman who was killed in Gihulngan. Subsequently, additionally, we encourage the police to file. Uh, said case against us, but the police said they don't have evidence against the governor El Pinheiro. Only the provincial vehicle, also the provincial vehicle allegedly used in the murder was searched, but it was negative of evidence. For the record, may we recognize our resource persons? Good morning, Mr. Chair. Good morning to all. Uh, I represent our Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Wilfredo Alarcón, who attended the activity in Nopo today. Uh, about the shooting incident in the Cornelio Pepino, um, we requested to the regional office for the computerized facial composite sketcher but till now uh, Paki no feedback Paki-post muna. na? Paki-post. Post. Sino 'yan? Police po na pinadala sa chief ng Dumaguete kasi may ginagawa siya. So siya na ang nag nag ano doon sa SP po. Yan It, yung nakaputi na nagsasalita. Hindi yung ano, yung naka-uniform na police po. Sino yung nagsalita? Yung nagsalita? Niya yung pangalan niya, sir. Okay. Okay, in introduce niya po. Mahaba ba ito? Mahaba? Okay lang po. Okay lang? Para maintindihan niyo talaga. Okay lang. Para wala na rin akong sasabihin after. Mahaba? Maigzi lang? Maigzi lang po. Okay. Sige. Go ahead. Play. Because the skid sir lives in the Palapo City. And then, we also send the uh, empty shell to the ballistician who lives in Sikihor. Until now, uh, wala pa ay feedback, sir. Now, uh, One of the vehicle of the suspect is the uh, Suzuki Raider 150, no plate number attached, uh, color gold rim. Um, the other one is the Toyota Vios, color gray, with temporary number 072806. Uh, the over overview of this Uh, suspects and the incident from from the uh, station of the victim, the YMD. Uh, when the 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 victim left at the station, one of the suspect alighted from the Toyota Vios color and. uh back ride to the motorcycle Suzuki Raider and follow the victim uh upon backtracking to the CCTV footage of the Dumaguete City the Toyota Vios Uh, spotted at the Capitol area park and then the two suspects the the driver who uh, wear black helmet and black sweatshirt and the back rider grey jacket short pants and red helmet uh, arrived and went inside to the car. Sir, when inside the vehicle, while the vehicle was already parked at the capital area? Yes, sir. Okay. Continue, sir. And then later, the two suspects uh, disembarked from the car and went back to their motorcycle and left. Now the Toyota viewers are near di aqua swimming pool so the provincial vehicle allegedly used in the murder was searched but it was negative of evidence because they refused to let the uh, task group, open the car, sir. Sir, when you say they, you are pertaining to the provincial government represented by the provincial legal office, I assume. Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you. So, good morning, once again, everyone. This is about the ex Cornelio Pipino case. I am your reporting agent, Special Investigator 3, Maria Contessa Lastimoso. Our team leader is Special Investigator 3, Ido Salvador Trasmonte, and our participating agent is SI3, Nicanor Ernesto Pipaglen. Next, please. We requested for copies of CCTV footages and the only CCTV footage that had been provided to us is from the city government, which we truly appreciate, and from the other gasoline stations as well. We will be showing to you the timeline from the very start that Rex Cornelio was being tailed from Energy FM up to the time he was presumably killed. Okay so the gunman at 20306, so this is around 8 p.m., can be seen getting out of a car, at toyota Vios. this is in the vicinity of don bosco south national highway. next, please. rex cornelio went out from the gate of dymd perimeter at around that same time. so kindly note that the movement a difference of a millisecond. Rex Cornelio, next please. Now the gunman transferred and rode on a motorcycle. He positioned himself at the back of the motorcycle driver. The gunman and forward followed Rex Cornelio as he was traversing the highway. Rex Cornelio, I'm just showing you the highlights of the CCTV footage. This is in the vicinity of the DOH pharmacy right across Mercury Drug Store. So that's in Veterans Avenue intersection of EJ Blanco Road. Rex Cornelio stopped in order to buy some medicine for his mother. This is where we noticed that um, the these people riding a motorcycle exhibited a very unusual behavior, and this would show that Rex Cornelio was really targeted. The gunman made a U-turn and passed again at Veterans Avenue intersection of Blanco Road A. Why did they make a U-turn? Because they overshot. They did not expect Rex Cornelio to stop at BOH Pharmacy while they were following him. Next, please. Uh, excuse me. Excuse me, oh, Mr. Chair, if I may. This so that's their so, red. So this Rex Cornelio is not anywhere in this. He's at BOH Pharmacy and that yeah. is his motorcycle, Your Honor. But, uh, which you say, is that BOH? Because that is right in front of veterans. Is it that's a new your branch, branch, Your Honor? Honor. A new branch. Yes. Beside Bianos and Chuks to go. Beside Chuks yeah. yeah. Okay. So it's not the it's old. It's okay. Yes, Your Thank Honor. You. Then the gunman stopped in front of Central Bank. They passed again, then they made a stop in front of Central Bank. We already requested the Central Bank for their CCTV footage, but they had to ask permission from the BSP governor Benjamin jo in order for us to access their CCTV. Next, please. The gunman made a U-turn again. Then the gunman passed to EJ Blanco Extension because Rex Cornelio, around this time, was still at DOH Pharmacy. Lower, please. Gunman was seen going north direction. So there, at the bottom left. Okay. Next, please. Around 2026, gunman crossed the road going to Sacred Heart area. So that's after Eterna and Caltex. Next, please. That's around the time that Rex Corneliu passed Veterans Avenue. Apparently, he finished his transaction with DOH. Down, please. Then you you can see the gunman coming out from the Sacred Heart. Upon seeing that Rex Cornelio passed. Next please. Then we don't have any more CCTV footage on that because there are no CCTV cameras available. However, we're able to capture this one at 2027-55. 20, when the security guard from a nearby gasoline station rushed to the roadside. So this is the GT gasoline station. Presumably, upon a series of gunshots. Then we were waiting for the gunman to pass, going towards the north direction, but they did not. So we presumed that they went, uh, they they made a U turn somewhere, and indeed we were able to see them passing veterans at the new intersection Blanco Road A. So they made a U turn somewhere after the incident. Next, please. So there, the gunman is being seen passing by Trans Avenue corner, Aldecoa Road, eh? Next, please. Then, we made a turn at Lamberto Macias Avenue corner, Valencia Road. There's a gray Toyota Vios, tinted, which made a turn going to Dumaguete. No? Okay, so the, this is a different footage. This is about the car because the footage on the motorcycle and that. But later on, we will be seeing how the two vehicles actually met at Kagawasan Avenue. So, okay. Can you take note of the highlights there? Lower, sir. So apparently, the gray Toyota Vios had an alternate route, but here, the gunmen were seen and turned left at per visas let's oh, kagawasan natin from NOHS okay Then at the time na nag-istorya ta, imong uh, lens gigamitan gamit na mo technical application, nagmatch siya kanawa katong nakainom dum ka sa Crime Lab. Mm. Akong gi-review tanawa. Ang lens ni mo July July 2 and lens katong May 5 in the morning is the same. Ah. <laughs> <laughs> mm. <Kind of> <laughs> <sick>. <laughs> one of the vehicle of the suspect is the uh, Suzuki Raider 150 no plate number attached may alam. Yung PD noon, sigurado ko alam yan. Anong rason bakit tinanggal si Pinheiro doon? Is it about drugs? Is it about uh, During what, COVID what? pa po talaga, Mr. Chair. Kaya nga. Sino nagkakalam? Ikaw, Juan Tolentino, uh, you were accused of uh, abducting him. dalawang helikopter, puro literal colonel. Oh. kami ng GRD, oh. Breaking break the report. Ilingkod ba, lingkod. <laughs> eh, para di mabalaka yung mga asawa nga. Valentino. Uh you were accused of uh, abducting him. Paano, sir, bakit uh, daw nating tinanggal? Well, sir, is that uh Juniro had a re reassignment order and then uh yun nga sir, uh dahil nga siguro malayo at na uh, natakot din siya regarding sa security niya. Lumapit siya sa isang common friend. At yung common friend na yun tumawag sa akin at nag-meet kami. Nung in-interview ko siya, uh, hindi naman sinabi na totally about his involvement but parang magko-cooperate siya. So, what what do you mean by cooperate? Doon sa Pipino case. Okay. Yeah. Uh. Um, having watched the presentation, Mister Chair, I would like to go back and try to reconcile the statements being said uh, by Colonel Weska yesterday, clearing Governor Ruel um, Ruel Pinero as well as I am on the what the other uh, party is trying to establish, and I would like to to see. Uh, if it is still the same um, statements that Mr. Uh, Colonel Huesca will say after seeing the video being fed. Obviously, if you will notice, th those that have been uh, video shown where uh, Pinheiro was lifted through a chopper, which would seldom happen to someone being relieved, most likely would come from Colonel Tolentino. He was once assigned at the aviation unit, and is uh, uh, and has all the the possibility that a video of that uh, Pinero being brought to another place via a chopper is through courtesy of Colonel Leo Tolentino, a compromised PNP officer, along with Colonel Banson, trying to remove the bodyguard of the governor, so that successfully. killers of the governor will be able to do what they did to him today. I just would like to correct you, Mayor Janis, that uh, kahit na si Tolentino ay assigned sa PNP ABSI Group, wala po siyang employees dyan sa helicopter kasi ang helicopter is, the helicopter belongs to the Special Action Force. Sila ang may control ng, uh, ng mga chopper na yan, ang, ang SAP. Kaya, wala siyang control dyan. But, uh, then again, uh, ang may control talaga dyan is the office of the CPNP Ang office ng CPNP siya ang mag-de-dispose, uh, mag-de-deploy uh, ng mga chopper. Uh, no other uh, people can uh, uh, direct these choppers to fly without the clearance from the CPNP Yes meaning to say there is really a need to go deeper as to the influence of the Teveses to a lot of PNP officers. Thank you, But Mr. Chair. Hindi na kailangan na establish pa natin yung influence ni Congressman Teves doon sa Chief PNP. Dahil kung ganyan kalaki ang krimen, uh, incriminating the office of the governor, naturally, the CPNP will uh, find the, uh, interest on that uh, particular case at nakita niya na itong si Pinheiro na nagsabi na he will cooperate with the investigation, ni doon, so sabi, na, tingin ng CPNP, very crucial itong tao na ito, kaya pwede natin kailangan i-equal natin ito, i-relieve natin ito. So, I, I, I don't think there's malice about that, uh, but then again, I am not saying na si Tebes at yung Chief NP at that time ay nag-uusap. Hindi ko sinasabi, pero kung ako ang Chief NP, kailangan ko talaga i-secure yan kung, uh, kung uh, yung krimen na yan ay involving malalaking tao, then, there's no malice about that. So, yun lang ang aking uh, gusto parating sa'yo. Pero Chair. kung na-influence yung Chief NP ni Arne Tebes, hindi ko masabi Parang yan. Hindi. hindi ko masabi. Ha? Mr. Chair, Dali lang. Si Miss Colin Pipino muna kasi presentation niya yun. Tapusin natin. gwen Mr. Chairman, uh, may narinig lang po din ako from friends na tinawag daw yung mga police days before pumunta kami rito, may Senate hearing sa Pamplona po. Kasi eh, kung iisipin mo, sir, logical thinking ba? Critical thinking. 12 years sila sa ano, sa Negros, naghahari doon sila yung ano eh, sila yung governor eh. So, masasabi na si Teves talaga, a eh, certain district lang yun, sila yung from whole Negros Oriental governor, tapos sasabihin na walang influence. E eh, anong ginagawa nila sa Kapitol? Yung mga pulpul, -pul, manday na sila, di manday na sila, kabaw mo mo, mo, mo control sa ilang mga tao. Alam mo, influence is different from violence. Ha? Kahit na malaking influence mo sa probinsya, kung wala kang violent tendency, wala mangyayaring violence. Pero kahit na lang yung influence mo sa probinsya, isang distrito lang, pero may violent tendency ka, so may, may mangyayari talaga ang violence. I, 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 just want to nag, uh, nagpapalabas ka ng kuan eh? nagpapalabas ka ng uh, ng uh, what do you call this? Uh, I agree. With uh, you, Mr. uh, uh, I, I, nakalimutan ko. Anong figure of speech yan? Is that analogy or uh, what? Basta, yun lang ang aking uh, kapalabas I agree eh, with oh. you. Paralelism. I agree with you. So, yeah. dapat talaga imbestigahan Kasi, puro sila labayan ay lapok ba? Pero ako, wadyo ko ni, nilabay anak nila la, lapok. Wadyo ko nagngalan nila mga unsa nga kanang makuan nilang reputasyon, sir. Ang ako, ara dusti siya, para ni Rex. Mo, dyo na ako, after ani, di na ko mutingog. Kaya nahibaw naman ang tibok, negros, oriental. Kaya di na ganahan, magsikog, lakaw, lakaw, mag-explain ko. Kada ato na changi. Sabihin na, ano pala nangyari doon? O ngayon, Negros Oriental, alam nyo na, huwag nyo na akong tanungin. Tapos tatahimik na ako kasi, uh, Chairman, nakita ko talaga sa Senate hearing nito, yung ano ba, play of powers ba. Pero ano lang, okay na ako, I will suit divine justice anyway. Seven of those people na kanang appeal ba, na ikinalaman o may nalalaman, all are, are dead COVID, heart attack, kidney failure, gunshots, okay na yun. Alam kong Panginoon, hindi naman natutulog. At saka my husband is in a great place naman. Okay lang na sila because I believe, what profit a man when he gains the whole world and loses his own soul? Sa kanila na lang yun, truth na lang akin. Kasi the one who holds the truth holds the power. Yun lang sa akin, chairman. Yun lang talaga. <laughs> tang tanungin kita ha jeriktahin kita tanungin tanungin nagdududa ka ba sa committee na ito that uh, you are speaking about power ibig mo sabihin si... na influence silang dalawa sir ah silang dalawa pero What baka I mean? baka ibig mo sabihin na overpower itong committee na ito by inside sino yung Sila. dalawa wag, silang... wag mong uh, wag mong sabihin because uh, you're completely wrong pag sinasabi mong influenced I... no. itong committee na ito Chairman, yung inalaw mo lang na i-play yung video ko at ma marinig mo ako, tama na yun. Tama na yun. It's a great okay. privilege. Thank you very much. Thank you, thank you. Thank you. yung case ko kasi pati media. Pati media. I was... Alam mo, Jesus, this committee is one with you in seeking for the truth and justice sa pagkamatay ng asawa mo. In the same vein, I will say, that this committee is also uh, one with uh, Mayor Janice Digamo in seeking for truth and justice sa pagkamatay ng kanyang uh, husband na si Gobernador Digamo. That is why we are here. That is why we are here. Hanapin natin yung katotohanan at ang justisya para dito sa mga pangyayaring ito. Okay ka na? Okay na po. po salamat na po. Pinheiro! Pinero, wali ka. Dali lang, dali. Dito ka. Mupo ka dyan. Ikaw ba nagsabi? B Bigyan mo ng microphone. Ikaw ba nagsabi na kinidnap ka? Ikaw ba nagsabi na kinidnap ka ng uh, PNP at biniyahe ka doon sa Cebu? Dili, Your Honor. Ang akong asawa, may ga-kawan. Ga-file o writ o... So what's the truth behind this? Gikidnap ka o hindi? Gidnap Kasi kung pakinggan yung asawa mo, kinidnap ka. Kaya nag-file ng... Uh, uh, nagfile ng... Uh, habeas corpus ba yun? Yung yes. asawa mo? Uh, yes, Your Honor. Oh. So ano totoo ito? To, to, to? You, you set the record straight. Kung kinidnap ka ba, pre-sure ka ba na magbigay uh, bigay ng uh, statement implicating Governor Digamo o hindi? Totoo yun, yun. Ano? Sa kwan, uh, na yung sinasabi ko kapo na kang pa hiton ko apidabit linking uh, governor Digamo and mayor Janice Digamo nga hindi, ganito. Okay, pinresure ka. Pero paano mo ngayon mar maribat yung investigation ng CIDG? Si na nakita ka sa crime scene, ikaw ang nag-look -nag out, ikaw ang uh, nagkikising kay Rex Cornelio uh, before siya namatay. Dili na mo akong picture, Your Honor. Dili pa na ako. Dili ikaw? Dili na ako. So mali si ang CIDG. Bakit tiniraid yung bahay mo? Dahil na uh, oh. uh, CCTV footage Yan nga ang picture nga ginamit nila pinalabas nila sa uh, sa Facebook your honor one week before bigawas na, na sa Facebook kaya kaani mo ni ga nga ni ga patay sa akong bana So hindi ikaw o, o, Dili so, your honor ano Sabi na nag uh, nag uh, casing hindi ikaw No your honor Say, DJ. Ano ba? Ano ba talagang papel nito ni Wiska sa krimen na yun? Uh, pleasant morning, Mr. Chairman, Sir. Go ahead. Uh, sir, based on the result of the investigation and uh, the uh, pieces of evidence gathered, the SITG Pipino came to a conclusion that uh, Pems Nero is one of the suspects in the killing of Pipino, Sir. How come? Sir, uh, again, sir, based on the pieces of evidence, when we say evidence, uh, I roll, yeah. sir, I cannot discuss in this. Uh, may I request this committee to allow me to discuss that matter in an executive session, sir? Executive session, sir. But we concerned. are very certain that uh, PEMS Penero is considered one of the Uh, suspects in the killing of Pipino. Because we have object... Yun nga problema sa inyo eh. Sabi niyo suspect. Is. Tapos, hindi kayo nakapagpahil ng kaso. Uh, Your Honor, that... Uh, that is one of the investigative challenges being faced by the CIDG and the NOPO Police in Negros Oriental. Uh, in this case, in the Pipino murder case, si Mrs. Colleen, On the first day of our investigation, uh, her impression is yung CIDG is being controlled by the DIGAMO. Kaya nga, I think it took us 30 minutes of waiting Mrs. Colleen before niya kami hinarap kasi alanganin siya. And sa case naman ni uh, Ma'am Janice DIGAMO, her impression, yung CIDG and NOPO is nagagamit ng ibang... Uh, Partido. So, uh, particularly home. Uh, because, mo na diricho, uh, home uh, be informed, uh, sirs and moms, as as a police officer uh, and investigator, we cannot change the course of the investigation. We always base our conclusion sa pieces of evidence. And as an investigator, we set aside our conviction. Uh, marami kaming naririnig ng mga chismis, marami mga events na nangyayari sa Negros just to mislead the investigation, pero we remain focused. Ah, uh, tinitimbang namin before we came up, before kami gagawa ng conclusion and we always base that on the pieces of evidence acquired. Thank you. Oh, Ms. Colleen Pipino. Ngayon, you're you're shouting for uh, justice uh, for your husband. Tapos yun pala, ikaw lang para ang rason bakit hindi nag-file kaso dahil walang kasi complainant. Ay, ako rin to sa DJ Kasi chairman... Identified na si pinyero ang sa EDG. Kasi chairman. Hindi ka nag-file ang uh, complaint, so walang uh, nangyaring kaso. Kasi chairman, gusto nila close na daw kasi patay na yung gunman. Ang sabi ko, hindi pwedeng ma-close kasi dalawa yung nakita kong bumarel. Based sa mga legs nila. Tapos pumunta ako doon sa bayawan tatlong beses dalawang beses sabi daw sabi ng ano ni ano turn uh, attorney Catalana ma'am ayo lang sa, sige pag ingani nako ma'am kay ako maning buhi ani kaning kasuha ma'am og magsigag ing ana kay nabya pug koy mga anak di ako siyang giingnan nga so kahibalo jud ay kag unsa kadako ning akong kontra sir kinsay nagpatay sa kumbana nga ing ana man ka nako Nga, layo biya kay nang bayawan sir 100 kilometers from my home nya Magsikog balik pa. Al alam mo, kung siguro gusto mo kaagad na ma-establish ang mastermind. Pero yan na uh, ba? Pismil ba? Pismil, dahan-dahan pag build up ng case. Ngayon na identified yung si Piniero, dapat pinailan niyo ng kaso, ayaw mo mag-file so walang nangyari. Kasi kung naipit yun si Piniero, pagsasalita yan kung sino mastermind na nag-uutos sa kanya pag napailan ng kaso. So you are partly to be blamed for the for uh, walang developed yung kaso na ito. Wala akong lawyer noon, so baka matulungan mo ako sa bagay na yan. Para lang talaga mawala yung ano ba, sir, ba, na yung mga kaibigan lang na malapitan. Sige lang, so, sige, sige, sige. Ikaw na mapagbigay uh, sa akin ng lawyer, sir. Sige. Sagutin natin muna si uh, Atty. Catalan, yung piskal na nagsasabing takot siya kaya may pamilya rin daw siya. Thank Did you. you confirm that uh, statement, sir? Uh, Uh, Catalan. Good morning, Your Honour, uh, Mr. Chair. Thank you for uh, giving me the chance to speak. Uh, since uh, my name was dragged by uh, the statement of Pauline, I would like to make a statement that uh, it is true that he went to our office because uh, I was assigned by Peti Forms actually, Your Honour, the Presidential Task Force on Media Security as the EO 35 uh, prosecutor, uh, particularly in this case. And uh, what I said to her was the facts that have. Gathered evidence and uh, facts that I have gathered on in my investigation, um that was uh, gathered so far. So I did not say to her that I was afraid of anything, that I was afraid to the digamos or that this is the case. Maybe I was doing my job, sir. And I was uh, I I told her when she went to my office that I have already given my recommendation and a report to fit. PT forms, the Presidential Task Force on Media Security at that time, because uh, actually the reason why uh, I was not able to, actually, sir, the investigation of the Pipino case uh, did not, was not uh, able, was not uh, completed, because uh, at in, during my time, I was working with uh, uh, police officer Frederick opinia He was relieved. And I reported to PT Forms that I could not continue the investigation without the, these uh, persons whom I am closely working on with the investigation. And uh, that is why the PT Forms uh, stated and uh, just required me to submit a recommendation. I, I have done it already when uh, Mrs. Pipino went to my office, sir. Thank you, sir. Alam mo, uh, Prosecutor, napakaganda tingnan na, pakinggan na You're just doing your job. Wala kang kinatakutan. Sana that's uh, true. That to is true, everyone, sir. I ha? could attest to that, sir. Ha? That is true, sir. Kasi sa tingin ng uh, ibang tao, lalo-lalo na yung first and second day na na hearing natin, lumalabas na yung police, takot. Yung fiscal, takot. Yung mga ibang government agency, takot. Mga abogado, doon takot din daw. Ayaw tumanggap ng kaso kapag uh, Tebes ang uh, kinakasuhan. Takot din daw. Uh, alam mo, wala na pupuntahan yung ating mga kababayan pag uh, tayong lahat, particularly nasa government, ay takot. So I am advising you, huwag ka matakot. Yes, sir. Huh? Uh, I'm doing that, sir. But uh, this uh, uh, case, sir, is actually um, pointing to the Digamo uh, family, not with the Tebis, sir, but... Uh, Still uh, regardless wala ko pa kailan madigaw mo man o matibis, basta huwag kayong matakot you should uh, do your job to the best of your ability gawin niyo yan for the sake of uh, justice i will do diba? that, sir will. you are from department of justice dapat tumulong kang ma-deliver yung justice sa ating mga kababayan lalong-lalong na yung mga mahirap we are What? doing that sir we are doing that sir thank you i will go back to you kasi may issue pa dito uh, about sa'yo. Uh, yes, sagutin mo mamaya Mr. Chair, Yes. Uh, uh, since uh, Fiscal Catalan mentioned Pity Foams, uh, former USEC EGCO, I also made a suggestion to have him called so that he can shed light on the matters. Thank you, yes, uh, Mr. Chair. Uh, uh, Tore EGCO, andito kayo? Na-invite yun? Kahapon, andito mo kahapon? Paluapin nga ninyo? Andito siya, Tore EGCO? So wala, imbitahan ninyo ha. Tapos anong lo sabi? Bago tayo magpapatuloy, gusto ko lang klaruhin ito. For the record, this committee received a letter from Iramis Law addressed to the chairman of this committee and to the sergeant at arms ko na, I write on behalf of my client, Pastor Jerome Nalam. Saan si Pastor Jerome Nalam? One of the resource persons present in today's Senate hearing conducted by your committee, meaning yesterday. Shortly after the termination of today's proceedings, Pastor Nalam was approached by Mayor Pritz Diaz and his escorts and was allegedly harassed by the latter with abusive utterances and Malicious imputations accompanied by inappropriate gestures. This all happened inside the Senator Tolentino Hall located at the second floor of the Senate and was witnessed by another resource person in the person of Renato Lapping. We noticed that the Senator Tolentino Hall is equipped with CCTV cameras. Thus, we humbly request that we be given a copy. of the CCTV footage taken on May 10, 2023 at around 3.30 in the afternoon. Further, we strongly request unto the Honorable Senator to reprimand and sternly warn Mayor Fritz Diaz and his escorts regarding their improper conduct towards Pastor Nalam and other resource persons. For that matter, so as to avoid future conflict within the sacred halls of the Senate, We hope that this request be given immediate attention. Thank you very much. Respectfully. Attorney Roselle Margaret Q. Iramis. Ikaw ito? Yes po, Senator. Nag-complain sila na hinaras sila ni Mayor Fritz Diaz? Uh, actually, I left early yesterday so I did not witness the alleged harassment and sila Pastor Nalam contacted me yesterday kung pwede ko pa sila magawa ng letter to request for a copy of the CCTV footage. So what happened, uh... Mr. Chair? May I da dali lang ha, dali. I will go to you later. Uh, Mayor Diaz, Totoo yun. Mo daw. Totoo yun, Mr. Chair, but the harassment is not true. I, I approached him, nag-abot kami doon, nakita ko siya, Parang lumuhod ako, sinabi ko sa kanya, "Napatay niyo si God, pero hindi niyo talaga ako napatay. Hindi niyo ako napatay, Pastor," sabi ko sa kanya. Tapos may nag, 'yung isang tao 'di ko kilala na ka-brown lumapit. Siya 'yung sumigaw. Siya 'yung sumigaw. Hindi sino ako, 'yun sino? Sino 'yun? 'Di ko kilala 'tong Ano-ano 'yung sinasabi niya, sir. Sinabi ko lang na kasi kay big si Pastor galing sa amin yan 'ni. Eh ni Gob. Sinabi ko sa kanya, nakuha niyo talaga si Gob. Kasi yun ang inaano ko, Your Honor, yung mapatawag natin si Vice Mayor John Carl ng Santa Catalina, sinabi niya sa amin na yung getaway vehicle two days before na matay si Gob, or one week ba yun, ginamit ni Pastor Nalam at isang konselor ng Santa Catalina, kasama yung isa sa mga killer ni Governor Digamo. Yun ang sinabi ng Vice Mayor ng Santa Catalina. So nilapitan may information din ako na yung nagpaplat sila sa pagpapatay sa amin. So nilapitan ko siya kasi nung tumakbong board member to your honor sa pag-aano naman tumutulong ako sa mga gastos nito. Sinapitan ko siya. Sabi ko napatay niyo si Gob. Nakuha niyo talaga si Gob. Sa Bisaya your honor sinabi ko nakuha gyud ninyo si Gob. Ako wa gyud kunin niyo nakuha bay katulokon niyo gipatay. Muna sinabi ko sa kanya. Pero yung sumigaw yung isa, Nilohod ako, your honor. owner. Yung, si yung kasama niya? Naka-brown, di ko kilala. O tapos, tapos... sinigaw niya? Wag, hindi ko ma, ano, hindi ko siya pinapansin, your honor. eh. Ang yung, sabi ko, wag kang makialam dito. Sabi ko, nagpakilala siya. Sabi ko, barker ka ng mga TV. Tapos yung mga diga mo, supporter, your honor, yung mga kasama namin, sila yun. Wala akong bodyguard, makita nyo. Yung kapatid ko lang lumapit, sinabihan si Pastor Nalam, nag-chisp, nag, nag, ano pa nga sila eh. Nag, ano yun? knuckles o nagganon ng oh nagganon na oh, na sila na wala lang pastor kasi ako nag-express ako gilumod ako your honor tinindan ko siya sa mata this is the first time na nakita ko siya in the senate kasi akala namin kasama to ni Tomasino Alido na umalis ng bansa ito yung core group your honor if there is a terrorism your honor sana masali to ng DOJ kasi ito yung core group sila ito, ito yung mga core group thank you Pastor uh, Nalam. Mr. Chair. Yeah. Good morning po sa lahat. Morning. 100% sinungaling yung sinabi ni Mayor. Eh, may CCTV naman kung kaya nating i-request, Mr. Chair. Pagkatapos ng hearing natin kahapon, doon kami sa gilid, naghintay yung halos lahat na resource person sa amin. Naghintay sa sundo namin para pauwi. Ang nangyari, sinugod ako ni Mayor Fritz. Dinuro pa niya ako. Sabi niya, kung sa Bisaya pa, nilampos mo pagpatay ni Digamo, Pero wag mo nilampos pagpatay na ako. Grabe ni nga harassment para nako na Your Honor. Kasi in-invite niyo ako dito na safety, safety ako kasi nandito sa loob ng Senate. Grabe, grabe, Mr. Chair, kasi eh, marami na yung nag, ano eh, nagpumunta. I mean, pero for the record, there was no physical contact. Eh malapit na yung kasi mar, uh, akala ko magka talagang magka ano na magka-class na kasi marami na yung mga sumabay na sa grupo nila eh. So, makita yan Mr. sa Chair. Superior, Mr. Chair. Is, Tapos wala, so, hindi, so, hindi so, siya po invited si, si, ng sinasabi. Sandali si, lang, tali sa, tali lang, magsalita. Oh. Patubusin natin. Very irresponsible, irresponsible, irresponsible uh, action o gesture ng isang mayor. Tapos lumapit pa yung kapatid niya. Sabi ni yung kapatid niya si John D. din ng ng Seaton. Sabi niya, bakit bakit niyo ganito uh, may ganito bay um, ano uh, magkasama naman kita Oo. sinabihan nga ako sinabihan ko nga si Mayor Mayor kung may problema ka sa akin doon sa sinit niyo eh, ano kasi sa alam ko si Senator Bato ang pwedeng marinig kung anong gustong iparinig niyo bakit si, si sinusugod niyo ako dito so Mr. Chair, talagang uh, feeling ko parang nung nangyari yun, parang hindi ako safe sa nangyari. Kasi si, si Mayor, kung tutuusin, Mr. Chair, yung backup niya doon sa Negros, hindi bababa ng sampung backup. Of course, Mayor. para hindi kami mapatay. Patapusin oh. mo na ako. Hindi lang, hindi lang. Oh. Mayor. Ako doon, isang driver lang. Hindi ako maniniwala nito, Mayor. I mean, Mr. Chair. Kung nakaya niya na ginawa, ginawa, dito sa loob ng Senate, uh, uh, sa labi, I mean, dito sa office mo, niyo, niyo, sir, pwede niyang gawin yun sa labas. Grabe, sir. Hindi ako talaga, napifeel ko talaga na hindi ako safety sa ginawa niya. Okay. So, Mr. Chair, sana naman, Mr. Chair, malayo pa yung sa amin, uuwi kami for, for the record, Mr. Chair. Ilalabas ko ito na kung ano mang mangyayari sa akin, galing dito patungo sa bahay namin, sila lang ang may alam niyan. Dali ah, dali. PD. Pag may mangyari dito sa grupo nito, managot ka sa akin, ha? Escortan mo ito. Ha? At the same, itong grupo rin ni Digamo, bigyan mo ng escort. Ha? Kaya para wala mangyari. You have the floor. Mr. Chairman, uh, thank you very much po. Uh, that's why we are here in the Senate holds Mr. Chairman, to seek justice. Kung ang utak namin is warlord, matay agad ni Digamo, pareho naman kami may mga kamay. O hindi namin dumiretso, magpatayan na lang kami doon. But hindi po. Grabe yung pagkamatay. Maraming taong nga At before diyan pinatay, ang daming pinatay ng leader namin. Pwede kaming, pwede kaming makipagpatayan sa kanila. Pero never namin ginawa yan, Your Honor. Maawa, Mr. O, Maawa kayo sa Mistros Oriental kung mag, magbalos-balos. Mag, mag, mag ang ginawa na kasi nila, Your Honor, Mr. sir, simula nang nag-ano kami, simula nang nag ano okay, uh, si kami ng justice, natural, Nag-ano kami ng investigation, lahat dito, pumunta kami sa Manila to seek justice. We are very glad na may usad yung kaso. Kahit wala pang warrant of arrest or supina, ang ginawa nila yung honor every day to assassinate our character in social media. Oh, Kako, si Janice, yung lahat ng pumunta dito, they assassinate or they ginawan lahat. Merong bading na ako, may AIDS na ako, may kung ano-ano yung mga sinasabi, wala namang file sa court. Bakit hindi kayo mag-file sa court? Yun ang ginawa nyo sa isang mayor din, na before siya nag nag-run ng mayor, pinalutangan nyo na nang rapist siya. Tapos nang, hindi na siya nag-ano, nag-ano na, wala ng, wala ng kaso. So, si Governor Digamo nung buhay yun, tad, tad, yun sa social media. Because we don't have the capacity of PR officer sa lahat ng networks, dito sa station sa Manila. Wala kaming pera ng pang ganon. Hindi kami, hindi namin alam yung laro dito. Yung trolls, wala kaming ganon. Si Governor Digamo, tad, tad yun, tad, tad yun. Pero at the end of the day, because of their money, power, and goons, mananalo pa rin si Gov. Because sa mga ginawa ni Governor Digamo. Kaya nga namatay kasi hindi matalo. So Janis, kung alam niyo yung karakter ni Janice, Strong to dito, pero pag kami lang, she is very vulnerable. Iiyak to si Janice sa likod. but She, she pretend to be strong para sa lahat dito sa likod namin. Mahirap yung karga namin dito. Uh, she pretend to be strong para may laban. Ngayon, Janice is very uh, God-fearing person, Your Honor. Ito naman si Pastor, hindi naman pa discredit, pat marami na titik sa amin, ina-out na daw to ng UCP as pastors. O yun ang balita namin dito. Yun lamang ang ano ko, ang ano ko, Your Honor, totoo yun sinasabi niya, but never akong nag-ano ng kamay, ng haras o nag-fight. Sinabi ko, napatay niyo talaga si Gob, tapos hindi niyo talaga ako napatay, three times niyo akong inattempt. Yun ang sinabi ko, lumod ako para makita ko yung mata niya. Okay. Pero pumunta kami dito your honor na to harm anybody magano peligro yan gumamatay to baka patayin na naman to ng ammonia kami na naman yung ano ganito uh, as the chairman of this committee ayaw kong may mangyaring masama because of this hearing nandito kayo para pakinggan natin hindi para magsakitan hindi para mag-away kaya i admonish you uh After this hearing, wala na sana kayong kontak, ha? Huwag niyong lapitan. Huwag kayong maglapit. And the uh, Sergeant at Arms, I am directing the Sergeant at Arms to conduct the proper investigation. Meron man tayong, si, meron man tayong CCTV dyan. Conduct the proper investigation and see to it na pag merong break o may lal dito or uh, mag-adjourn tayo o masuspend ang uh, hearing, Maximize mo yung tao dito kasi ang daming tao pag uh, isa lang dito magsuntukan, magtagulo na ito. Mapapahiya tayo daw Bungsinado dito pag uh, may gulong mangyayari dito sa loob ng ating uh, building. Ha? Huh? You should feel safe uh, while they are here. Hindi yung uh, ma sila. Ha? Huh? You, you you please this uh, po uh, you deploy your men, ha? Sa gitna arms. Yes, uh, sandali. Ito na ka-brown. Ikaw yung nagsigaw-sigaw daw kahapon, sabi ni Mayor uh, Diaz. Yes po, ako po. Anong sinisigaw mo? Sabi ko po sa kanya. Sandali, mag-out ka muna. Tapos ang mag You, you know, pasensya na kayo ha, these are trivial matters. Pero pag hindi natin ito aksyonan, mag-i-explore dito, mag-escalate dito ng malaking gulo. Kaya kailangan aksyonan natin ito. Uh, do, do you swear to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth, okay. sir? Thank you. Please take your seat. Tanggalin mo yung kan mo para makarinig ka. Go ahead. Uh, okay. Mr. You're uh, Pastor Karen? Yes, ka I am Pastor Ray Laping. Yeah, go ahead. Ang ginawa ko kahapon po, nakita ko kasi yung dalawang kamay po, nasa fatal area. Ano? dalawang daliri po nasa fatal area dito po. Oh. At isang first fist pa ganun po, masama talaga ang mangyari. Kaya po, um, I try to deter it. Sabi ko, ayaw anak bay. Pastos ka. Sinado ni. Then, sinabi niya sa akin po, hindi kita kilala. Sabi ko, ako si Pastor Laping sinabi niya sa akin, Barker ka ni Digamo. There's an inside story about that po. Masasabi ko po yung inside story na yan, kung ano ako kay Digamo po. Um, nasa proper forum na po, sasabihin ko. Matindi po to. Matindi po to. Kaya po, ito po ang... Pa I will ang, go to you after, after. Tapusin na Ang pakiusap ko po, ganito lang po. Sana may proper parliamentary procedure dito po na kung may magsasalita no interference po at ng maliwanagang maigi yung sasabihin. And after that po, we're more than willing to go into an interrogations po at nang maliwanagan lahat. Dahil ang nakita ko po, they are very abusive. Kaibigan-kaibigan ko si Ruel Digamo. I am a very close personal confidant. Ang assignment ko po, lima po. Unang assignment. That's not true. Yung unang assignment ko po... Sandali lang, uh, Mayor uh, Janice. Breeding uh, is a big part... mag muna tayo dito. Uh, habang may nagsasalita, yes, huwag tayo mag interfer dahil uh, uh, pag kayo rin magsasalita, hindi rin kayo ni interfer Pagbigyan natin. Uh, tapusin lang natin. Go ahead. Yes po. Unang-unang assignment ko po, babantayan ko si Janice Digamo po. And sana po magagawa to sa executive session po. Dahil ang revelations masyado matindi po. Yung katungkol sa kanya, ayokong sabihin dito po kasi may mga pangalan na lalabas at saka mahirap na po. Pangalawa po. Hindi yan maritis ha? Hindi po. Ha? Ako po mismo. Pangalawa po. Assign po ako sa mga simbahan po to penetrate. More than 5,000 churches ang pinapasok ko po. Dati po akong nagpapare, so balit tag-asawa. Pinasok ko lahat ng mga churches po. Si Pastor Nalam ang nagbibigay ng funds para sa amin galing sa mga digamo po. Number three po, pinasok ko po yung grupo ng mga makakaliwa. Dati po akong nakikibaka. Hindi natatakot. Iyon ang pangatlong trabaho ko po. Pangapat na trabaho to destroy Arnie Tebes since 2011 up to the present. Makikita man kami magkakalaban po, arrange namin 'yan dalawa ni Governor Roel Digamo. Close kami yung uh, classmate at schoolmate, galing sa Siliman po. Nung nasa poder ako ng mga makakaliwa po, na dala kami ni Kapulong. Nakapunta ko dito ng Maynila during the 1986 EDSA Revolution sa ilalim nina Philip at Margie ko, sa kanila Erin Taniada at saka ni Mike Defensor bago ako bumalik na dumagete po. Marami po po kung pag-usapan natin, lalabas yung mga pangalan ng mga tao na mga matitindi ang pangalan. Mag-example lang po ako. May assignment is from the north to the south. Sabihin ko po, ang assignment ko po sa Hilaga, papuntang Timog. Galing po sa Tabara Group, papunta doon sa Leonardo Panaligan hanggang sa Malyari Command po ng Alex Bungkayo Brigade po. Sasabihin ko lahat po in executive session. Sana andun si Janice at saka si Pritch Diaz. Sapagkat po, pag may may tao tayong sasabihin, the most guilty of this, sasabihin ko na, siguro ako dahil ako yung um, napaka-sensitive yung trabaho, si Janice Sakesya yung nagpa-funding, si Pritz Diaz po dahil yung mga sinabi nila na galing sa custom yung kinita nila sa red, sa yellow at sa green lane at sa yung mga connections ni Fritz Diaz po sa sinasabing Sunny Lagoon at sa iba pa po, sana sa executive session po. Okay, po okay. So, you're going too far uh, sa ating uh, bis na nangyari kahapon. But anyway, I will uh, entertain you in an executive session. Yes po. Ah? Huh? Thank you po. You, you're using si Mayor Janice muna. Then, then afterwards, ikaw. Um, uh, Mr. Chair, I think our reason for coming here is to go over the deaths of uh, the governor along with the others who died before him pointing to the same mastermind. I wrote a letter to you two times. The first one we were we managed to come up with a resolution but failed to meet at the Senate halls while the governor was still alive. The second time you have given us this chance to be heard. I just would like to suggest uh, that uh, since uh, we have been here since yesterday and uh, the time allotted is for that purpose, uh, for the governor along with the others, if I may suggest, shall we continue with those victims? Uh, and then, after all of the victims that came here, uh, to to air out their sentiments regarding the de the deaths of their loved ones as well as abuses pwede namang sila na naman uh, because kung titignan natin ng maigi parang nakikisakay sila that's why i would like uh uh Yusek Egko to come because there was a time when we met i encourage him to write a letter to the senate as well telling them na pareho kaming sumulat pero napunta sila dito because I wrote that letter and that resolution that we ask from you. If it's not too much to ask po, sana unahin na lang yung sa amin at tapos pagka after we're done with the our time, sila na naman and uh, we will be vacating the hall po. Kasi parang like uh, Jerome Nalam who said he was invited, he was not included in the list of resource persons to come. Kaya I think nararapat lang po, if I may ask uh, uh, from you, sir, na yung mga hindi natin natapos na mga kasama, yun muna ang i-entertain natin. Afterwards po, you still have the time yes, to Mayor, entertain uh, them as well. Yes, Mayor. you short, Mayor. Uh, alam mo, uh, you cannot dictate this uh, chair on how to conduct its business. I, huh? I am merely asking. But, yeah, or uh, whatever what, whatever the term is uh, i am running the show i am running the investigation and please uh, uh, that is subtly uh, subtly uh, dictating me on how to do my uh, job here as chairman uh, binigyan ko kayo lahat ng tsansa na magsalita wala akong pinipili kaya naman siguro please bear with me uh, napakalaking trabaho po ito Mayor, kung sana maintindihan mo. Uh, as I explained earlier, inuuna ko lang itong uh, mga unfinished business natin. din I will go to, unahin ko yung resource persons na uh, dala na, niyo ninyo. Uh, Ito namang, sinabi mo si Re, si yun, si eh, hindi daw imbitado ito? Sino bang character assassin? Invited. invited. so invited pala itong kan, invited itong sinasilaping uh, sina si at si Jerome kan. Nalam. Victim ba sila po? I would like Yes, to uh, lahat ng pinopop dito ay uh, kasama yan sa invitation. Yes, because I would yeah. like to ask if they have been victims too. The ones with us are not uh, reporters, they are not uh, barkers. Those who are with us are victims of harassments, murders. As I said, as I have said, as I have said uh, lapping hindi ko, hindi, is barker of detectives po. Uh, and come to just regardless, regardless and came I, to character assassination. Please us. Uh, do not uh, do not do not just uh, judge na Ini natin yung mga barkers dito. Wala akong pinipili, barker ka man o hindi, victim ka man o hindi, if you come here, dahil invited ka, then we'll hear you. Uh, that's for the interest uh, in the interest of fairness. Ah, uh, pinapakinggan ko kayong lahat. Kaya hintayin lang niyo at natataposin ko talaga ito. Papakinggan ko yan lahat ng uh, dala nyo resource person. Mr. Chair. Ha? Sandali lang, sandali, sandali lang. Ito muna yo I will recognize you later. Uh, good morning, yes. Good Mr. Chair. Ah, uh, ako po yung nakakita kapon anong nangyari po. Yung sabi po ni ni Pastor Lapin po, hindi yan totoo, Mr. Chair. Ah, uh, ang nangyari po talaga, Mr. Chair, is lumapit po si Mayor Fritz Lumuhod, tapos walang ganyanan. Nagsalita lang po siya na, Bay, Ah, uh, nakuha ko niyo si Gobay sa, pero wago ko niyo nakuha. Tapos sumigaw po siya, Mr. Chair na ayo na bay bastos man yun hindi siya pinansin ni ano Mayor Fitz yun lumapit siya sumugod siya yung sumugod Mr. Chair kaya lumapit ako tapos sabi ni Mayor Fitz na sino ka ba sabi po niya sir na siya si Pastor Lapping. kaya yun uh, sinabihan ko siya, ah ikaw pala si Pastor Lapping. ikaw pala yung pastor na dapat magsabi ng uh, good news eh magsabi ka ng bad news pastor ka eh tapos yun, nagalit yung tatay ko din kasi kilala, na, kilala, kilala to siya ng tatay ko, sir. Kasi marami itong issue sa simbahan namin din. Yun lang. Kasama kayo simbahan? Yes, Miss, Mr. Chair. Sige, baka maubos yung oras natin dito. Yun lang, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair. You're raising your hand. Dali kayo na... na Nag-raise ka lang kamay mo? ah yes, sir. ah uh, ano lang, Pastor, uh, uh Mr. Chairman, ah... Uh, kasi gusto lang namin may background kayo. Uh, everyday po, sinisiraan sa radio. Simula nung 20, going 2020 going to 2022, si Digamo, ako, si Janis, lahat ng partido namin, yun lang ang trabaho ni... I don't see him personally kasi ngayon lang, yun ang trabaho niya. Ni si Pastor Laping na manira sa amin. Lahat ng ano. Pero ang nag ng libel po, si Gov lang, Digamo. Si Governor Digamo lang yung nag-file ng libel case against Pastor Lapping. I think cyber libel eh. Yun lang po. Ako hindi lang po ako nag... Di kaso sa NBI, Daghan. Yes, eh, a case on NBI po. Pero ako, hindi lang ako nag... Um, case, uh, nag file Kasi hindi ko naman... Uh, hindi ko na inintindi. Uh, we will focus our strength on finding the justice and peace, apa uh, peace and order of Negros Oriental. Doon lang po. Sige, thank you. Uh, last na yan, ha? Kasi maubos ang oras natin dito. Ano, may sasabihin ka? Sige, go ahead. Ako muna, sir. Tapos si... Mr. Sige. paki Pakibilis lang. Eh, na, yes, na naman yes, yun. sinabi yun ni Mayor Ritz na kasama ako sa yung, sa yung sasakyan na sinabi niya, Mr. Chair. Handa ako, Mr. Chair, na ipapaimbestiga yung sasakyan na sinabi na rin niya na ginamit ginamit ko sa pag ano, punta doon sa Vice Mayor. Ang totoo yan, Mr. Chair. Pupunta kami ni sa Mayor, ni Mayor Pebligan. Tapos na dahil sa mainit na kasi mainit eh, pupunta muna kami doon sa ano, nag uh, nagpahinga muna kami doon sa office ng Vice Mayor. May CCTV din sila, hindi kami nanghaharas. May maraming tao din sa loob. Mr. Chair. Nagtatawanan pa nga eh. Kasi yung isa, nga sinabi niya ni Kuchihal Bayang, is taga doon eh. Mr. Chair, I challenge Prince Diaz in your sa sa harap mo, sir, na kung hindi niya mapapatunayan na yung sasakyan na ginamit, na isa sa mga ginamit ko, doon sa sinabi niya na alids na ginamit doon sa pakabatay ni Gobernur Dingamo, eh, mag ano kami? Kung mapapantunayan niya, ako namo mismo mag sa iyo at magpapakulong ako. Pero, kung hindi niya mapapantunayan na isang sasakyan na sinabi niya na ginamit ko rin, daw, eh, siya naman siguro ang pwedeng magpapakulong, uh, siya naman siguro ang kukulong. Eh, kasi, eh, de, Mr. Chairman, sa totoo lang, gusto ko ng katotohanan dito. Kasi marami na yung dakdak na nangdakdak na walang basihan. Sige. Anyway, malalaman yan. May investigation na ongoing eh. ah, i. yung mga sasakyan. Yes. yes. Mas Mr. Identified pati yung mga sasakyan na uh, uh, pinamit. Andang malaman yan. Tuwa, tuwason sa nako ni eh, si Lapeng. Uh, last na yan ninyo ha. Kay we will move forward. Ano oras daw alas 12 na. Sige. Sal Salamat po. Pero ganito po. Uh, yung CCTV will be the thing that speaks for itself. Kasama kami ni Roel galing pa sa 2011 hanggang sa nag-file siya ng kaso sa akin, under one condition, may penetration ako sa mga Tebes. At sasabihin ko po, ganito po, hindi ko kasama yung nagsasabi na, na ano siya, kasama ko sa church. Ako po'y isang Philippine a uh, missionary from the United States of America, Harwich, Port Cape Cod, Massachusetts, you is a Living Hope Family Church, ang sendi ko, may church ako sa Dumaguete, at ako po ay nagmi -mission. kasama ko po sa area ko po sa mission, yung pag po sa mga makakaliwa, dahil yun ang target ko, yun ang usapan namin ni Ruel, at yung penetrations po, nasisirain talaga si Arnie Tebes at ang mga Tebes, yung ginagawa ko po may black propaganda movement kami. Kasama ko po, andito ngayon si Rex Candos. Alam naman ni Ruel Piniero yan. Palagi akong kumakain sa kanila kina uh, Governor Ruel Digamo at Janice Digamo. At yung kasama kong uh, IT expert, subalit so, patay na siya, si Bernard Katindig. Yon ang namamalakad sa lahat ng mga propaganda movement pati sa mga kasi magaling yon sa IT. At saka yung namamatay na si Edmond Sistoso at yung namamatay na si um, Dindo Generoso po. Pero apat lang talaga kami na mga nakakonsentrate sa propaganda movement. Ulitin ko po, apat lang kami nakakonsentrate sa propaganda movement. Okay. Kaming salamat po. Thank you. Thank you very much. Magkuhan mag ka. Uh, wala na. Uh, Mr. Chairman, ipo-forward yeah. lang po namin yung background ng yeah. at, uh, yung mga kaso niya po sa NBI. At mga lima to, hindi pa kasali yung mga cyber libel. Yung mga illegal recruitments, malicious, mischief, lahat to Mr. Chair may record po yung NBI at saka yung PNP. Thank you. Thank you. Now, Yeah, yeah. Mayor Janice. One of uh the resource uh speakers who are with us today is uh requesting if she could be the first after we're done with the uh, the whole thing yeah. that uh, we're discussing right okay. now. Si ibigay mo niya pangalan. pangalan. Yeah, Fidelina Makati because she already has a ticket and would want to go yes. home today po. Ma, Pilina Makati uh, ready ka lang. Sandali, ready ka lang. Kaya tapusin ko lang itong uh unfinished business. Last na lang po, Mr. Chair. Last na lang po. Ay, ako, yun. Babasahin ko na lang ito. Last na lang po, Mr. Chair. Mr. Chair. Sige, sige. Mr. Chair. for man. the record po. Sige. Mr. Chair, for the record po, I request for this Senate to conduct a lifestyle check on me or Fritz and me or Janice. Please. Thank you, Mr. Chair. Oh, sabi nila, no problem. Okay. So, so, oh, Kasali, okay. okay. ika i i i i i i Para mo ya film ka di mo interesado sa lifestyle nila. Okay. Eh basic basic chair. Basic ko ang basic profile ba? nila baka baka ano ba? Para isali na ako. Okay, kasi Mr. Chair. Abi nila mayaman ako eh. Mr. Okay. Okay. Chair, also okay. Antoinette Kitty Torres and Gaspar Torres. A lifestyle check and checking of their bank accounts po. Thank you. Okay. okay. Thank you. Good afternoon. Kumsek take note. Mr. Chair. Mr. Uh, Chair, okay din po. Okay lang, okay yeah. lang. Um, Sandali lang. Yes, huwag ka mo ng salita. Akala ko tapos na yung kanina eh. Last, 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 La last, okay. na lang, last na lang po. Hindi lang sa lifestyle check po, data privacy waiver po, accounts at sa lahat. Kasi sinabi nila, ina hinalungkat na nila yung background ko nung naging DPA ako. Direkta na lang yan po. Ang, ang problema nito, Juan, ang magkakandak ng lifestyle check nila kasi government official sila, ombudsman. Sa inyo, magkakandak ng lifestyle check sa DJ siguro. Pwede po. Salamat NDI. po. NBI. Salamat po. Anyway, sige lang. Ma Salamat po. Ano, data anong, privacy po. Mo, ah? waiver. Data privacy waiver po. Sige para lang. Para wala ng... Noted. Julie noted by this committee. Sige. Mr. Chair, good afternoon po. Thank you for giving me the same privilege Like um, same privilege for Mayor Janice Legamo and Fritz Diaz po. Oh. So that I can explain and answer to you clearly. Okay, you. okay lang po ako ng lifestyle check. Alam mo I will answer your question yesterday kasi yung anak ko kaya naiyak ako kasi may nag nag-send ng picture ko ano nangyari sa anak ko sa Dumaguete. Today I will answer all your question bakit pinagbabaril yung bahay namin. Bakit? I was a personal staff of Governor Digamo for a long time. Lahat ng mga tinatago nilang baho alam ko po. Na nasabi mo na yan kahapon. Hindi. Nasabi mo na yan kahapon. Hindi ko pa na-enumerate na lahat, Mr. Chair. Bigyan mo ako ng time kahit five minutes. Kung sinasabi ni Mayor Johnny, Delia, alam mo mas mas uh, importante yung aliya? Bibigyan kita ng chance mamaya. Pero bigyan mo natin yung importansya yung mga biktima ng nangamatay. Uh, unahin muna natin, uh, please uh, bear with me. Unahin, unahin muna pa. natin, in order of uh, uh, priority mo na. Anyway, okay. hindi ka naman namatay, di ba? Nislap lang bahay mo. Sige lang, una pa, pero, unahin mo na Pero, pero, pero hintayin ko pa pong mamatay ako. Hindi, hindi ka lagi mamatay. Sabi, nandito ang video oh. Mr. Please. Chair, ah. itanong ko po kay PD, yung bagong PD namin sa Negros Oriental. Kasi kahapon po, di ba sabi ni Mayor Janis, hindi siya naniniwala na si Kuya Pinero pumunta sa bahay namin at sa, an, at the end, napaamin din siya. So, itanong ko rin kay PD. Kasi yan si Mayor Janice Digamo, galit na galit yan sa akin. Kasi nga... Even po post ng Facebook tapos yung mga tauhan ng kapitol nag-like at nag-comment ipatawag at ipatapon kung saan. O PD, magtanong po ako sa iyo. 'Di ba sabi mo 'tong magtanong direkta sa akin ka? Mr. Chair, sabi po ng Provincial Director ng Negros Oriental at sabi ni Mayor Janice, tinawagan po niya yung Provincial Director para po to secure our safety kasi na-strapping po kami. Galit siya sa akin ha. Pero ni isang police from the NOPO of Negros Oriental, walang pumunta sa bahay namin. Pinanews, blackout po. Merong ano, ano yung, yung nangyaring... Pag-strapping uh, Pag po sa amin, mga post lang po sa Facebook. At ano, sila nagkakandek na investigation kung hindi pumunta doon? Wala talaga, ang pumunta lang po sa amin yung sa Dumaguete na Hepe. Ayun nga, Dumaguete, uh, department niya ng ng Negros Oriental Police, Provincial Police Office, Dumagete City, pero yung promise sa po, demo po, Pero yung promise po ng hepe ng dumagete. Ayun wag lang, ayun. wag lang kaming magpa-interview Mr. Chair. Patapusin mo muna ako tapos bigyan nila kami ng ano security pero walang security ng dumating. Sandali lang ha, wag kayong tumawa kasi uh, kuwenta niyo dito. Uh, Mag-bib tayo. Sige. Tapos sabihin ko rin, Kahapon, nagduda si Mayor Digamo kung sino po yung tumulong sa akin kay President Duterte, baka tauhan ni Congressman Arnie Teves. Eh so, nagduda rin siya na si former President Rodrigo Duterte ay magkaibigan ng mga, ko, ng mga Teveses. Tapos tumawag pa yung si Jason Ong kay Kapitan Lando to confirm kung siya ba yung tumulong sa akin. Mr. Jason Ong, kilala kita kasi schoolmate kita. Huwag wag, mong, huwag kang... Uh... Ka ma- Mr. Chair. Huwag ka ma dito. Wala po ka na-mersonal. Ano pa yung mo, Jason Ong? Oh, Personalan na yan Relax ka. You address all your concern to this chairman. Sorry. Then I will uh, Asa Jason Ong, that's the Hindi po. Uh, yung side din kanina pa 'yung naghihingi ng parliamentary procedure eh. Sabi na Mr. kailangan may parliamentary procedure dito. Eh yun Sorry po pa, parliamentary. Sorry po mo. Mr. Chair, pero nung nagduda siya sa akin kung sino 'yung tumulong tapos tumawag pa doon si Jason Ong kay Kapitan Lando kinonfirm niya po kung siya pa talaga yung nagtulong sa akin. Problema doon kung kinonfirm nila? Nagduda, nagduda siya. Kasi okay. bakit daw mayor siya, governor, yung husband niya, hindi madaling makalapit Was kay President problem. Duterte? Wala ba problema kung mag-confirm? na sa uh, normal. Kasi gusto niya lahat i-top kami kay... Congressman Arnie Teves babasahin ko po yung mga clients namin ha Mamaya na mamaya na ha uh, I will give you your Ay, wait, I will finish po maliit lang Ay, po. para ayaw, ma ayaw, ayaw, ayaw para maliwanag sandali lang ayaw ma mo maniwala sa chairman when i say na i will give you your time ha huh? Sorry commissioner Wag ding Mr. maging unruly dito baka di mo alam You can be cited in contempt pag kapag unruly ka please follow my uh, okay, my uh, Mr. Yeah. Chair. Nadala lang po ako ng emotion ko kasi kahapon si Kuya Penyero nagsinungaling na pinagalitan mo pero hindi na site of contempt. Okay, mamaya sigurado ko may lalabas na dito sa Facebook na yung uh, yung uh, kwani yung mga sa side the Tabes is, isa site ng contempt. Mr. Alam ko Chair. eh maririnig yun ng mga no, hindi. Ma may mga kwandon eh may mga Tawag niyan, troll. Yung mga vlogger uh, na nagsasabi I mean, na ikaw unfair, hindi po yan totoo. Yan. Kasi thank binigyan you. mo kami ng privilege, same privilege as Mayor de Gama and Fritz Diaz po. Thank you, thank you. Thank hindi you for that. Hindi po yan totoo, kaya hindi ako nagpapa-interview ng kahit sino ng mga newscaster dito kasi alam na alam ko kung anong ginagawa mo. Salamat, salamat. Thank you very much. I appreciate that. I appreciate. I will give you your time later, ha? Unahin ko muna okay. itong... Kasi may magsasakay na hmm. ng aeroplano. Thank, min, lip, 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 pa. Thank pak, you po. Thank you po. Pakiup yung Mr. camera mo. Ay, yung camera, yung microphone. Ah. Uh, Colonel Arnel Banzon. Colonel Arnel Banzon. You are mentioned in Mayor Digamos' presentation as one of the police officers who forced to implicate here and government Digamo, a governor Digamo in the killing of Rex Pipino. Your answer to that? Uh, good morning, Your Honor. Good afternoon, Your Honor. Uh, yung participation ko po dito is uh, I was the uh, SITG, uh, SITG commander of the uh, SITG Rex Cornelio, Your Honor. So, most likely doon po yung nanggaling na issue about sa akin na uh, napasama po sa issue. So, is it true that uh, you're trying to uh, force the Wala kang pinupwersa na i-implicate si Gobernur? Wala po, Your Honor. Ano papel mo? Isa yung Ako po yung OIC ng uh, Negros Oriental at the time. Uh, OIC uh, PD? Yes, Your Honor. Uh, sinalo ko na lang yung kwan uh, nung mag si uh, uh Colonel uh, Entoma. So ako po yung nag-continue sa SITG. And then, uh, hindi po totoo na pinuwersa si uh, uh, Excuse me, si Sergeant Pinero, uh, Peñero. Your Honor. Thank you. Salamat. Uh, dar. Saan yung dar? How do we pronounce that, ma'am? Miss Elvira Bation o Bation? Bation, di ba? Bation. Siguro narinig mo na yung mga sinabi ng mga resource persons noon. Uh, can you comment on that? Okay, pa. Regarding sa mga land grabbing, kaya may namamatay dahil nag-aagawan ng lupa or... Sige, please, you have the floor. Thank you po. Uh, as permission po, babasahin ko na lang po yung ano ko, report ko po. Okay. Sandali lang po ha. Kaling pa ko ng CR. Okay po. There are two land holdings that were placed for coverage under CARP, Comprehensive Organic Reform Program in Negros Oriental that is in Santa Catalina and Bayawan. Now, these land holdings were originally... Break muna, break muna, sandali lang. Uh, one minute suspension. Can I proceed? Pa? Yeah, go ahead. Again. There are two land holdings that were placed under carp coverage in the province of Ningoshantal. These are the properties of Martinez Kalompang, and the other one is um Basa. Uh, this is uh, adjoining land holdings. In 1976, these land holdings were respectively sold by the Kalompang and Basa to Lorenzo Tabas. the brother of Hermenio Taves. ma'am excuse me excuse me ah huh? yes ma'am i hope i have already read your position paper ha huh? yes, nabasa ko na yan yes ma'am can i uh, just direct to the questions para sagutin mo na lang yes sige yes, yes, huh? okay pa uh according to one witness no makinli casas they were already awarded by dar since 2008 makinli casas Francisco. As agricultural beneficiary but was allegedly not installed due to the opposition of its owner, Herminio Teves. Yes, po. What's your answer to this? Okay. Uh, that is Francisco Cacas, po. Actually... Ano? ano? Francisco? Francisco Cacas, po. Cacas. Maybe the father. Yes. Yung nag-complain dito ngay, uh, last day, uh, the other day sa uh, McKinley Cacas. Ka yes, po. Anak. Yes, po. Sige. Actually, uh. I want to emphasize there was a battle of legal uh, with this land holding. Now, nangyari, they, they have a compromise agreement. Uh, marami na kasing ano, parang eminutavis file a case, the farmers filing a case, may nagkaroon tayo ng disqualification, qualification. Finally, nagkaroon ng compromise agreement sa Office of the President. Now, in that compromise agreement, kasi dalawang land holdings yun, isang land holding, ito yung Karanotsi, at saka yung isa yung Villarreal. Ang nangyari, both uh, la ARBs of those two land holdings, nagkaroon sila ng compromise agreement sa Office of the President. With that compromise agreement, yung si Francisco Kagas hindi po siya nagpumirma. He refused to sign the compromise agreement. So, there was an order that disqualified siya po. So kayo, disqualified siya in yeah. that land holding but then he has already uh may may natnisula na sa titulo sa ibang land holding not on that land holding but uh, supposed to be kasali sana siya kaso lang during that compromise agreement hindi siya pumirma po Okay uh, thank you uh, that's very clear Klaro, chair? Gusto ko lang maklaro sa inyo dali lang uh, according to your uh, your uh, position paper, you are not recognizing the ownership of uh, Herminio Diaz kasi itong Teves, dalawang, dalawang Excuse pa me po. Teves, ay, Herminio po. Teves. Yes, po. Dahil nga, itong dalawang parcel of lands na subject to CARP yes, po. ay allegedly bininta sa kapatid ni Herminio Teves. Lorenzo. Binili ni Lorenzo Teves. Yes, po. Then after that, binili ni Herminio Tevez from her From his brother but your decision was you are not recognizing that because their transaction was not registered according to your position paper yes po then how come meron pa ring influence yung mga tibis dito sa uh, distribution niyo ng uh, yung pag-award niyo bakit na, na, nagugulo pa rin ang mga doon po, ganito. Uh, because of that compromise agreement issued by the Office of the, of the President na silang lahat po ay pumirma, yun ang tinitingnan natin. Uh, all of them, parang nagkaroon sila ng agreement. What was that all about, that uh, compromise agreement? Uh, the, the, again, no, there were two landholdings, the Caranoche and Villarreal. Now, the Caranoche, uh, yung mga Uh, beneficiaries doon, sila yung for, uh, for inclusion. Ang yung sa Villarreal, sila yung nasa CLOA, mga, mga ARBs sa CLOA na. Dahil yun, yun na nga, sinabi ko, may legal battle. Finally, they come up uh, pumunta sila sa Secretary, before sa Region, sa Secretary. Finally, pumunta sila sa Office of the President. Kaya nga, with that uh, paper, compromise agreement, silang lahat pumirma. So, we have uh, wala tayong magawa but to uh, to implement that compromise agreement po. Kaya nga ano yung compromise agreement na yun? Uh, Pwede mo laman? That the area of the Villarreal is 38 hectares, the area of Paranoche is 30 hect uh, 28 hectares. So baling 30 30 hectares sila po. So yung 30 beneficiaries na nasa Villarreal at saka yung 30 beneficiaries sa Paranoche, sila yung pumirma ng compromise agreement, equally shared sila po. Kaso lang, uh, si Francisco Kakas po, yan sinabi ko kanina, hindi siya pumirma sa compromise agreement. But with the order the president, na with that agreement, na yung hindi pumirma, tatlo kasi sila po, tatlo sa Karanochi at tatlo sa Villarreal na hindi pumirma. So, Uh, yung hindi pumirma sa compromise agreement, may order po sa OP na disqualified po sila. So, uh, klaro yan na hindi nyo sila in-install because They, do, they did that sign uh the compromise agreement. Yes, hindi sila po. kasama. Yes po. Actually Hindi doon sa allegation nila na due to the opposition of its owner Herminio Teves. Hindi. Hindi po. That we were basing it on the compromise agreement po. Compromise agreement. Yes po. Okay, ito namang si Amparita Ihan, a victim of alleged land grabbing by Congressman Teves as her land is adjacent to the Congressman Tavis Land. Mayroong, ah uh, Daylar, Go ahead I think uh we have already uh tackled that yesterday your honor but again to repeat uh we are now preparing uh, I I called the office yesterday right after this uh, the hearing yesterday and we are preparing maybe next week to mobilize we are requesting Mamihan if he is here to assist the team so that Uh, the parcel of land he was she was claiming to would be identified on the ground as what I have mentioned that there is a standing order also over that said area due to the conflict between the late Governor Digamo's claim and uh, Congressman Arnie Teves' claim so doon sa uh, joint uh, regional peace and order council and there is a minute for that, and both parties na, na involved were there also. Uh, and it was recommended by, again, uh, the, the inner Secretary, roy isimato, that uh, there should be the dis escalation, disengagement, and uh, no improvement over that area, and a status quo will be remained. and uh, the president appeared, uh, rodrigo Duterte, ordered both groups to abide by that or else the military will take over. now comes an, uh, if we will con mrs. ihan's claim again, she will identify it on the ground. if this area would be the same uh, area that was under conflict, then i would like to ask this uh, other body who who will uh, con the order of the President? Previously, to the, wala tayong development doon eh. Unmaintained status ko So, yun lang siguro, maybe may encounter namin na problem kung maituro na ni uh, Mrs. Amparita ihan yung exact location niya sa ground na sinasabi. Thank you, thank you. I'll, I'll just advise you about the DNR and the DAR na uh, bilis-bilisan niyo yung trabaho ninyo ha. Para wala nang mamatay. Ang dami nang namamatay oh dahil diyan sa agawan ng lupa. At uh, please huwag kayong magpa-influence at huwag kayong magpapatakot. You do your job uh, religiously. Ha? Advice ko lang sa inyo, advice ko lang sa inyo para kasi mayroon kasing iniisip yung mga tao na yan, yeah, natakot yan sa mga TVs kaya ganun ganon that's that was the pure allegation coming from uh, the resource persons sa uh, on the first and second day na takot ng police takot ng piskal, ito pang dar ito pang uh, kwan dinar hindi matakot Parang, ganun ang uh, pervading uh, uh, pervading uh, kwan, notion uh, on the ground okay I, ay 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 and admire that, uh, please uh, continue doing good. If you are doing good right now, please continue the good deeds that you are doing. Huh? Oh thank you, thank you. Also, Miss Elvira Bation. Huh? Yes, thank you. Thank you. Chair. Yes. In relation with Ma'am uh ma reason regarding Kakas case Mr Kakas is here to also um establish the fact that a Supreme Court decision was reached uh, in contradiction with the the decision of the if I'm if I'm not mistaken the Darab court ba Yes um shall we Sige yeah uh, do, go ahead Mr Kakas Na, na out kana ba no Last, yung first day ba Uh good afternoon Mr. Chair and the uh senators committee here. Uh your McKinley Kakas. Yes sir, I am McKinley Kakas. I will uh, have uh, to read my short uh jot down uh, regarding this uh, issue the property uh pro title of my father, late father. So I am McKinley Kakas, here of the Francisco Kakas Sr. who who was the one owner of Ambini uh, beneficiary of the title Kloa T271 My father was identified by the DAR the card program as farm worker and not as direct tailor or tenant Before my father identified there were series of seminars and orientation conducted by the DAR Until uh, fortunately 13 November 1996 the Kloa title was issued T271 Si we, pwede bang dumiritso ka na lang doon sa Supreme Court na siya? Yes, there was already a Supreme Court order uh, last 1996 ordered by the court. So why my father said or why the allegation of the DAR that my father did not sign because we, we the heirs uh, understand that why we question to the the why there is no signatory or witness That the the one who facilitated is the DAR, so we we refuse to sign because there is no uh, signature of the DAR itself during that uh, compromise agreement. Is yes, that sabi nga ng DAR they are not a party to that compromise agreement? It is with the office of the president. Office of the president? Yes, po. Oh, so office of the president daw yon? Yes, but the Supreme Court. Already decided. There was already an entry of judgment and it was already uh, confirmed by the court. Uh, what can you say about the Supreme Court ruling? I want to answer first yung sinabing niyang hindi na-identify. Francisco Kakas po is identified. Ilapit ah. mo muna yun. Francisco kakas po is identified. Kaya nga sabi ko, there is a legal battle. Pumunta, uh, nakaabot na nga ng Supreme Court, nakaabot na ng na Office of the Secretary, finally naabot sa Office of the President. Kaya nga, ano, uh, doon sa Office of the President, lahat sila yung 30 at saka 34 beneficiaries, nakaloon sila ng compromise agreement. Kaso lang, uh, sabi ko na, tatlo yung hindi pumirma sa karanochi uh, property at saka tatlo yung sa Villarreal. Now, there is an order na binigay ng Office of President na yung hindi nakapirma, hindi sila isali, hindi uh, they are disqualified. Kaya nga, sa DAR, uh, that's already an order from the Office of the President, so yun ang pina-follow namin po. Uh, yeah. uh, the Supreme Court rectified already regarding this uh, issue of the title. But the order of the DARAB, the, uh, the, the, the order of DARAB was rectified already by the Supreme Court. Can you respond uh again no oh, i'm going to emphasize na yung compromise agreement sa papa mo at saka yung sa ibang mga arbs uh there was already an order from the office of the president so may duman office of the president or Supreme? Pero, uh, kaya nga kaya he, nga he's banking on the supreme court ruling yeah. daw may order daw supreme court na Ganun. yung papa niya ang magmamay ng lupa Ganun ba ang pagkasabi ng supreme court Yes, huh? mr mr chair Inispecify talaga ni yung tatay mo ang may-ari ng lupa. Yes, Mr. Chair, as uh, already uh, in the Supreme Sige, Court order. Okay. Uh, ganito po, I have my operation with me. ah uh, siya talaga yung nag-handle sa case na to. Uh, pwede ba po mabigyan siya natin ng... Sige, ng minuto para... Thank you po. Sige, iot mo. Sir nag-out na po po hindi yes, po. po. Ah okay. Uh, good morning your honor. Um uh, I am Manuel Galon the part of Negros Oriental. Ah uh, actually ganito po sir um your honor uh, Mr. Chair. Ah uh, si Mr. Francisco Cacas in 2007 uh, was disqualified by the order of our regional director for misrepresentation. Diretsuhin mo na lang. Yes sir. A sino no. sino bang ano bang sino ba masusunod Supreme Court o Darab? di ganito, ganito na sir ah. Ganito yung kas sir. Eh. Sige. Uh, na disqualified na siya noong 2007. A uh, for misrepresentation kasi meron na siyang 2.4 hectares na award sa ibang barangay. Okay. So tapos dito kasi sa uh, uh, sa carplo uh, a farmer beneficiary can only have a maximum of 3 hectares uh, award. And this fact was a uh, uh, he was not disclosed during the identification. But anyway, yung sinabi ni Ma'am Elvira kanina na... Eh, dapat kinasuhan nyo ng... Gwan, istapa ha? Ano bang... Uh, kaya nga, sir. Na misrepresentation mo kaya? na siya, sir. Ganon. Uh, yun yung reason na na-disqualify siya dahil sa misrepresentation. But anyway, uh, kahit merong misrepresentation as a result of the compromise agreement, uh, kinonsider pa rin lahat no? na yung mga CLOA holders dito sila lahat sa Barangay Bilyarial, at saka itong mga petitioners dito lahat sa Barangay Karanote. However, yung sinabi nga ni Mr. Kakas, hindi sila nag-sign doon sa compromise agreement. Kaya as a result, the decision of the Office of the President is to disqualify those who did not participate in the compromise agreement because yung reason doon, yung willingness uh to make Uh, or oh, to participate uh, can make it uh, can make them uh, disqualified Yun po, your honor thank you so narinig mo yung explanation yeah regarding to what he said that we had uh, about the uh, top point 2.4 hectares we did not we did not denied it because since in the from the very beginning we had that already uh, the title so kaya nga kaya nga hindi na kayo hindi na hindi na daw, uh, uh, eligible yung tatay mo na magkakaroon ng another lupa dahil nga meron na pala siyang natanggap through CARP. So, uh, con considering that uh, situation, uh, Mr. Chair, we were already installed temporarily 2008. But, the, but Mr. Uh, the Tibes family, the Tibes, uh, preventive the, the installation uh, last 2008. Until such time, until... Pindali, uh Piniprevent kayo ng tebas uh, para i install sila? Uh, Your Honor, actually in 2008 na install talaga sila. Hindi na ng nasama si Mr. Kakas because the uh, disqualification uh, was uh, rendered at 2007 yet so kaya hindi siya masali sa ano sa installation. Uh, okay Maki, sir ano uh, Your Honor uh, anim sila lahat na hindi nagparticipate doon sa signing of the compromise agreement. So, may tatlong petitioners na hindi nasali, at saka mayroon din tatlong CLOA holders na hindi nasali sa installation. So, bali, out of the 30 uh, beneficiaries, CLOA holders, 27 lang yung na-install, at saka out of the 37 petitioners, 34 lang yung na-install. Okay, pabalik-balik ang explanation. Intindihin mo na lang yung explanation niya. Uh, miss, miss, Sabi na lang mo. Sabot. Ha? Sabot na lang mo kay maubos ang oras natin dito. Permission ha? to speak, Mr. Chair. na lang kayo. Yes, Permission to, to speak. Uh, we're inviting Mr. Kakas, would you mind, go to the office para tingnan natin yung mga documents mo para we can talk very well in the office. Okay, yes. I will uh, bring also my Supreme Court order la last number September 2004. Yeah, okay. because I saw your Supreme Court already but after that. Uh, that is enforcement of rights. Pero after that, disqualification pa rin sa application ng pa-father mo. So, titingnan na lang natin. Uh, Mr. Chair, titingnan na lang namin sa office para masalo thank, thank you. So much. Thank you. So, punta ka na sa office nila, ha? Okay, thank you, Mr. Chair. Please, uh, treat him fairly. Yes, huh? po, sure. Kahit na nairita man kayo or uh, naiinis kayo. <laughs> hindi po. Hindi please, po, hindi please pa. treat him fairly. Uh, Del. Ito'y feel... tao na naghanap ng lupa. Lahat tayo mahirap. Bigyan niyo ng pansin itong mga mahirap. Yes po. What ha? we can promise in the office is that our department exists because of the farmers. Kaya welcome ba talaga yung mga farmers sa amin? Salamat, salamat. Thank so, so ato ka. Punta ka doon, ha? Okay, thank you Mr. Chair. Thank you, thank you. Next. Bilisan natin ito. Attorney Ronel Dipalobos. Palobos, are you around? Di ba nakita ko ito? Attorney Ruel Ro Ronel de Palobos. Wala. Walter Anthony Corsino. Walter Anthony Corsino. Wala. People have been invited but they didn't reply. Sir. They were invited but no reply. Attorney Rosel Ramis, tapos naman dito. Uh, Alex Mayagma. PNP. Nadala niyo? He's at large po, Your Honor. At large? Yes, sir. May warrant na, wala pa? Yes, sir. There's a Pero na? Yes, sir. Eh, sabi niyo, last time, sir, wag lang niyo banggitin sa hearing kasi malapit na kami, mahuli na namin yan. Tapos hindi pala nahuli. Yes, sir. Hanapin niyo to. okay na ito. Attorney Eusebio Catalan, tapos ka naman, di ba? Yes, Your Honor. I, ito lang. Uh, mentioned by Miss Gina Palma as the fiscal who did not consider the fact that the motorcycle used in the commission of the crime against her son was no longer owned by her companion Rogen Halover. Bakit hindi mo daw yun uh, kinonsider na present man daw sila ng papilis na yung motorsiklo, binalik na doon sa kumpanya ng uh, nagpa-utang dahil hindi sila makabayad. Bakit hindi mo kinusider? At siya pa rin ang pinalan nyo ng kaso. Yung uh, mayari ng motor. Kawawa naman. Ano, uh, paano nangyari ito? Yes, Your Honor. That, that is not the case, Your Honor. Sige nga. Uh, may I be allowed to... Uh, Go ahead. Yes, sir. Thank you, Your Honor. The first case, Your Honor, was uh, with respect to The death of her son, uh, Hector Restauro Palma, that happened on February 17, 2022. And uh, the suspect, according to the complaint uh, submitted before us by the police through the investigation, uh, is uh, Alvin Waldaber. Uh, this case was dismissed, sir, because um, the eyewitness presented in the complaint. Did not appear to verify his um, affidavit. So, uh, that was, he was the prime witness, of course, because he is the eyewitness. So, we have uh, no choice because we could not establish a probable cause in this case. And uh, this was explained to me by uh, Mrs. Palma. Uh, I explained to her thoroughly that uh, we could not, uh, this case could not reach the court because uh, of the fact that. Uh, the primary witness, the eyewitness, did not come. you can uh, bring the eyewitness to me during my investigation so that uh, we can verify his statement. but uh, eventually that does not happen, so the case was dismissed, your honor. now, uh, how about roger rojin Halu yes, no, no. now, uh, another incident came up, your honor, that happened on march 12, 2022, and uh, uh, this is a shooting incident. Uh, this is involving accused uh, Roy. I know your honor. The the, the accused is uh, Jerry Bihoko, Rogen Haluber, and Juan Jando. Alle allegedly, your honor, per information during the investigation, these were allies of Mam Ma Gina Palma. They are the uh, respondents. Now, the the victims are uh, LGU, LGU um, um workers of Bayawan City. what happened here, Your Honor, is that uh, the victim did not die. And during the investigation, the victim themselves identify the respondents as the person who shoot them. So eventually, we, I ruled that there is probable cause and the case is now filed before the Honorable Court. So, si Rogen Halover, kasama doon sa nag, nagbarel? Yes, Your Honor. He is one of the respondent now accused in this case. This, this two are I different cases. It was presented by Mrs. Palma, na na kasama lang yung anak niya as, as one of the accused because of the motorcycle used by the gunman. Ay, hindi no, pala ganon. No, no, no that is. That Kaya is talaga say, mismo ang gunman, itong Rodjen uh, Halubert. Yes, your honor, that incident that happened on March 12, 2022, particularly in Barangay Kalumbuyan, Bayawan City, your honor. That that that, that statement of uh, uh Mrs. Gina Palma with due respect is very confusing, your honor. Actually, these are two different cases, your honor. Okay, thank you. Uh, thank you for that uh, clarification. Yes, by Ms. Gina Palma. Kasi 'yun si Roger Halober at si Jerry Bihoko. Yon ang suspek na nagbabaril doon sa Kalumbuyan. Iba rin yung case sa akin, sa aking anak yung pinatay. Kasi ako yung bali witness nila ni Jerry at saka ni Rogine. Kasi biglang may nagtawag sa akin na sila daw yung ano, yung suspek na pamamaril doon nangyari sa Kalumbuyan, Bayawan City. Tapos nagtanong kami sa meron kaming kinonsulta ng abogado, sabi niya, bakit daw na suspect sabi ko? Kasi yung motor kasi sinauli na yun matagal na sa kumpanya. Tapos sabi ng abogado namin, hingi kayo ng ano ng certification na matagal nang sinauli na yung motor. But according to the fiscal, hindi naman na implicate yan si Rogen Haluber dahil sa motorsiklo na ginamit kundi siya mismo ang gunman as identified by the investigation. Am I correct? That's true, Your Honor. They were identified no other than the victim themselves. Yung victim mismo? Yes, Your Honor. Because this case is... Ganun pa na. Hindi dahil sa motor, kundi dahil sa siya talagang in-identify ng living victim, surviving victim. Indian, yan, Your Honor. Kasi yung, kahit yung mga anak ko, mga apo ko, simula na matay yung anak ko ni Libing last year, nandun lang yan si Jerry at saka kasi ano. Kaya nga yung nangyari ni Abra Saldo... So, na, adali, paano natin ito ma-reconcile? Natin tuturo man siya kasi ng uh, kasi, buhay, buhay na victim. Oh, Kasi sabi niya, kasi sabi ni Fiscal, sabi niya ipatawag pa daw niya yung yung manager ng motor at saka yung naka-assume ng motor, sabi niya, ipatawag pa daw. Tapos, wala na na. that's immaterial. Kasi hindi naman, hindi naman na uh, material yung motor dito. Am I correct, uh, Piscal? Correct, Your Honor. That Alright, is immaterial. Di, immaterial yung... or irrelevant. Dahil, hindi, hindi dahil sa motor siya na-implicate, kundi positively identified siya ng uh, surviving victim. So, yung motor na yan, kung sabi mo, na pa niya, yung mm -hmm. material niyan na yan, wala na, kung na, di na kinanglan. Oh, kasi yung sabi niya, eh, siya nagsabi rin, kaya naniwala kami, siya no. nagsabi na ipatawag na yung manager at saka yung naka-assume ng motor. Kaya bigla kami na ano. Kasi para rin akong na ano sa, ano ko, yung kaibigan ko, kasamahan ko. Kasi yung nangyari ring patayan ni, ni Bawiga, nangyari ng patayan ni Abrasaldo, nandyan yung papa niya, yung tao ko, nilag, ni ano ng warrant, kasi siya daw nagpatay. Tapos, tinawagan namin yung, yung, yung papa ng napatay, sabi niya, hindi, hindi ako nagturo dyan si Jiri ko, hindi. Kaya, na-dismiss yung kaso, di ba, piskal? Na-dismiss ang kaso. Kasi, yung tauhan ko, si Jiri tsaka si Rojin, rin rin ang tinuro niyan, yun ang pumatay. Tapos, yun talaga yung pamag-inabra saldo. Hindi naman ibig sabihin pag na-dismiss ang isang kaso na sila ang suspect, ma-dismiss madi rin yung isang kaso. Kasi, Chairman, isang yung police tower na ito yung ituro mo, ito yung ituro si paret, mo. Separate, si separate, uh, kung ano yan, eh, case eh. Oh. Totoo ba yan na uh, yan. may na-manipulate yung kaso na ituro ito na siyang gunman? No, Your Honor, may may I may I uh, state for the record, Your Honor, the uh, incidents, Your Honor. This, uh, Following incidents uh, happened just uh, a few days elapsed, Your Honor. Um, May I continue, Your Honor? Yeah, continue. The first incident, Your Honor, not actually the first incident, but for purposes of this uh, discussion and investigation, that happened on again on February 17, wherein uh, the victim is the son of uh, Mam Ma Gina Palma. And then uh, again, it was uh, dismissed because uh, we don't find The existence of probable cause because the eyewitness was never produced in my before me during the investigation and uh, we cannot uh, of course uh, establish probable cause. Now on March 1... Bakit kaya hindi na produce yung eyewitness? Was we, there threat we, and I, intimidation? The, What I am not think? in the position to say anything about that, your Honor. We ordered up. Bakit place, hindi lumabas yung kwan, yung witness niyo? Kasi hindi ko alam, hindi ko nga nakita. Sila lang nag nagbigay ng sa akin ng witness. Hindi sila talaga magbigay kasi sila maragmistiga. Hindi oh. ko kailangan makita mo yung kan. Oh. Kasi chairman, sabi sabi ni fiscal, e, paano daw yung witness? Kailangan humarap yung witness. Tapos paano ko makontak yung witness? Hindi ko naman kilala kahit anino hindi ko nakita yung yung tanungin ko yung mga polis kung sino sa province ba yung nag nakakita ng witness o sa bayawan. Sabi ni Mapili, ano daw, bayawan polis. Sabi ko naman sa polis bayawan, wala na daw yung witness dahil umalis na yun, takot. Kaya na, na dismiss yung kaso. So takot talaga. Kaya ayaw, ayaw magpakita. Kaya na dismiss ang kaso. Uh, I don't know about that but we issued supina Your honor to the ad sige ganito sa pang lalaki na ito sabi I, i don't know about that you're the fiscal you're the one handling the case dapat yes, malaman we, mo yan kung bakit hindi nagpakita we, yung uh, yes, witness sa radio honor but uh, we served notice to his address in the affidavit Your honor stated in his affidavit but despite uh, notices sa affidavit yes, niya yes your honor he, he submitted there was an affidavit accompanying the complaint of that uh, Uh, witness your Honor, Mr. Darrel Panyares, he's uh, in the records. His affidavit was executed in uh, PNP Pamplona, yeah, PNP Pamplona, and we served notice to his address according to his affidavit. I conducted investigation in this case, your Honor, thrice, but uh, on the three particular um, dates. Uh, never did uh, this uh, darrel panyares appear your honor for which reason we could not again we could not establish probable cause in the case i explained it to ma'am gina and eventually the case was dismissed but uh, it is of course without prejudice to refiling if there is any evidence for that proportion so, tingin mo mai, ikaw man ng fiscal uh, kwan, handling the case may pag-asa pa kaya yan na well if if uh, the investigation particularly with the pnp can uh, produce a uh, a witness which would support the establishment of probable cause. Why not, Your Honor? Bago naman yung hippie ng bayawan, di ba? Sinong bago ng hippie ng bayawan? Palop niya itong kaso na ito. Apili. Ha? You direct your chief of police na palop itong kaso na ito. Kung sabihin natin na takot lang sila noon, ngayon dapat hindi na sila takot. Uh, your Honor, we are ready. You, know, you coordinate with the fiscal Catalan para lose hope. Huh? There's a ray of hope that is coming out uh, from the darkness. Uh, ngayon, promise yung police na imbistigahan ng mabuti yan. Meron na silang ginawang grupo and the fiscal is uh, promising us that he will cooperate uh, that is his job to prosecute this uh, suspect. So magtutulungan sila pati ikaw, tulong ka na rin so makuha na ustisya ng anak mo. Okay? Thank you, Salamat, Chairman. Th thank you, thank you, ma'am. Thank you. Salamat. Fiscal. Um, yes, I have your word. I have your word. I'd like to um to inform this uh, committee that committee uh, that the DOJ is adopting now the case build-up policy, wherein uh, we have to work hand in hand with the police. So that uh, we can have a a again case build up sufficient enough to uh, have to secure evidence uh, for purposes of uh, filing the case in court yes in in fact it was moved by uh dan senator tolentino uh, that the oj should form a special uh, panel to to uh, develop all these cases to monitor all these cases so yes, ah, so narinig mo yan, di ba? Yes, Your Honor. Oh, so mayroon ng uh, guidance yung national, national uh, office niyo ng DOJ? Yes, that is the, the key, key policy, Your Honor. again, we have to work hand in hand with the PNP. Okay, thank you. So, umaasa na lang tayo, uh, Miss, Mrs. Gina Palma, na mabigyan ng hustisya yung anak mo. Dahil ngayon, meron, tinutukan na talaga nila ng husto yan, ha? Okay. Salamat, Chairman. Salamat, salamat lang. Salamat. Mark Anthony Dikdikan. polis ito. Saan ito? Come here. Uh, Eddie Mendoza. Ito pala. Eddie Mendoza at saka Dikdikan. Ubok kayo eh, dito. Bilis-bilisan natin para makauwi na yung uh, mag may flight pa ngayong hapon. Please uh, take your oath. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take your seat. Unahin ko muna ito si Eddie, Min uh, Eddie Mendoza. Ikaw yung binarel na nag-survive? Witness, survivor during the incident? Sa anong kaso ito? Fiscal, ito yung kaso na hinawakan yes, Honor. mo? The, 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 yung sabi mo na nabuhay ang uh, victim? Yes, Your Honor. There ito? were three of them, Your Honor. They are uh, um, workers of the local government unit of Bayawan City. Roy Batadlan, William Kaime and uh, Eddie Mendoza. Sige, Mr. Eddie Mendoza, pag Tanggalan sana ng mum kun para makasulti kag tarong. Uh, ako po si Mendoza, sir. Ah. Uh, ah uh, Barilan sa Bayawan. Ah uh, ito po, sir, pwede makapagsalita sir ng nasa damdamin ko. Sige. Ah uh, ito sir hindi ito sa kampanya ng tibis at Digamo. Gusto ko lang po ng hustisya sa nangyari sa amin, sir dahil na, na po ako sir eh hindi na ako, ako makapagtrabaho dahil sa mga sugat ko sa katawan. Ang totoo lang... Matinumaan ka pala? Ilang tama ko? Oh, Oo, sir. Dalawang bala, sir. Sa, dito sa kamay ko at sa kasahita ko. Okay. At saka, sir, yung mga suspect, kitang-kita po namin, sir. Mga tauhan talaga. Yung kaibigan ko, si Gina Palma, sir, nasa na kanilang bahay nakatira yung mga suspect. Yung dalawang suspect. Kaya nga, namasaya ako papunta rito kasi yung unang Senate hearing, sinabi yung mga asawa ng mga suspect na hindi daw sila. So masakit para sa akin sila dahil kitang kita po ng mga mata namin. Dahil kapihan yun sir, maraming nakakita sa mga tawa ni Ma'am Gina Palma. Yun lang gusto ko lang po ng justisya sir. Thank you. Sige, go ahead. Oo, totoo yun. Yung, yung si Rodjen tsaka si Jerry, hindi ko yun ano kay kasamahan ng namin yun sa sa government. Yung nag-ano tayo sa piskal, diri, tinanong diri, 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 niya ako, diri. sinabihan nga ako, ba't anong nangyari? Ano bang pa, akala mo sa akin? Ako nag-utos ako, naguto sa mga tao ko na barilin. Hindi ko naman alam, hindi nga alam ng mga tao ko na sila pala ang pinag-anuhan. Sandali lang. Gipasangin lang. Saan ang nauna? Unang na, nabaril yung anak mo? O Patay. una silang binaril? Kaya, kaya nga, ano, chairman, yung dalawang tao, kasi si Gob sabi niya, yun ang anak mo pinatay. Dapat kahit wala kang pulis, basta may kasama ka lang. Kaya doon sila pinatira sa akin. Okay, tanong, sagutin mo muna ako. Ah. Yung... na una, na yung anak ko. Pinatay yung anak mo? Oo, tapos... afterwards, binaril ito sila? Nag ano, na, na, siguro tapos ng ano, last prayer ng anak ko. Yun ang nangyari. Kasi February 17 yun nangyari ng anak ko, binaril hindi ko matandaan kung kailan sila na. Yung, kailan yung ka si... Ba na, kailan ka ba na baril? March 12, sir. March 12? Oh, yes. Yung anak mo? February 17. So, February 17, nauna yung anak mo. Oo, nauna. So, bago sila baril? oh bago sila. Kaya nga, naano ako sa kanya, chairman? Kasi, nung nag-ano nag, kami sa fiscal, kasi ako yung nag-testify nag na, nandyan talaga si Jerry, saka sa ano, kung kailangan marami pang testigos, kahit apo ko, dalhin ko dito, makasabi lang na hindi yan umalis yung mga tao ko sa bahay, sa bahay namin. Hindi talaga well, yan umalis. Well, you will be given your day in court. Piskal, klaruhin mo ito ha. Na That, um, may, mabigyan sila ng uh, one. Um, Fair we trial. Are, we, no, you know, we are with the victims, your honor. So, uh, okay. Hmm. Hmm. Um, Ay, di pala. Oh, iba, ay, ay, pala. Ay, yung victim mo dito, ito. <laughs> Yes, Pero Honor, At and the same time, cover mo rin itong kaso ng anak niya na namatay, hindi. Uh na as of this moment not yet Your Honor because uh, that was dismissed Your Honor for. I uh, dismiss. Uh, yes, Your Honor, but uh, in the case of Eddie Mendoza, it is already pending in court, Your Honor. So dali, hindi ba ito pirikdudulahan na sila rin bumarel sa anak mo? Itong sila si hindi Mendoza? hindi hindi. Kasi iba yung sinabi ng anak ko nang nagsunod-sunod sa kanya, kasamahan din nila. Pero bakit ka Mister... binaril? Anong papel mo? Ah, sasabihin ko lang totoo, sir. Sige. Kasi nung 2016, sir, uh, na-operahan pa ako sa Heart Center ng Manila. Ang gumastos po sa akin, sir, si Henry Pride Tibis. So nung bumalik ako, nang gumaling ako, nangako ako sa kanyang, tutulong ako sa kanyang kampanya. So nung March 12, sir, uh, yung tumakbo siya ng gobernador, tumulong talaga ako ng kampanya sa kandidatura niya. So yun lang man ang papel ko, sir, kampanya lang. Wala naman akong ibang papel diyan. So sa dami-dami, sir, ng aming inikot. Kasi, sir, alam mo, sir, sa totoo lang, yung tao sa amin sa Negros Oriental, sir, dalawang klasing tao, sir. May tao si Digamo, may tao rin si Tibis. So, ako, sir, nasa Tibis ako, So nang nangyaring barilin na ako sir, nasa kampo ng mga TV talaga ko sir. Yun lang ang alam kong bakit ako binaril. Thank you. Tapos okay ka na? Okay. Ha? Tapos ano ang kaso? Nagtumatak ba bang kaso mo? Ah, uh, oh sir, kasi may ano yung kasama ko nagtawag sa akin ngayon na may hearing daw kami sa ngayong 30. Okay. Pero uh, you you should uh, na respect the role of law doon sa lugar niyo ha wag kayo mag wag kayo magbalos-balusan ha baka mamaya lalong gugulo yung lugar ninyo diyan ha yes sir Kupadaan hindi niyo sa korte lahat ng uh, proseso dikdikan thank you dikdikan ayaw mo daw i-recognize yung uh, motorcycle ownership doon ni Juan Haloper. pumunta doon sa, sa estasyon at pinakitaan ka ng uh, papilis na hindi na sa kanila yung motor hindi mo daw na recognize uh, for that your honor i recognize uh, the papers that they presented to me ano i recognize the papers that presented to me your honor uh, tapos si ano sinabi ko sa kanila na ipakita yung uh, galing sa company na record doon, sir. Tapos, ipinakita yon ni Tirania, yung nag-assume sa akin. And then, I conduct interview to Mr. Tirania, how, how he was related to Rodion Aluber. So, at the course of my interview, I found out that before the motorcycle acquired, silang dalawa ay may, kuan, may parang corporate sila your owners sa business nila na yung oling. Kasi yung motor na yun, may access si Rogen Halober. Kasi yun ang ginagamit ni Rogen Halober sa pag uh, canvas ng oling. And then siguro uh, sabi niya na nagdown yung business nila sa oling, sinauli ni Rogen Halober yung motor sa company. Tapos si Tiranya, siya mis siya na lang mismo uh, nag-assume ng motorsiklo. Tapos, yung pangalan ni Rodion Halober, pinab pinabiripay ko talaga yon sir, yung motor sa LTO. Kanya pa rin yung pangalan. Tinanong ko si tiranya bakit hindi na-transfer sa pangalan niya? Hindi niya i-transfer kasi, eh, kaibigan naman niya yung, yung nakapangalan, No need na na i-transfer niya, sir. So, in relation to this case, Your Honor, kasi pinalabas nila na yung motor, yung basihan na pinailan ng kaso si Regina Liber. Yung motor na yan, Your Honor, in, in general, kung mayroong motor na naiwan sa crime scene, hindi yun conclusive. Hindi ka ka makakonclude na yung may-ari, yun talaga yung gumawa ng krimen. Pero in this case, Your Honor, yung motor na yan, ay may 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 mayroon siyang vital role na may uncover yung identity ng isang gunman. How? Kasi yung pangalan pangalan ng ORCR Roger Halober. Kasi yung mga biktima hindi nila mismo nakilala yung identi identity ng mga gunman. Ngayon, ang ginawa ko as resources, mayroon mga dalawang gunman na hindi nila na-identify uh, with the help of the e-project e e of the PNP, yung tinatawag natin na EROGS. Uh, Pinaprinted ko na ng inyo namin yung mga uh, EROGS picture doon na na-release na involving 10591. Uh, Piniprint ko tapos, yung kay Rodjen Halober, kasi wala siyang record doon sa station namin, eh, sinerge ko sa Facebook. Kaya kasi, uh, sa social media, lahat naman siguro, uh, mostly, gumagamit ng real, na real name nila. So doon nakita ko yung pangalan ni Rodion Halober, same spelling, same lahat. At saka si Halober, your honor, I have also personal information about about him. Because, ay am uh, PSB of the barangay uh, where he live so kilala ko talaga yung mukha niya so yung Rogen Halover sa uh, screenshot uh, na, na screenshot ko tapos printed ko yung lahat na Rogen Halover na nag-appear sa Facebook yon tapos yung lahat na picture na nakuha ko As presented to the witnesses, the witness and the victim serves as a police lineup. Inilata ko sa mesa nila, at they confirm and affirm that one of those pictures, yun uh, yung tumira sa kanila, yung yun. and that's uh, that makes me to charge them. Uh, for the said crime, Your Honor? That's good. You're a good investigator. Ginawa mo lahat ng gawin mo para masurob yung kaso. And uh, I uh, commend you for that. Magandang diskarte yun para ma-identify. But uh, positively identify mo ka. Ito, ito yung pina-identify mo. Yung living uh, victim. Yes, Your Honor. Dalawa sana ang option kung gawin, gawin sana nun, Your Honor kung hindi talaga na-identify ng mga victim at saka yung witness, yung pictures ni, na nilatag ko, magre-request ako sa crime lab ng uh, official composite. Yung sa tawag natin is cartographic sketching. So para mas madali. Pero na-identify man nila, so well, hindi ko na lang yung ginawa. You know, no? Mr. Chair. Okay, thank you. Yes, go ahead. Uh, uh, if I may. Yes. I was informed that uh, two of the uh charges filed by uh sorry dick deakin have been dismissed because the two witnesses was forced to point to uh persons that are not actually the one uh they suspected to have done the thing to the mendozas so for the record we would like to include that in the record that um two of the charges filed have been dismissed because the witnesses did not come uh, for the reasons that they are being forced to point to someone else. Thank you, Mr. Chair. Who are those witnesses, Mayor, that did not come? Dictrican, did you dismiss the case For the record, Your Honor, I have the copy of the warrant of arrest for the three counts proceeded murder, Your Honor. oh, here. So hindi dismiss. Mr. Chair, yeah. the witness of the Abrasaldo and Bawiga case. No, no, we, we are talking about uh, uh, ito, ito, itong kaso nito. Ni yung Edi Mendoza. Uh, hindi yun. Ibang kaso yun. Ibang kaso yun. Itong Mendoza ang uh, tinatanong ko. So may tatlong warrant o baris na para sa tatlong suspects? Yes, Your Honor. And luckily, Your Honor, last month siguro na huli yung isa, si Jeremy Joko. Na huli? Yes, Yes, Your Honor. Okay. Yung trabaho mo, walang politika yun, ha? Walang politika yun, Your Honor. Purely pamulis yun? Pamulis, Sir, Gayon, Your Honor. Ha? Yes, Your Honor. Hindi ka pinipresyo ng mga tebes? Hindi, Your Honor. Investigador ka sa Bayawan City Police Station, di ba? Yes, Your Honor. Oh, so hindi ka may polisyon ng mga TV's? No, Your Honor. Thank you. Journalist, Joel Egco. E, ilang bisis na itong tinatawag itong tao na ito. Oh, ayaw. Ipayakuan e, bay mo ng sabina. Ipayakuan mo ng sabina mo. Kasi, kuan nito eh, former presidential task force on media security. Dati pala ito taga-gobyerno. Eh, bakit ayaw mag-cooperate? Hanggang ngayon ba, nasa gobyerno ba ito, Mayor? Anong pwisto niya sa gobyerno? Nasa Ilkak? NSA. Oh, NSA, is here. sir! Sir, ah... Uh, One of your people is uh, being implicated uh, in this investigation. Uh, your honor, uh Joel Edcoe is not connected with uh, Nika. I am uh, with the Nika NSC. Nika pala sorry sorry. NICA, uh yeah, INISA yung sinasabi. Yeah, and so, uh, NICA. with the National Task Force sa ELCAC. Uh, uh I'm very certain of that. Thank you, sir. Uh, NSA and LCAC siya connected, Sa, but never uh, NICA. National Task Force, LCAC, never NICA. Thank you, sir. Uh, kasi, si sir, kanina pa ito, uh, andito, I just would like to uh, kunin yung, uh, kung sir, yung yung uh, thoughts ninyo about the paano madideclare You, you, being the secretariat of the Anti-Terrorism Council, what are the processes that are being uh, undertaken in order for a certain uh, suspect to be, uh, to be ano yung ayong term nyan, designated as a terror uh, terrorist? Please, sir, you have the floor. Uh, thank you, Your Honor. Uh, Danica is the uh, secretariat. Of the ATC, and uh, in the last uh, meeting that was held last April twenty-six, uh, a TWG was created, uh, composed of the DOJ, uh, the uh, ATC uh, PMC. Uh, again, uh, Dinika is a part uh, as a secretariat, uh, together with the uh, NBI, uh, uh, and. Uh, on the National Security Council so based on the uh, uh, the status now is that uh, they're still uh, busy collecting evidences so that uh, we can have this designation and a special meeting uh, will be called by the executive secretary who is the chairman your honor uh, the moment uh, the TW, uh, TWG is uh, ready for that designation, otherwise uh, uh, we have to wait until uh, sufficient evidences uh, uh, would be will be gathered, and uh, this will take uh, probably uh, uh, another uh, one or two weeks. Uh, Your Honor, I, I am uh, one of the co-authors of the Anti-Terrorism Act, and uh, you will be the one uh, implementing that act. So what are the chances of uh, a certain uh, Arniteves to be declared as terrorist? Pwede ba 'yun? It is uh, possible uh, your honor but uh, we have to give it to the DOJ uh, being the chair of the TWG uh, for the evaluation and assessment. Uh, they have to assess all this uh, before a designation is done. The moment uh, the TWG is ready, then it will be brought to the uh, to the ATC uh, for uh, for the approval and for the designation. So the chances uh, as uh, you have asked, uh, I cannot answer as of this time until the DOJ is uh, ready. And afterwards, as uh, you have uh, said, the procedure, then uh, our colleague uh, from AMLAC will now uh, be directed, uh, be invited rather. Uh, to do the uh, uh required financial investigation thank you for that explanation sir thank you very much uh, With me, uh you want to say something Sato. sir uh, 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 deputy director general uh, restituto uh, santos you want to say something uh no more your honor i think it was uh, already explained by uh, our dg sir. thank you sir so, uh I can excuse you now. Kawawan mo kayo. Kanina pa kayo umaga dito. Thank you so much, Your Honor. Thank you, sir. Thank you, sir. Please, uh, your excuse. Salamat, sir. Thank you for coming. Na, kung nasimulan ko na sana kanina, kayo na sinuuna ko eh. But anyway, marami kayong trabaho. Pati, Amlak, you want to live? Ha? Huh? Uh, kasi, kapag tanungin kita, I'm sure you will invoke uh, section 8-A. Di ba? Uh, okay you, okay okay you can go you can go with him thank you mama thank you for uh, waiting meron mo ba tayong kailangan sa amlak jo atong ni jo may kailangan tayo sa amlak ha Kung may sasabihin sila. Okay. Oh, on record lang po na hindi siya mag So, huwag na lang. Huwag na. Huwag na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay, na. Your uh, excuse, ma'am. Thank you. Thank you. Malapit na. Kunti na lang. Kunti na lang. Katalan, Dikdikan, Igko, Anthony Ramos Ho. Parang andito yon, kasi ay, ikaw yon. Anthony Ramos Ho. Wala dito? Ha? Kaya nggak? Ini bintan nanti ni, pak? Sana yang. Tapi semalam itu? Juni Kahilog. Juni Kahilog. Are you around? Edmond Sistoso Case. Kahilog. Nag-out ka na? Sige, please. Mabilisan lang tayo. Uh, please raise your right hand, sir. You swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Thank you, sir. Please take your seat. You were implicated by uh, Miss Ella Bernadette Sistoso to be the mastermind in the killing of. Uh, no. His husband, husband ba niya, brother of uh, father, father o oh, his father Edmond Sistoso. Ano mo sasabihin mo dito? Your honor, salamat pinatawag mo ako dito. Mm. Dati narinig ko na yan sa live na ako ang tinuro ng anak at saka yung nanay niya. <clears throat> Edmond Sistoso, your honor, dati kami magkasama sa radyo. D y R Dyrl, M -R Nagkahiwalay na lang kami si Edmond your honor na namatay na siya. Kanina pagpasok ko lumapit yung asawa sa akin. Sabi niya, boss, <coughs> hindi ako magfile ng kaso sa iyo. Kahit itanong ngayon, your honor, na, da, na ano lang yung anak ko. May nagbulong-bulungan lang, may nagkarga-karga, pero okay lang, wala, yung, wala walang masama ako sa kanya. Edmo si matagal yan sa akin nakatira. Saan ako, Edmo si sama kami. Kahit saan ako, sama ako. Nandoon sila nagtira sa aking bahay. Ngayon nakita ko, ang sabi ng asawa niya, ako daw ang nagutos sa dating tao ko na ako ang nagpabaril kasi dahil tao daw ako ni Arnold po Tibes. Ito i-explain ko. Namatay si Edmo Sistoso, tao kami ni Gobernador Digamo nakulong ako isang bisi sa libel. Nagharap ako ng libel, 32 counts libel case sa harap sa mga other na mga announcer. Anong dahilan na patayin ko si Edmundo Sistoso? Hindi kami nag-aaway. Binuhay ko pa sila. Kahit ngayon, Edmo Edmund... Paano mo binuhay? Paano mo binuhay? Nandun sila katira sa bahay ko. Sige. Oh. Kasi alam ko si Edmundo Sistoso mahirap. Ngayon, Your Honor, yung dating tao ko, may hinatid na retired general, Forto Dumagiti, going to Tagbilaran, Bohol. Nakarinig siya ng putok, tumabi siya. Eh nakita niya si Edmo na bulagta, Binaril. Tinawagan ako, nagprogram ako niyan. Mga 10:30 to 12 ang programa ko. Sabi ko, dalahin mo sa ospital. Alang-alang iwanan ko yung programa ko. Pagkatapos, tumawag ako kay Michael Perolino, yung si IDJ. Investigar mo yung tao ko kasi nakakita siya ng gunman. Yun, ano nila yung suspect. Nagtaka na ako ngayon, bakit ako pa ang nagutos, ako daw ang nagpapatay, ako daw ang pabaril. Paano ko na? Kaya nga, umalis ako ng dumagiti, nagprogram ako ng Sikihor kasi ayaw ko na hawakan ako ng liig ni Arnold po Arnitibes. Kaya gusto ni kong Arnetebes ako ang ano niya sa radyo. Hindi ako nagpatinag. Kaya nag-nataka ako, pumunta ako dito. Kaya sabi mo, pahuli mo ako, pahanap ako. Bakit hanapin pa ako? Magpunta lang ako dito. Nagbinta ako ng baboy para makapunta lang ako dito. Kaya nga, pag uwi nga yung pwede, sasama ako ng Janice Yuan Terte. Kaya ako nagmamasahe pa uwi ng Oriental. S sasama ka na? Sasama na lang ako. Wala naman ako mamasahe pag uwi sa Negros Oriental. Nagbinta lang ako ng baboy, makapunta lang ako dito. Anyway, uh, Ila Bernadette Sistoso, saan mo nakuha yung information na siya ang Mr. Mine, please. Mr. Chair, meron po kasi kaming witness na wala po kasi ako noon dito sa Negros nung binaril yung tatay ko. Before that week na binaril yung tatay ko po, pinapunta po ako ng tatay ko sa Cebu City. Kasi po, last message niya sa akin sa bus, papunta na nilarga na ang bus ato Mr. Chair. Gipahunong jud niya ang bus tapos pinasok niya ako sa bus. Ang sabi niya sa akin last, anak, mag-amping ka dito ug naay mo duol ni mga kontra nako. Na Kailan nakaginsa palayo? Kay dili daw siya ganahan nga malay ko because Mr. Chair, ako yung palaging kasama ng tatay ko. Simula pa nung bata ako, nasa tabi na talaga ako ng tatay ko. Kaya alam ko po lahat. Tapos nung time na yon, nandun ako sa Cebu na, tumawag siya sa akin, sabi niya, Nak, bisag unsa pa ka, bisag unsa pa ta ka, pobre. Bisag magsudaan pa ta, ginamos bulad. dili ko malaylo sa mga tao sa... Pikas nga, mubalik ko kay kabalo ko o asay sakto o dili. Tapos nung nangyari yung panahon na binaril na yung tatay ko, Mr. Chair, andun, andun siya, pumunta siya sa hospital. Mismo kami, mismo yung nanay ko, hindi pwede papasukin sa operating room. Sinabihan siya, ang witness namin na di siya pwede pumasok, pero pumasok siya. Tapos may nakarinig, may tinawagan siya. Paglabas niya, mga 40 plus minutes, minutes siya doon sa loob. Paglabas niya, may tinawagan siya, sabi niya, Kong, Kong, buhi pa si Edmund. Sino pa ba yung ano namin kung siya naman yung tinuturo na witness namin, Mr. Chair? Miss ah, mismo ako, sinabihan ako ng tatay ko na hindi na ako mag, hindi na ako lalapit sa kanya. Yung sinasabi niya po, ni sinasabi niya po na pinatira niya kami sa bahay niya, totoo po 'yun. Nakatira kami sa bahay niya, pero ura-urada niya kaming pinalayas doon. Wala kaming matirahan. Hina, doon tumawag si si Papa ni Governor Digamon na manghingi ng pera kung pwede kasi wala na kaming pera, wala nang pera ang tatay ko, wala nang pera yung tatay ko na pwede saan kami makakatira. Gabing gabi humahanap ng hinahanap ng tatay ko kung saan kami pwede makatulog, Mr. Chair. Tapos yun yung sasabihin niya, tapos sa interview pa niya, sasabihin niya na yung mga sinasabi niya na friend na friend sila ng tatay ko, Last na statement ng tatay ko sa akin, Mr. Chair. Sabi niya, si Rex daw, okay naman sila. Yung sinasabi niya din na in-offer niya yung trabaho sa DYGB, di po yung totoo. Kasi yung sinabi ng tatay ko po sa akin, na dili ko ganahan mo dawat nga nga radio kanang siya may mag-anchor sa radio kay daghan kuno kaayo ang nang-apply. basin daw og malain sa iyaha ang iyahang mga kauban nga nang-apply kay siya magikuha gikuha nga wala siya nangaplay nya dili pod ko diri para ramamakak. wala ko kay eskwela og tarong Mr. Chair wala ko wala ko safety Bata noon kay ko pero dili ko ka enjoy og laglaag mas na mas nakuan ko na up ko sa akong balay kay para ram magkuan sa akong safety niya. Kana among witness ron nga nakadungog. Nga naa siya gitawagan, nga nagingon siya nga kong kong buhi pa. Kasi na-witness na niya mo? Who is Mr. that witness? Diliro sa anak ko, isulti ka, isulti naman po siya sa nga polis nga nag-investigate para rapod sa iyahang safety. Okay. Tinood na, uh, is that true? Na tumawag ka kay Congressman Davis na buhay pa si Sistuso? Hindi yan, totoo, Your Honor. nagprogram ako tumawag yung dating tao ko nag -program. Ako pa nga nag-plus report. Sabi, Kaya pumunta ka man daw, pumunta ka man daw doon sa... Hindi ako nagpunta doon. Sa... K so, hindi, ako, hindi ako nagpunta, Your Honor. nagprogram program nga ako. Tinawag, nag ako pa ang nag-plus report. O, tapos yung sabi niya, Kaya pinalayas. daw sa hospital. Hindi yun. Nag-program nga ako, Your Honor. nagprogram ako. Ako nag-plus report. Oh, yung sabi na pinalayas ko siya, Your Honor. Ma ito, po, totoo yan. Dali lang, ma-produce mo yung recording mo doon sa, kwan, anong oras na yun? Hindi pa man yun uso yung live Facebook ko, Your Honor. Ma, ma, kwan mo? Hindi, ma hindi ko na maano, Your Honor. Yung sabi niya, Your Honor, pinalayas ko, ito ang totoo. On record yan sa DSWD. Yung mama niya, lumapit sila kang si Lani Ramon tinuruan niya yung anak niya na hinahasa daw siya. Totoo yan, recorded yan sa ano? Sa DSWD. Hinahasa? O hinahasa. Ano? Itanong mo kung mag magsagot ba siya, Your Honor. Hinahasa? Oo. Oo. O dili na ginahasa? R girip, parang girip ba? Girip siya. Girip? Oo. Oh. Girip siya. Garipot siya sa DSWD nga girip. Sino na, na girip? Si Edmo Sistoso. O tapos, yun ang dahilan. Nakaalis sila. Kaya nga si Edmo Sistoso, nandoon nalang lang sa hotel ng province Negros Oriental. Kasi si Edmond, nakaharap naman ang kaso na rape. Kasi yung anak niya, nagreklamo sa DSWD. Eh. Oh, yun, nagkahiwalay na kami si Edmond Sisto. So, yung sa, D sa DYGBFM, dati kasama kami si Edmond sa DYRL. Alam sa mo, DYRL. Alam mo, Kwan, na I don't want to dig deeper on that issue. Kasi very, Kwan, yan, very sensitive yan ng mga ganyan. Eh, minor, minor de ka ba? Oh, totoo yan, in Your Honor. Edad, I was eight that time. Oh, pero huh? hindi po totoong ni-rape ako ng tatay ko. oh Pero nagreklamo sila sa DSW, eh. Ba Bakit ka nagreklamo rin? Ganito po kasi yan, Your Honor. Yung family po namin hindi na po okay since na lumaki kami. Yung nanay ko, merong iba. Before yung... like, you continue, uh, edad mo, uh, edad mo. 18 na po ako ngayon. 18 ka na, ngayon. Yes, yes Your Honor. Yung mami, yung nanay ko po may iba na, yung tatay ko may iba na. Sinasakyan ng sinasakyan ng mga kaibigan ni tatay ko. Yung issue na yun. Kaya yung nangyari, pati, kasi, kasi itong trabaho ng media, sinasakyan din ng mga politiko. Noong time na yun, hindi nagkasundo yung nanay at tatay ko, nagbugbugan. Pagkatapos ng bugbugan, dinala kami sa DSWD. Hindi ko po sinabi na ni-rape ako. Alam niyo po, Your Honor, tinest ako sa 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 city nga Kuan Health Center, tinest ako ng sa vagina, sa ano, tinest ako ng hindi nga tapos ang sinabi, ang lumabas daw dun is positive na ni-rape ako. Tapos hindi ako pinapayagan na lumabas. Gusto ko na tumakas ako, Your Honor. Sa totoo lang. Hindi ka nagreklamo. Bakit ka tinitest nila na against years your will? Pa lang po ako, Your Honor, 8 years old. Nag-web na ako sa sulod sa DSWD kay ganahan ako muli sa akong papa pero dili ko nila papaulion kay lagi nagfile sila o custody ningon na dito nga ganaan na kumuli kay ganan na kumukuyog sa kong papausob. <laughs> Pero dili ko nila even ganip atubangon sa kanang mag, magkuana sa kaso, kanang maatubang na sa korte, dili ko nila dadon. Nagsulat ko og letter para ako ihatag sa kong papa. Wala, wala nila gihatag mo nga time nga nilarga ay ni takas ko. Pagtakas takas so, na Madali kayo may nagkuhan. Sinong nag... Uh... Reaper siya sa DSWD. Bakit nakarating ka ng DSWD? Pumunta kasi yung nanay ko doon, Your Honor. Yun din po yung pagkakamali namin. Kasi pumunta kami doon. Nanay! Yung... Nagpad- sa nanay! Dali Rodri, nai! Nagpadala po kasi kami agad sa aming emosyon. Ha? Huh? Lordes. Sige, go ahead, go ahead. Continue, tayo. Pero ang sinabi po namin doon, bugbog sarado po yung nanay ko sa tatay ko. Yun po yung sinabi namin. Hanggang sinakyan na sinakyan ng mga politiko. dami na nilang sinasabi. An nasa bahay po, nasa bahay ko po yung, nasa kwarto ko po yung lahat ng papers. Ngayon ko lang din nabasa na ang sinabi ko daw is, dinala ako ng tatay ko sa motel, dinala ako ng tatay ko na may babae, tapos doon daw ako ni-rape. Ngayon ko lang nabasa sa, yung sa paper na, yung sa folder na nag sinabi ko daw po hindi ko naman yun sinabi alam nyo ako ha Your Honor, gusto ko lang naman ng hustisya ng tatay ko. Ba't binabalik pa yung mga nakaraan namin? <laughs> yun lang yung gusto ko. <laughs> Ang hirap na Gina-judge ako ng mga kaibigan ko sa sa amin kasi daw ni-rape ako ng ng tatay ko eh hindi naman... tama na, tama na, tama na, Tama na. Alam nyo, dahil sa politika niyo dyan sa Negros Oriental, pati kinabukasan ng bata, nasisira, uh, hindi dapat magsalita yung bata na yan dito. Uh, hindi naman siya bata, 18 years old na siya eh. Pero alam, ko ano yung future nito, babae pa. Tapos, uh, dayagyag sa buong buong uh, bansa yung uh, istorya niya na hindi naman pala totoo. Sino media na nagpakalat na ni Rip ka ng tatay mo? Hindi ko po na recall kung sino yon pero... Sige. Sila ang nag-report doon sa DSWD. Yun ang dahilan na si Edmo nakaalis sa akin. Hindi ko sila pinaalis. Sila ang umalis. Bago namatay si Edmo, your honor... Eh, yung... kahit, na, kahit na silang umalis, karapatan mo yan, pamamahay mo yan. Oo, kahit na sabihin mo, ikaw nagpaalis pamamahay mo yan, wala problema. Hindi kita tinatanong dyan sa pag mm. mo. Ang akin lang yung concern, yung pagpakalat ng balita Your na Honor, itong bata na ito ay Ilan yung rape lumapit na sa tatay. DSWD, Your Honor? Yung mama niya ang lumapit. Nanay, Your Honor, ikaw ba pumunta doon na nag-complain ka doon sa DSWD? Na nirape uh, yung anak mo ng tatay niya? Uh, Your Honor, nagpunta kami doon dahil ano, nadala lang kami sa emosyon pero hindi naman talaga totoo Nanirip talaga ng asawa ko ng Pero nag-report ka sa disability ni rape yung anak mo dahil hindi man yan isa yung um, uh, yung bata kung walang uh, complain na rape kasi minor siya at the Your honor, but, but, lang you know. ako doon. Maglaro, sandali maglaro tayo dito. Ikaw ba pumunta doon sa disability, nagsumbong na nirepe yung anak mo, ng aspan mo? Hindi po, Your Honor. Nagpunta po ako doon dahil nabugbog ako ng asawa ko. Dahil sa kagagalit niya. Okay nga. Paano ngayon? Bakit humantong sa pati yung private part ng anak mo, sinwab ng DSWD What para to determine? Bakit ka nagkaganon? Oh. Your Honor, kasi ganito yun. Pagpasok ko ng DSWD, kaming tatlo yung magkasama. Nung kaming tatlo na yung magkasama si D sa DSWD, silang dalawa ng, ng younger sister ko umalis na. Tapos ako yung na, naiwan doon. Tumakas ako una, unang takas ko doon. Kinuha ako ulit ng mga polis. Sabi ko gusto ko nung bumalik sa tatay ko. Nilak nila ako doon. Di na ako pwedeng lumabas at di na ako pwedeng maka makakita man lang sa kanila. Normal po na, Day, no? Normal yan kasi ang polis, proteksyonan ka dahil nga may report na ni rape ka ng tatay mo. You, you, cannot blame the police for doing that dahil yung women's and children's desk ng police, talagang after yan, lalo na pag may report na ni rape ka sa tatay mo. Kaya hindi yan, huwag natin i-blame rin yung police. Normal na trabaho ng police yan. Pero yun lang, ang akin lang, kung totoo ba talaga na nag-report ka sa DSWD na ni rape ka ng tatay mo dahil hindi naman siguro gagor yung DSWD na isa-swab ka Kawawa ka na ikaw hindi magandang uh, kwan eh nangyayari dahil dito sa politics pati buhay ng bata uh, nasisira Your kwan, honor. Kwan, kwan. Pwede po ba huwag na lang po natin pag-usapan yun? Cause... Hindi nga, hindi nga, hindi nga. Yung, ayoko nga. Ayoko ayoko ko nga. Focus ko lang po, yung justice lang po ng tatay ko binabalik po. Eh. <coughs> na na napag-usapan yan dahil nga binanggit nito ni Mr. Johnny Kahilog eh. Ikaw rin siya, Johnny, may, may anak ka rin na babae, di ba? May anak ka? Meron no, sir. Oo, oh, so, anong, usay oh, batiyon Anong pakiramdam mo pag yung anak mo ganyan na masyado na agrabyado yung kanyang pagkatao? Dahil dyan sa mga, ano, sinabi mo? Hindi, ang, ang, ibig ko lang sabihin, Your Honor, bakit pinalabas ko ito? Kasi yung mama niya, pag magsalita, parang totoo. Eh, ako ang nasisira. Eh, lahat lang sinasabi niya na maniwala ba ako? Kaya linabas ko ng katotohanan. Kasi yung mama niya, si Edmond Sistoso, bago namatay your honor, yung araw na yon may kausap siya na magkita siya sa Tanhay City. General Coordinator ng New People's Army. Yun, hinuli ng army, hinuli ng PNP. Tinawagan ako ni Edmond. Boss, may problema ako. Anong problema mo? Hinuli yung kausap ko. Kasi no? Yung hinuli na General Coordinator ng New People's Army. Yung si Rini Bustamante, yung ibig sabihin ng asawa niya, hinuli ng Philippine Army at saka PNP. Yun ang problema ni Edmund. Oh. Tapos, si Edmund Sistoso... si so, Edmund ba, membro ng si PNP? Si Pastor Lapig, makaano niyan, Your Honor, makasagot. Tapos, si Edmund Sistoso, palagi siya nagsabi sa akin, gabi-gabi, boss, may problema ako. Anong problema mo? Yung asawa ko nagsasyabo. Pwede ba ipadractice natin siya ngayon? We are going too far. We are going too far, ha? Huh? Uh, Pagdating sa bagay na yan. Tama na. Ang dami ng uh, character assassination nangyari dito. Uh, stick to the issue na lang muna tayo, ha? Huh? Yes, Your Honor. Kung, may, kung alam mo man na gumagamit na siya po yung asawa niya, you just keep it to yourself na lang. Huwag na. Kasi para hostisya habo natin dito. Okay, Yes, Your Honor. Uh, it, it doesn't help. It doesn't help the the, the, the fact na namatay yung asawa niya. Sorry, Your Honor. kung gumagamit ba siya o hindi. Gumagamit ka ba dati? Opo. O, Pero hindi na po ako ngayon gumagamit kahit ipadrag niyo ako. Okay. okay. Uh, thank Nagpunta you. Thank lang thank you. po kami dito, Mr. Chair. Ang gusto lang po namin, tanungin siya kung bakit inupira niya yung asawa ko ng ano, kwarta. Para? Para hindi na mag, magsalita ng sa radyo daw. May mga media din nga. Nandoon. Nandoon. Magkano ang in -over? 250 yata yon. Pesos? Oo. Isang buwan. Isang buwan lang. Ah, 250,000? Opo. Ah, uh, I would like to acknowledge the presence of uh, Senator Jinko Estrada. Thank you for coming your honor. Salamat at may kasama ko dito. <laughs> Mr. Chair, yeah, yung uh, din pong sinabi ng witness namin na ang dami pong nakakita na pumunta siya sa hospital po. At sino-sino yung mga witness na 'yon? Yung mga mga ano po namin, yung mga kaibigan ni mama na nandun sa hospital nung time na inoperahan yung tatay ko po. Mr. Chair, sinabihan pa niya ako na ano? Uh, kung tinanggap talaga ng asawa mo yung pera, sana hindi siya mamatay. Uh, nandito lang kami, pinatawag namin siya para tanungin siya kung sino talaga ang nag nag sa kanya. 'Yon lang po. Your honor, yeah, yung masasabi well. n'ya hindi totoo yan, your honor. Kung totoo na inalok ko sila ng pera, anong rason na aalukin ko sila ng pera? Hindi man ako tumatakbo ng politiko. Kaya nga, hindi na ako nagprogram ng Negros Oriental, nagsikihirubis ako, kasi ayaw ko makisali sa politiko ng Negros Oriental. Kaya nga, sikihirubis na nga ako. Ayaw na ako ng Negros. Kasi gusto ni Kung Arne Tibis na ako ang gamitin sa radyo. Hindi ako pumayag. Kaya nga, inarbo pa nga niya, dito ka lang sa akin, ayaw ko. Kaya nga, hindi na ako nagprogram sa Negros. Nagsikihirubis na ako. Saan? Sa Negros. San, Sikihor base. Sikyo? Sikihor. Yes, Your Honor. Lumipat ka na sa Sikihor? Yes, Your Honor. Kasi ayaw ko sa Negros. Kasi ayaw ko magpagamit ng politiko. May bakit aalokin ko ng pera? Para ano? Pamutin ko tumukbo ako ng governor, congressman. Anyway, isa'y TG ng uh, Negros. Develop niya yung kaso na nagsabi siya na meron daw pumunta daw talaga ito doon para pumunta doon sa ospital. So you you categorically deny na hindi ka pumunta sa ospital, ha? Yes, sure, honor. Nagprogram ako niyan. Na pagka so, mo yung kwan, makuha mo yung programa mo. Hindi hindi na ako makaano, your honor, kasi bago lang ako naka live, uh, live, Facebook. Anyway, your honor uh, pagpatuloy niyang ng isang walang, pro walang, problema yon Honor. Okay. Walang problema. Year right. Yung time po ng wake ng tatay ko, sumama ako kay na Governor at saka kay Mayor Janice nang nagrally kami sa justice ng tatay ko. Pag pag uwi ko, pag uwi ko po, takot na takot yung nanay ko umiiyak sa akin. May dalang pera. Alam niyo po, pinapunta niya si Congressman Arnie Teves sa wake mismo ng tatay ko. Tapos galit na galit ako noon kasi sabi ng nanay, may binigay daw na pera. Sabi ko, ibalik mo yan, ng, ibalik mo yan ang pera. Ano, ibibigyan lang tayo ng pera kapalit ng buhay ng tatay ko. Di ako papayag. Sig sigurado ka ba talaga na si Arne Tevez nagpapatay ng tatay mo? Kasi, kasi Your kung Honor, magmal yan sa politiko, napupunta sa haya bigay ng amot. Yung tatay, tatay ko po kasi bulak yung vocal na vocal po sa about sa issue ng STL po. Maraming alam yung tatay ko po eh. Dahil talagang may prinsipyo yung tatay ko. Nandun talaga siya kay Governor Digamo. Digamo po talaga yung tatay ko. Kaya vocal na vocal po siya. Doon sa kabila. At yung tatay ko po, maraming fans sa Dumaguete. Inaagawa ng... Eh, pinag-aagaw yung pinag-aagawan yung tatay ko na mga politics ni Gov kasi nga magaling yung tatay ko magsalita sa radio at yung tatay ko po may alam din sa tungkol sa STL ng mga TVS. Okay, ano anong nang development ng kaso? Na mayro mag napailan? nag pa din po yung mga pulis at na-interview na din naman po kami. Kailan niya pinatay? Noong 2018 po. 2018. Mr. Chair, if I may. Uh, Miss Ella, 2018 pa allegedly napatay yung tatay mo at ang sinasabi mo ang pumatay si Congressman Teves. At hanggang ngayon, wala pang naikakaso kay Congressman Teves. Tama po ba ako? Bakit limang taon na eh hanggang ngayon wala pang, na, wala pang fina na kaso? Yung mga witness po kasi namin, pinupush na po namin na magsalita eh. Takot din po sila eh. Sino itong mga witnesses ito? Ito bang mga witnesses mo o ninyo ay nakita na talagang ah uh, uh, pinatay yung tatay mo? Hindi po. Andun po sila. Sila po yung mga pinagsasabihan ng tatay ko po kung ano yung mga nangyayari sa buhay niya. Tapos sila po yung, yung iba nandun sa, ta, sa time ng ng yung sa kanya po na sinabi niya na yung pumasok siya sa sa hospital sa operating room tapos no, yung time din po na nag-offer ng pera may tao din po na witness namin doon pero ayaw po talaga nila pero may isa na po na na-interview yung pulis yun na lang po yung inaano namin ngayon yung gusto lang po naman namin is ma-continue na tong kaso kasi limang taon nang nakakalipas hanggang ngayon wala pang na, uh, na isasampang kaso Laban kay Congressman. Uh, Your Honor, Director Jingoy, uh, if I may, uh, itong uh, report ng DOJ tungkol sa kaso ng tatay mo, Edmond Villarmino Sistoso, respondents, Rene Bustamante, Aka Pidjong, Aka Jade B., Heribias, Aka Jory Mer Mericido, April 30, 2018, around 10.30 in the morning, kaso is murder status dismissed 6 uh, uh June 8 2018 complaint withdrawn by wife Lourdes Jesus Tosso Winidro mo daw yung kaso Winidro ko po totoo po yan dahil alam na alam ko po na hindi po siya talaga pumatay sa asawa ko wala po wala din po dito si Rene Bustamante nung binaril yung tatay ko po So, ibig sabihin, mali itong mga pangalan na kinasuhan? Opo, kaya winidro ko yan. So, sino ang, sino ang nagpatay? Yung ano, patay na rin. Patay na rin? Sino? Oo, yung polis na swat na si Ding Dong, aning Agbon, uh, Agbon. Alam mo na siya, siya talaga pumatay? May nakakita kasi sa, sa kanya, sir yun ang uh, You are going against the investigation ng polis. Ito yung tinuturo nila. ibarin rin yung gusto nyo makasuhan. So, Mis hindi mo pinuntayan sa polis na itong ding as asayon, yung napatay na na suspect, yun ang uh, dapat makasuhan. Yun dapat imbistigahan. Opo. O, oh, sabi ng polis? I-investigate na nga ngayon, sir. Uh, ngayon? Oh. oh, thank you. So, Ibinidro mo ito dahil naniwala ka na hindi ito mga suspect? Opo, sir. So, part ka pa rin ba? Huwis ka sa SITG doon? No, sir. Ah, hindi na? Thank you. Sen. Gingoy, you, so, ha you ilan, have the floor. Ilan na yung suspects na allegedly pumatay sa asawa mo? ano Ang sabi ng nakakita, sir, dalawa daw. Yung bumaril talaga. Hindi daw nagkabangot. Nag nag kitang kita niya yung mukha at saka yung driver nag nag ano sa mukha nasaan yung mga eyewitnesses mo ayaw nga nilang magsalita sir takot kasi pero nakausap na po ng mga police pero di lang po namin i yung name nila dito ngayon para lang din po sa safety nila para makipagtulungan sila sa amin uh, bakit tumatagal uh, what's taking this investigation too long five years na nakakaraan, sino ma pwedeng, sino yung chief of police doon? That, uh, mayroon na sila, uh, Senator Jingoy, uh, mayroon na silang ginawang uh, SITG ngayon na nagpapalawap itong mga kaso na ito at uh, accordingly, yung gusto nila makasuhan na binigay na na information sa polis, dinidevelop niyan ngayon. Uh, kasi winidraw nga niya yung kaso dahil hindi siya satisfied na hindi daw yung talagang uh, pumatay sa kanyang husband. So, may bago ngayong case development ang uh, SITG na ang uh, direction papunta doon sa suspect na binigay nilang pangalan. Kasi yes, I'm just uh, worried dahil limang taon na itong kasong ito at panay sabi-sabi lang, panay hearsay, this will not stand in court. Pag panay hearsay. Kailangan talaga merong uh, uh, eyewitness na talaga nakakita sa allegedly sa pagpatay dapat. Uh, but anyway, thank you for that, uh, Sir Dr. Jingoy. Uh, lipat mo na tayo sa Kwan, kay mo alis na ito si Kwan. Anong oras flight mo, ma'am? Alas tres. Naku, mag alas na. Sige, you have the floor. Yag-yag, nalimutan na. Nagusto mo yag-yag. Fight. Sige. Eh, lingkod sa, lingkod. Ah, Mag-out ka muna. O-out ka muna. Tapos, uh. ha? uh, tayo po tayo. Makatub, tayo Makatigib. Mag- uh, Meron lang siya. tayo po tayo. Krimen din na. Please. Please. Okay. were, please raise your right hand po. This were to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation. Thank you, ma'am. Ma lingkod na. na. Lingkod na. Lingkod na. Seat, Tapos, gamitin mo yung microphone. Yeah, thank you. Il il ilapit mo. Sige, pas pa sige para hindi ka ma, hindi ka ma iwan you, ng eroplano. Sir Jingo Estrada, Mr. Sir Robin Padilla. Ah, um, mayung hapon natong Ang problema po po, Mr. Chair, o ako ka permit operator sa Seattle Negros Oriental. Ganito pong pangyayari. Permit operator? Yes. Ano yan? Operator po. Oh. Aquari operator. Yes. Sige, okay, continue. Mr. Chair. Ganito po yon. Dali lang ha. I would like to recognize the presence of Senator Robin Hood Padilla. Thank you for coming, Your Honor. Thank you. Padayon, continue, ma'am. Okay. Last August 31, 2022 po, Mr. Chair. Isa pa ako sa Aquari operator na suspended panahon ni Governor Henry Tebes. Ngayon po, sa aming lungsod po, akong pinakauna pinatawag ng public hearing sa aquarium. Siaton ha, Siaton. Siaton. Oh, dos, Siaton. Oh, Siaton. Siaton, Negros Oriental. Ang nangyari po, August 3, nag-public hearing ako. Pumasay yung public hearing ko because no comment. Ang nangyari po, yung kapitbahay ko na may quarry din, sunod si siya naman ang na-public hearing. Automatic po, talit yung suspended niya, maraming komento ang buong barangay. Yung sa akin po, no comment. Sa yung i-inady opisina na no comment sa ako kware, Ngayon po, noong August 31, alas 6 ng umaga, pinatawag kami ng meeting, all suspended quarry operation. Ang nangyari po, nung gabi yun, may lagnat ako. Tinawagan ko yung anak ko sa dumagete, Sabi ko, Mary Jean ang pangalan, Walter Apelido. Jean, may meeting ako ngayong alas 10. Pinatawag ako ni Pastor Nalam, Atty. Palobos. Tapos, nangyari rong meeting, sir, hindi eh, ako nag -aten. Kasi may lagnat ako eh. Yung anak ko lang ang nag-atin. Banang alas 12 ng tangali, eh. tinawagan ko yung anak ko. Jean, kumusta ang meeting? Ma, papuntahin ka rin sa bayawan kay Mayor Jack Raymond. Ha? Puntang bayawan? May lagnat ako, sir. Kahit may lagnat ako, naligo ako, sir. Motor lang ang ginagamit ko, sir. From Seattle to Dumagite, sir. 50 kilometers, sir. Sa edad ko ngayon, sir, 68 years old na ko, sir. Senior na ko, sir. Ganito nangyari, sir. Pagdating ko sa Dumaguete, sir, sa Provincial Capital, sir, punta ko sa ofisina namin, sa NRD. Nanap ko yung hippie namin, Sir Manrek. Sir, Kadang hapon, nandito ako, sir. Kasi ag-meeting kanina ng alas 10, tinawagan ako ng anak ko. Papuntahin daw ako sa bayawan kay Sir Mayor Jack Raymond. Ganong nga magbayawan, Ambot, sir. Ganong nga tumagagbayawan? Lifting order ba niya among ipalo up? Dili. Ayaw ka bayawan. Nas, Governor Henry Tibis, is taas. Pagkatapos nun, sir, umakit ko sa taas. Nagtanong. Taas, anong wadya? taas? Kapitulyo. Taas na Kapitulyo. Okay, sir. Tapos? Tinanong ko yung gwardiya. Guard. Right. Nas, gobernur. Oh. Di, pasok ako sa opisina, gobernur. Di man pwede, sir. Punta pa man dito sa deputies. Mateo Cartibis. Doon man tayo po bago punta doon kay gobernur. Yan nangyari, sir. Pagpasok ko doon, Kisgan sa isan o pangatlo ko, sir. Hanggang umabot sa sampo, kami naghintay intay ng papunta dito ang gobernur. Nagtaka ako, sir. Alas dos na. Hindi pa tinawag yung pangalan ko. Pangatlo ako sa isa, dalawa, tatlo. Hanggang umabot ng alas kwatro na, sir. Tinawagan si Sir Kurt na emergency meeting dito sa legislative building. Noong alas kwatro, sir, mo na lang na tira, sir. Nagtaka ako, sir, bakit sa sampo kami, pangatlo ako, bakit ako ang pinakahuli? Napangatlo sana. Doon sa Kapitulyo yan, ha? Yes, sir, sa loob ng Kapitulyo. Okay. Bumalik sa galing sa opisina, sir. Galing, galing sa meeting nila, emergency meeting. Tapos kwatro na, sir. Bumalik doon sa taas. Alaw na pa ako ng antay. Ang nangyari, sir, pagdating noon, dala-dala ko yung papilis ko na lifting order. Bumalik na siya. Alas 4 days. Ako na lang isa sir. Tsaka yung na nasa sa ng opisina. O ano sa atin? Kina nga po po. Mr. Sir Kurt, palob ako ng lifting order ko sa quarry. Akin ang papilis mo. Binigay ko, sir. Pag... Binigay ko sa kanya. Okay niya, okay. Oh, dumana ito ka, Pastor Nalab tapos, tapos na po sir. De ito kay ato ni Palobos. Tapos na po sir. Anteka. Tawagin ko mo nas. na alam, oh tinawagan niya. Anteka. Babalik siya dito, pumunta siya dito. Alas 5 na, Kapo na, huwag pa kuno man. Hindi nagtagal sir. Lumating si Pastor na Okay. Pa pas -pa Pasaran ito. maiwan ka sir plano. Sige, sige. Hindi pa. alam Sir. Pa alas ba? Okay. Pag dating ni Pastor na alam, alas 5.15 na sir. Tinina niya yung papilis ko. Tapos, bago niya tinan, tiniklop. Halika. Lapit ka dito. Di lumapit ko sa harapan niya sir. Alam mo ba anong sabi niya? Prangkahan na tikaw. Pauway yung kwari. Ba, mister? Ayaw, ay, sige, ay, sige. Ay, oh, ay, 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 uh, ay, ayaw, ayaw, oh, Ayo pang iya ko aron sir. Ayo pang tulisok, ayo pang tulisok diri. direkta mo sa akin. Ano? Ano? Iyak mo ko sa mo. Paano say. sinabi niya? Paano sinabi niya? Prangkahan na lang tikaw. Pawa Asa sa? Pa prangkahan. Oh. Prangkahan na lang tikaw. Oh. Pahuway og kwari. Pahuway og kwari. Okay. Okay. Intok na kwari. wala na. Hmm. Di anong gagawin ko sir? Ang sagot ko sa kanya, mm. Pastor, maraming salamat. Sir, Diputais, Matiyo Tevez, Kirk Tevez, maraming salamat. Akin na yung papilis ko, sir. Binigay niya yung papilis ko, sir. Bumaba ako ng Kapitulyo. Nakamotor lang ako, sir. Punta ako dito sa entrance kaya doon kiniwan yung motor ko. Ik ikaw nagmotor? Ikaw nagdrive? Oo. Sa 68 lang kita rin, sir. Sige. Motor ko. Tinawag ako ng wadya, sir. Madam, madam. Balik. Hindi ko pinansin. ko. Dalawang krag mas motor. Madam, madam. Balikin ang mga gwardiya ni Kurt. Napanulong ni Ray. Hindi ko pinansin, sir. Eh, manong balik mo, Kasi kasama ka na taas. Wala, sir. Ang ginawa sa gwardiya, sir. Madam, ang yukuri mo. Dili na sa tubang lagi. Di karun, sir. Eh, sa tubang ah, ng Gatsby. Teka, teka. Uh, ano, ano? Hindi ko maintindihan eh. Ano sinabi nyo? Bisaya. Nakiusap, n nakiusap daw yung pardya na dito ka dumaan sa harapan. kasi Sa okay. likuran, ma'am, may mag-dancer pag galing ng Kapitulyo. Okay. Ay, eh, yung pangatat, pangatlo tawag niya, madam, madam, dito na lang para magkita kayo ni Sir Kurt. Di, ginawa ko, sir, tinuyok yung mo napunit. Motor ko doon, ko sa harapan nagdaan. Pagdating ko dito, sir, in-instant ko mo yung motor ko. Nagara ano po pag sir. Oh. Diza mo tago in election 2016 ni Gamo. Sir, nungay na to, sir. A ano po, ano po yun? Diza ko, itigalo di, mo, itigalo. Anong election? Ha? Diza mo tago in election 2016 ni Ruhil ni Saan daw kayo itinago? Oh. Sa 2018? 2016 election? 2016 election, sir. Ni Di Gamo? Oh. oh. Sa so, captain mo na ako, bana, sir. Anong sagot mo? Sir, nungay na to, sir. Wala kalimutan na. Matagal sir. na yun, matagal na yun, sir. Sir? ini -in ay, ko lang, translate ko lang yung sinasabi mo. Sir, dugay na to, sir. Hmm. Ano ka baluay na, sir? Tagal na, tagal sir. na. Tagal na, na. na ako, sir. Sagbay, sagbay ka, sagpaon tikaw. Sir, unsa may buhato na ako, sir, kay anak mong ko. Sagbay ka, sagpaon tikaw. Ano ba, sir? Sir, nagsabi nun, sir. Si, sir. Deputize. Ha? Huh? Okay, o Kurt Davis, sir. Kurt Davis. Ano siya nung panahon na yun? Deputize. Uh, ni Governor Henry Davis. Ha? Huh? Deputize. Ah, deputize. Sige. Okay, okay. okay. Yung ginawa ko, sir, ginawa yung susi ng motor ko, sir. Paano na ito? Nga yung mga gwardiya na nagkaganoon ng baril. Yung ginawa ko, sir, umiyak ako, umikot. Abang! Abang! Kaya unang niya, kung ko sir. kaya nga itong wadyang nga kuwan niya. Sa klolo. Sa klolo, sa <coughs> okay. So, okay, sige. Kaya ko sa'yo, tabang na, tamang tama sir. naglabasan yung mga estudyante doon sa INO. Kasi, tapat nung kapitulyo doon banda, sir, iskula INO. Kung saan yung malapit ako, sir, doon ako lalapit para pagbarilin ako, maraming madamay. Eh. Natatakot naman sa akin, sir. Manang, manang, ayaw doon lang mo, manang tabang hanggang nakarating ako ng police station, sir. Okay. Naglalakad lang ako kaya wala na akong motor. Police station ng? Dumagite. Dumagite. Okay. Naglalakad ako, sir, kaya wala pa magpasakay din, sir. Yung isang pinikap, sir, naawa sa akin, kaya umiyak ako papunta police station. Natasingit ko, tabang, tabang. Pagdating ko doon sa police station, sir, padang alas 6 na ng gabi, nagpa ako, sir. Di ba na tinanggap yung blatter ko, sir? Primero, tinanggap, in-entertain ako. Nung malaman niya na si Matthew Curtibis yung nakakuha ko sa Kapitolyo, hindi ako pinansin, sir. Wala na. Hanggang pabutan ako ng alas kutso ng gabi sa police station. sino naman yung police na Ang natin sir, Mapuri. Ha? Tagalog, Mapuri, Apelido. Iba-iba naman. Oh. Uh, Dumagitin siya ito ngayon. Yung dati Bayawan City yun eh. Mapore sir. Gamit Mapore. Nandyan pa? Dumagiti pa si Mapore? Ha? Nandyan pa? Saan na ngayon? He's in Dumaguete, sir, but he's not here, sir. Ha? He's in Dumaguete, sir. Dumaguete Police Station, parang yes. Sir. siya. Hanggang ngayon? Yes, sir. Pag uh, pa tayo bukas, patawag mo ha? Yes, sir. Ha? Tayo mo dito? Sige. Okay na, sir. Ha? Okay na. Wala okay. Pa no man. Okay, okay na to. Pero, okay. -ba, liba, ang your point here is that you are being denied of your right to have your complaint uh, recorded yes, in the police bladder. Yes, sir. That's, that's the point na yes, sir. kinukomplain mo. Ang ta, ang police na nag-deny sa'yo, si Mapore. Mapore. Take note, uh, PD. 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 Mapore. Ha? Huh? Pariborte mo dito bukas. Yun lang ba ho ang pinuntan nyo dito sa, para mag-testify dito sa hearing? Yes, po, sir. Para, dahil yes, hindi por, tinanggap yung reklamo at hindi ma-record sa blotter? Yes, po, sir. Bumiyahe pa kayo all the way from Negros Oriental? Yes, po, Mr. Chair. Hmm. Yes, right. I get the point of uh, Madam Makatigib, because if the blotter cannot be accepted at the police station of Dumaguete City, where else shall we go except the Senate to tell you that this is happening and truly happening in Negros Oriental po? Thank you, Mr. Chair. Yeah, thank you, thank you. Anyway, uh, after that, ayawan ka, anong ginawa mo? Tapos? Niya. Yeah. Punta ako doon sa provincial commander sa may aganan. Doon si ka mag... Simple blatter lang? Kailangan pumunta sa provincial director? Ay, hindi ba? Ako tapos mag... Tapin ito. Hindi, eh, kaya nga, kaya nga. Kaya nga, I'm, addressing this, this statement to the police. Grabing injustice naman yan na nangyayari dyan sa... Dumagiti uh, Dumaguete City Police Station, kung gano'n. Eh tumakbo na nga yung matanda. Pumunta sa police station para magpa-blotter dahil uh, hinaharas na ni Kurt Tevez doon sa Capitolio. na iwan pa yung motorsiklo niya. Tumakbo na doon para humingi ng tulong tapos ang simpleng tulong lang hinihingi niya, ipa-blotter yung isidente. Ayaw pa ibablatter nitong uh, ah dapat mapuri. ah Bukas. Padalhin mo si Mapuri dito. Ha? Huh? Um, Mr. Chair. Huh? Mr. Chair. Uh, yes, Na-discover niyo ba yung motor ninyo after? Hindi, sir. Kasi yung susi, kinuha niya, tumawag ako sa anak ko. Ganito nangyari ko sa Kapitulio. Ma, ayaw ko ulit sa ato. Ma, dili, paulit ko sa ato basta makuha na akong motor. Y yung anak ko, Mr. Chair, pumunta doon sa Kapitulio, Tinanong yung gwardiya. May nangyari pa dito kanina? Oo, oh, oh, ako to mama. Asa man ang iyang motor? Ang susi na kinuha ni Mateo Kertebe, sir, binagay doon sa gwardiya. Kaya yung susi ng motor ko na kinuha ni Kurt, dito niya iniwan. Hindi ko alam kung siya ba ang nag-iwan doon sa gwardiya. Hindi, na-recover niya yung motor. Kaya dadala ko, sir. Nakauwi pa rin ako doon sa amin ng gabi niyon. Kaya nga, nakuha niya yung motor. Nakuha ko, so, sir. Ang anak niyo kumuha. Anak ko po. Okay. Saan na yan si Matthew Kurt Tevis ngayon? Ang but, sir. Kasan na rin butas ginoo. Pumsik. Pili, mayo, sir. Wala Pumsik. tawad. Kung merong, kung merong pati bukas dito, isang pina mo, pa, pa, atinin mo dito. Ha? Ang pina mo, Okay, okay. okay. Well, three, na, Mr. Oh, okay na, kay... Alas tris. Ano? Ako alas tris? Na, o siya sakyan ni mo? Nak, Ma, pangod yan. Na, Oo. Oh, oh. Ha? Na po. O oh, sige po, patalian na dito. O oh, dakpon mo diya, dakpon <laughs> mo gawa niya, traffic diya ka, bas, bas yung dagan, na lang nga ko na, gilid ka mo sa hiring. Dali lang mo dito pa uli. Dagan, salamat. Sige, sige. Salamat ha, salamat. Saka salamat, you. sir Jingoy. Thank you. Salamat. Oh. Thank you. <laughs> Mr. Chair, yes, go ahead, Senator May I ask uh, if this is a uh, practice in the province of Negros Oriental that does not accept uh, uh, blotters? Kasi nangyari ito sa bayawan. Sinight natin yung contempt yung isang pulis na hindi nagpa-blatter doon sa isang nagre-reklamo. Eventually, napatay. Ito naman si Mrs. Uh, Simanang pumunta sa Dumaguete, nagpapablater, hindi rin tinanggap. Is this a practice in the province? Isa lang ibig is sabihin yan, isolated case? Isa lang ibig sabihin niyan, Your Honor. Yung pulis ng Negros ay takot talaga sa mga tebes. Bakit ayaw nilang iblatter yung napakasimpleng insidente? Kaya nga ipapatawag natin yung mga tao na yan, yung mga pulis na yan. Dahil kung gusto kong harap-harapan tanggalan ng, uh, ng uh, tsapa, tanggalan ng buds, harapan ng publiko yung ganung klase ng mga pulis eh, they are, they are not uh, they don't deserve to wear that uh, badge pag ganun simple simple uh, uh blatter lang hindi mo maibigay sa isang tao dahil takot ka sa tibis mag inimplicate ang apelyido na tibis takot na dahil kagad yung tao eh, just, i cannot accept that uh, reason eh, basta take note ha kayo ikaw ang pidido na pag mayroong pang mangyari na ganun, I tell you, malaking pananagutan nyo, ha? Sabihan mo yung mga police station mo, ha? Hindi porke Tebes ang ipapablatter, ayaw na nyo tanggapin. I hope it is no longer happening uh, at this uh, point in time. Ha? You give that assurance to this uh, committee na hindi na mangyayari yan. Ha? Wala eh, wala. Surang-sira tayo dyan. Sirang-sira ang pulis sa so bagay niyan. Napakalaking, napakalaking uh, katarantaduhan yung ginagawa ng pulis na ganun. Umaayaw. Ayun to. Paano na lang yung to serve and protect natin? To serve and protect the Tebes? Yun bang uh, gusto niyong palabasin doon? Or to serve and protect the people? Okay, next. Plamara. Sino ito si Plamara? Dali. Nakapag-take out ka na, Miss Plamara. Tapos na? Hindi pa. Sige, I'll register. Uh, Please raise your right hand, ma'am. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, ma'am? Na, na nanunumpa po ba kayo magsabi ng buong katotohanan, pawang katotohanan sa pag, uh, uh, pagsisiyasat dito? Salamat po. Sige, gawin natin itong mabilisan, ha? Uh, magsalit, sa, pakilala ka, then sabihin mo anong kaso, sinong involved, sinong gumawa, sinong biktima, at saan ito nangyari? Please continue. Uh you have the floor. De, lingkod lang lingkod. U Upo ka lang. Tapos iangat mo yung kumsekt tulong, ay tulungan mo yan. Okay. Sige, go ahead. Mag uh, magsalita ka. Uh magandang hapon po, Mr. Chair. At sa sa lahat, ako po si Ludia Plamara. Kaga Ibuan, Bantapi, Nangka, Bayawan City, Negros Oriental kaning among problema kanang ang tagal-tagal na Hindi, basta hindi lang kami mapansin nagpasalamat kami ngayon kay nasama ko para maka makasalita maka, makapagsabi ako ng lahat-lahat ng ang problema namo, namo mula mula pa noong ano 1980s pa nag-umpisa yung problema namin Pinaalis kami sa tinitirahan namin doon sa may ibuan. Marami na kaming tanim kasi doon pi, pinanganak yung asawa ko. Nang may tanim na kami, pinaalis kami, pinalayas kami sa mga gaujel. Umalis kami kasi pinatawag yung asawa ko nga si Domingo Plamara. Sinabihan siya ni Mr. Gaujel na isang bala lang yung ulo niya, mawawasak yung utak niya di umalis kami. 1999, parang tinulungan ako, may nagtulong sa akin na matanda na indigenous people. Pinapunta niya ako sa DNR. Di, hanggang 1999, no, tapos nagkataon din nga ang happy noon si Sir Alex Tison. Kaya natulungan ako na nabalikan namin yung tanim namin pero palagi pa rin akong dinakip ng polis pag mag ano, kami magharbis kami sa mga lubi namin tapos gandali kaninong lupa yon oh sinabi nilang sa kanila pero kami ang nag uh, sa biyanan ko siya ang na sila ba may may titulo wala forestal kasi ah, gauden ah gauden oh Si Felix so, Gaujil Jr. at saka kayo, kayo si Patty. Kayo ang Kayo uh, ang nagtitil ng land. Kayo ang nag-farm uh, doon. For how many years na? Ano, Diyan ipinanganak yung asawa ko. Namatay ang asawa ko 59 years old. Oh, 59 na siya. Sige, sige. yun. Okay. Continue. Ngayon, pag uh, natulungan kami ni Sir Alex Tison so nakabalik kami. Palagi kami hindi nadakip ng polis. Nang dahil ni Sir Tison, hindi kami makulong. Kasi sabi ni Sir Tison, may papel kasi akong maliit ng sorbet. Sino Tison? Sino yung Tison na yan? Yung pinatay. Kasi yung mabait doon eh, yun ang pinatay, Sir. Ano siya? Ano siya? Ah, uh, hippie si Sir Tison noon. Hippie? O, oh, yung... Si hippie sir ng polis? O, oh, 1999 ba yun? Pero mang, meron bang Tison na pinatay? Yes, yes. Go ahead. The husband of Councilor Tison, um, uh, chief of police of uh, bayawan city former alex uh, tizon uh he was then chief uh, of police and then became councilor when he became councilor he was gunned down now it is his wife uh, mrs tizon who yeah, was invited na, last time na, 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 na the capitalidad no first yes. Yes, first day na din yes po yung okay. husband po niya na si thank you please continue ano na nangyari din pagka uh, 2016 doon na biglang nang nagano na na palagi na kaming hinaras 2016 March 16 hindi ko yun malimutan na alauna ng gabi pero tiningnan lang namin sa ano pintuan kasi takot kaming lumabas gabing gabi na ang daming tao marami silang baril tapos ano dala na armalite na pagkinabukasan nag-usap-usap kami kung ano yun. No, doon pala nag-umpisa na parang tinatakot na nila kami. Hanggang dumating na yung mga blue guard, akala namin gaujil pa rin. Akala namin yun pa rin pero nang kinatagalan, halos ano na, araw-araw na kami padalhan doon ng blue guard. Yung OIC sa blue guard, yun si ano? imutan ko. Basta. <clears throat> Basta vloger okay, ang pinadala doon. Oh. Tapos palagi kaming binabaril na ako. Limang bisis ako nilang pinabaril. Limang bisis din akong pinaambos. Hindi ka tinamaan? Sa awa na siguro ng Diyos, wala naman kaming ginagawang masama. Hindi siya pumutok. Then, ah, hindi pumutok yung baril? Hindi pumutok. Siguro, ano lang. Ha? Huh? Chamba lang yun. Ano? then dumating ang time na yung tanim namin, ano nila, pinatraktura. Traktura sa city. Kasi yung nag-ano nag, sa traktura, anong kilala sa asawa ko, sabi niya, bumaba siya, pasinsya ka namin kasi yung ano, nag sa amin, si Mayor Henry Tibis at saka si Congressman Tibis. Ngayon, hanggang binugbog ako, pinabugbog ako noong 2017 nang binugbog ako sa mga gwardiya ng Blue Guard. Pero may ano naman kami, sir. Mr. Chair, may ano kami, may video. Kung pwede ipakita yun. Nabidyohan kami yung andaming daming namaril sa amin. Asan video mo? Ito. Binaril ka? Binaril ka? Binaril yung pag pero yung pagbugbog sa likuran wala hindi siya na kita sa video kasi tinutukan yung nag sa ulo eh. Sino nag uh, sino nag-utos noon? Uh, kinabukasan yung binugbog ako. Sinabi niya na kung palagi daw kaming ituloy daw namin ang pakiglaban sa lupa, mamamatay daw kami lahat kasi ang sabi daw ni ano ni Mayor Tevez o ni Congressman Tevez na uubusin kami pag palagi kaming ipakug ano yung lupa doon. Yung gitraktura nila, tsaka yung binugbog ko, 2017 ba yun. Pero may mga blatter lang man ako dyan. Tapos noong 2018, pinakulong na nilang asawa ko ang asawa ko, sinabihan... Anong kasalanan? Ko, nang, nang -nakaw sila, sir, sa tanim namin. Nagnakaw sa tanim ninyo? oh, yung asawa ko. At saka, ang nakakaawa pa, yung nag-akyat nag sa lubi namin, ano siya, gisama nila sa warant o baris. Tapos may anak siya nga, lima kabuok, sir. Tapos kawawa kasi ngayon, parang may sakit na siya. Hindi niya kaya yung trabaho dito sa Manila na ay siya doon. Pa, mandali ba? Hanggang ngayon, may warrant of pa si... sandali lang, paano kayo magkakaso ng pagnanakaw ng, ng tinanim niyo? Iwan ko sir, basta yun lang sa Baka may ibang miari ng lupa, kaya siguro... Inaward na yun sa DNR, may... May hinawa na akong certification at saka skits plan. Pero sa lakas siguro nila. Alam yan ni... Eh, Sige, DNR. DNR. Can you react to that? Alam yan. Sige. sa ni... siya natong Dinar. Kadali. Stop, come on, yes, Your Honour. Before coming over the, to the city hearing, I verified the land records of uh, senator Dumageti and still, and still, the lot claimant of lot number two six seven four under PLS ten of Bayawan City is under the ears of uh, Rini uh, Felix Gogel. So, uh, in uh, as a history of this, uh, yung sinasabi ng mga ganun-ganun, sir, there are cases filed by the court, in the court, three cases filed in the court, criminal case number 2159, March 11, for qualified theft against yung husband niya. Civil case number 1432 for, for possible, possible entry and damages. Motion prayer for issuance of rates. Sino complainant? Sino complainant? Yung ears of uh, Phyllis Gaudel, yung lat claimant and tax declarant. How is Gaudel related to Tebes? Uh, mga, yung Gaudel, sir, uh, mga political kanin yan dyan sa Bayawan City. Uh, Phyllis Gaudel Jr. is the mayor, former mayor and Mr. Rene uh, Gaujel, uh is a former also a former mayor before Henry Pride uh, mayor Pride Tebes okay please continue so si sino talaga rightful owner ng lupa na yun as per concern based record it is the ears of uh, Felix Gaujel, and which could be corroborated also by the DAR because they are handling the DARB case number To, uh, case number 7739 and uh, number 213 March 21 2018 for termination of tenancy. Kaya para bang nakwant tayo ngayon which can be explained by dar kung anong mga kuan Yeah, yan. Please uh, help us solve this problem. Once again, good afternoon, Mr. Chair and the rest of the Congress uh, senators. Actually, itong gaudial na properties in, within the government -owned lands quadrant. Uh, kasi tayo sa DAR, ini-identify natin yung mga land holdings covered sa government owned lands. Isa to in LSF to? This is in LSF or KKK. So, ang nangyari ngayon, supposed to be that is within the jurisdiction of DAR. Pag mayroong taong naka-establish ng private rights, Meaning, siya yung claimant, siya yung declarant, nirecognize natin yan. So in this case, si Felix Gaugel ang uh, naka-establish doon. So we, we acknowledge that. So based on our uh, implementing guidelines, 24 hectares lang ang parang makikita ng DAR na i-cover natin. Uh, na dumating yan sa DARAB kasi yung mag-identify ng tenancy relation is the DARAB, DAR when it comes to tenancy. Kaya nga, pina-file yan sa DAR. Ngayon, may nakapile ba? Ano status niyan? Tiniterminate po, based, based on the order. Terminated? Yes po. Yes. So, tenancy relationship po. Ha? Ang, tenancy na pina-file. Terminate? Yes po. Ten Meaning, hindi may establish yung relationship sa tenant at saka yung uh, identified na may-ari na landowner, si Gaujil po. Pero kawawa naman yung kwan. Kung hindi talaga sila tenant, sabi doon na pinanganak yung kanyang asawa. Doon na pinanganak sa lupa na yun. Kasi po, uh, based on records po, may mga violation daw po. Tenir, anong violation nila? Non-payment -pay, non of lease rentals kasi po uh, kailangan yan ma-establish natin. Non-payment of? Lease rentals po. Yung lease nila between the uh, tenant and the landowner po. Non-payment of lease rental. Ano, Juan? Mrs., uh, I cannot give you a complete Juan uh, ngayon, ha? Kanang solution to your problem. Dahil nga, yung punto mo, pinakinggan natin, iba na yung sagot nila the rightful owner of that of that par, uh, of that lot daw is uh, Gaujil so but anyway uh, kung ang problema mo yun lang andito naman sila kausapin natin iba yung sayo Oh. Uh, may 15 hectares na. Permission to, na. to speak yes. speak po, Mr. Chair. Matagal na yung... kami. Ang tagal huh? na namin. Ano, ano? Sobrang nang tagal namin doon. Permission to speak po, Mr. Chair. Ah, uh, yung forestal, forestal siya. Ha? Huh? Forestal siya. Forestal. Sino ang area <laughs> naman? Sila man ang nasa authority, sila pakinggan natin. Uh, pakinggan natin kung sila man maghawak ng kaso na yan. Sige. He's po sa ano sa forestal. So, wala na yan sa DAR, sa DNR na yan po. Mm. Yung na oh, dinar. Sumagot ka. Balik na naman tayo, uh, Mr. Chair. Uh, balik tayo sa history, no? Uh, when El was implemented in 2021, uh, during the uh, one of President Duterte, kaya na, may concern na doon sa lupa na yan na sinasabi. So, we were invited by the uh, by LGU by City Uh, through Mayor Henry Pride Pratebes to attend the meeting together with our Philippine Army, Philippine Police, and uh, other stakeholders, even the claimant uh, represented by their attorney. So the, this issue was raised, and uh, based on the state uh, statement, the 205 hectare is A and D, and there are certain uh, portion which is covered by the, uh, which is classified as timberland so uh, we advise uh, the group during that meeting that the dnr can will assist in providing the demarcation of the boundary between a and d and the timberland. that's why on april 7, 2021, uh, the team from the dnr, together assisted by the philippine army and philippine police went to situ ibuan. ibuan, ibuan. Ebuan, in Mantapi, to delineate, to mark, to install markers which would determine which is the A and D, which to be covered by DAR, and the area in the forest land which to be covered by the DAR. So far, as mentioned by uh Mrs. Plane Plamera, uh, there's no application, and he's claiming he's the claimant, so uh, Maybe we can assist now. We told even the group in LGU Bayawan City during that subsequent meetings that we can provide assistance to this group to apply for appropriate tenure in that forest land area if they are willing. So, however, well, uh, context may, we have heard there are issues related to, we don't know even if it is the 205 they are questioning or within the Timberland area now we are here we can after the uh, San Isidro the Sitio ng Balabag in kuan okay naman basta kasi dong kasi technical na yung yung oh, pag-usap na lang kayo oh we ha? will uh, tulungan mo oh tulungan natin tulungan Kaya, mo hindi man sila mag-attend ng mga meetings. Nandun um, kami palagi Lagi po with yung na Philippine Army, Army sir. Yung madamatilog meeting. Philippine Police. Sir, pasensya na ha. Oo. Okay. Mula ng 2018 nga namatay yung asawa ko, kanang naglayas na ako kasi palagi nila akong pinaambos, palagi na akong... Sabi naman din, sino nag-ambos sa'yo? Yung mga tauhan kasama yung... Ito nang ano ko oh. sino Anong kampo nag-ambos nag sa'yo, ano, iya? Yeah mga tauhan sila ni Tevez. Kasi sabi ng isang blue guard, sabi niya nga Ma ma'am, mamamatay kayo lahat pag palagi kayong nag-ano sa lupa kasi si Mayor Henry Tevez lang ang nag-uto sa amin. So, umalis muna ako kasi pagpunta ko DNR pinakalas 2018 kasi humingi sana ako ng tulong pero pasalamatan ko din ang DNR kasi kahit wala ako nagpunta sila ni Sergeant Hamura nga nagpunta kami ka doon nung una sa kay President Duterte. Sergeant Hamura, may alam ka dito sa kaso nito? Oo, oh, si Sergeant Hamura, pwede siyang magsalita. Ito ang video ko. Sir, please stand up and raise your right hand. Ah, tapos na, sir. Tapos na. sige, thank you. Sige, you have the floor. Anong, anong alam mo dito? Good afternoon, Mr. Chair. Uh, I am Sergeant Tamora. We were deployed in a uh, area of Barangay Nangka, Bayawan City, uh, for the conduct of community support program, together with the 705 RMFB and the 14th CMO Battalion. So I am from the 3rd CMO Battalion of the 3rd ID. Uh, during that time, uh, Mr. Chair. Uh our operation is in line with the joint letter directives number Three, So we need to identify the potential issues and the exploited issues uh within our uh, uh, area. So nakapasok kami doon sa Sitio Ibuan, Mantapi and uh, we had identified the certain uh, issues at uh, During that time, care, Chair, uh, itong mga tao ay uh, sobrang takot, walang tiwala sa security forces. Kahit kami, ayaw nilang magtiwala sa amin nung una kasi takot sila. Kahit sino, wala silang malalapitan. Uh, they are helpless. That's why na uh, we established uh, trust and confidence dito sa mga tao kasi nga uh, takot sila sa kahit sino because na na uh, find out namin that these people were harassed by uh, sinasabi nila na mga armed elements so as a military Mr. Chair hindi mo establish kung sinong armed elements na yun uh, Mr. Chair uh, actually I do not have a personal knowledge, but uh, during our uh, uh, interview with the people there, and also during my interview with uh, um, Ma'am Melodia, tumawag siya sa akin personally, ayaw nilang magpakita, hindi sila magpakita, pati si Mr. Danny Canoy, uh, dahil uh, sila na yung hinaras, sila pa yung nafaila ng kaso. At uh, during that time, Mr. Chair, uh, for our conduct of community community support program, uh, sabi namin, kailangan na ma-establish namin yung tiwala ulit ng mga tao doon. So, we did first is to eliminate these uh, sinasabi nilang mga armed components na nandun sa area. So, araw-araw, uh, and... Uh, We conducted regularly a public information patrol in that uh, specific areas na may sinasabi na may mga presence ng uh, uh, armed elements para ipakita sa kanila sa mga tao na meron pang uh, meron pang pag-asa meron pang mga security forces na malalapitan sila So uh, this activity uh, Mr. Chair the community support program we focus to establish a confident and trust of these people until such time na dumating kami sa punto na we need to address and facilitate their uh, issues and concern so uh, doon na lumabas yung mga problema nila sa lupa and uh, it is part also of a uh, trabaho natin sa CSP kasi nga naka-align tayo sa parameters ng JLD3 So uh, doon na Mr. Chair nagsilabasan yung mga tao. Nalumapit tayo sa mga sundalo at pulis na na nandito kasi mapagkatiwalaan sila. Uh, how many years Mr. Chair? Bago kami dumating, itong mga tao ay takot na talaga sa kahit sino. Wala silang tiwala, umiiyak yung mga anak nila. Uh, during our meeting, together with the uh local government unit doon sa area, uh, dahan-dahang lumapit yung mga anak nilang umiiyak kasi na-dismantle yung family. Anyway, anyway, tayo, tayo sa uniform service, ang role natin dyan is not to establish who are, who are, who are legally uh, who are the ones uh, the legal owners of that land. Yes. Ang sa atin lang is to maintain peace and order, peace and order at hindi makawawa itong mga tao na ito. Yes, Pagbayaan na natin sa korte yan, kung sinong yes, uh, legal owners ng uh, lupa na yan, andito yung DAR, andito yung DNR, uh, they will determine that. Pero tama yung ginagawa ninyo na yung mga tao doon ay inasikaso nyo para mawala ang uh, problema. So, despite your presence, inambos pa rin siya ng five times? o before that, Before, before kayo dumating, inambos yan ng five times? Uh, bago kami dumating, Mr. Chair, uh, base doon sa mga uh, revelations nila, nangyari yon bago pa kami dumating. At uh, during our time, Mr. Chair, uh, si lagi nila akong sinasabihan na baka mangyari din sa amin yung nangyari sa naunang tumulong sa kanila. Eh, sabi ko kung matatakot kami, sino pang tutulong sa inyo? Uh, wala nang ibang malalapitan. So wala nang nangyaring harassment doon sa wala nung nandun kayo? Oh, very good. Uh, we conducted, Mr. Chair, a coordination with the local govern government unit kasama yung D DAR, DNR. And uh, kasama sila ni Judge Elmaco that time. Nagkaroon kami ng consultative meeting doon sa LGO uh, to further address these issues ng mga tao na to. That's why na nagkaroon na, sir, ng ano tayo, Mr. Chair ng uh, survey to identify specifically the uh, area which is considered as forest, timberland and the alienable and disposable. At uh, nandun na rin kami Mr. Chair that time. And uh, yung ano yung case nandoon. Hanggang nandun, ngayon nandun pa kayo? Wala na Mr. Chair kasi uh, natapos na rin yung ano yung CSP doon. Ah, uh, so wala na kayo doon. Yes, Mr. Chair. S baka maambos na naman ito si si Ms. Lloyda Pamara. Mr. Chair, nagtatawagan pa rin kami para mag-advise sa kanila kung ano yung pwedeng gawin. Ah, uh, ito, ito, ha, nakikita natin yung ah, uh, cite aside muna natin yung legal aspect. Yung legal aspect, no. O sinong kanino ang uh, kanino na ang legal ownership ng lupa na yan, pero dito muna tayo sa social aspect. Pag-usapan natin isipin mo, sila na ang nagtitil ng farm, sila na ang agrabyado, sila pa nakasuhan. Sila pa yung... Social injustice. Yes. Yung ang ano ah, Believe ngayon. me, the social injustice. Pero pagdating sa legal, yun nga, doon tayo natatalo sa legal dahil uh, na-establish man talaga na gaudyel ang may-ari daw ng lupa na yan. So, in way, ito na lang, makiusap na lang tayo dito sa mga ahensya ng gobyerno to please tulungan nyo ito. ah for, for fact, social justice yes, sa mga uh, tao na mahirap yes your honor impact we're calling their attention of the MEPA, uh, mantali uh, mantapi ibuan mantapi ibuan uh, farmers association to Yung, um, work with us at the timberland area that's why we delineated demarcated kung saan ang boundary para yung mga grupo okay. kasi na, nag ganun-ganon sila Oh, pa. I understand. I understand your position. Pero ako ngayon, rin, ako rin involved na ako diyan. Patayan doon sa amin sa Davao, okay. Ako ang provincial director. Ang mga claimant sinakyan pa ng MPA oh. kaya yung impay doon ang tag agitate na maggira-gira doon para magkapatayan sila. Alam ko 'yon. Alam ko yung mga pagdating sa mga ganong problema. Pero Ayan, yun, na, na, 'yun na lang ito na, lang. To, to cut short the proceedings, dahil uh, marami pa tayong pakinggan. Mrs., punta ka sa kanila, ha? Magtiwala ka, ha? Magtiwala ka. Sige, ano? Yung may of arrest na kasama sa asawa ko na nagtago pa ngayon, anong D gagawin namin? Ang gagawin mo dyan, kasi nandito namang papel namin. Pumunta ka sa uh, PAO, magpatulong ka doon sa kaso Saan ng asawa mo. mo? Sa doon sa Negros. Bakit? Kung Pao sa Bayawan, parang nawalaan kaming tiwala eh. Ayun ang mahirap dyan. Pulis nga noon sa Bayawan. Takot sa gwardya. Sige, sige. Tapos, nang pagkakulong sa asawa ko, pagpunta ko doon, sinabihan ako sa pulis na aminin na lang daw namin na ninakaw namin yung lubi, yung niyog kasi para wala kaming kaso. Aminin nyo na lang, ninakaw nyo yung niyog. Sabi ko sa pulis, bahala mamamatay kami, hindi namin ninakaw yan. Ang hirap nito. No? Tingnan, makikita nyo, na wala nang tiwala yung mga tao sa gobyerno dahil sa... Ayun, sa bayawan? Establish natin yung tiwala ng tao sa gobyerno. Pero, Sige lang, anyway, ako ha, nanda. Kausap natin yung dalawa. Tulungan ka daw nila, ha? Maraming salamat, At ah, Yung problema mo sa warrant ng asawa mo, billable man yan. Yung, tip, kung qualified tip? Qualified tip. Yung nag-akyat nag sa niyo kasi... Iba ka, dito yung dalawang mayor. Man. Makiusap ko sa dalawang mayor. Mayor, tulungan nyo makapag-bail ng uh, itong kan, uh, asawa niya. Kasi qualified tip lang naman, Billable man yan para maka, makalabas na yung asawa niya sa pagtatago. Saan nagtatago asawa mo ngayon? Ang asawa ko, sir, patay na. Ah, patay na pala. Kasi pinakulong so, hindi nila. Hindi na kailangan ng bail pala yon. Yung isa, sir, ha? yung kasama ba, sir? Yung kasama ba? Yung dalawa sila eh. Yung kasama, yung pinakiat namin sa niyog. Sino yung kasama niya Si, si Sario Largado, tapos yung sa warrant nila, si Francis Largado. Mayor, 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 baka pwede yung tulungan. Please uh, provide kuan lang muna. Bill sir, ba? Uh, Pagpapabot na kami dito, sir. Ha? Tutulong naman talaga kami. Otherwise, Ita. hindi. Pwede play ang video? Pwede play ang video? Para Sandali lang. Pataposin si Juan. Si Mayor. Kukunin natin ang kanyang uh, commitment na tulungan kang makapag-bail yung dalawa. Uh, social injustice. Grabe naman yung um, ino siya yan. Uh, And again, that's uh, legal. Ha? Legal yung Juan uh, dyan. Legal yung uh, basayan dyan. Yes, Mayor? You know, Mr. Chair, these people are the ones who approach my husband for their problems, the social injustice that is happening in Negros Oriental. And now that he is no longer around, I have to step in his shoe and continue the help. That's uh, the pledge I can give Salamat. because Salamat. pareha man mi aning ang mga yes. anak po tagpubre. Mm. Salamat. At tulungan natin. Please play the video para mahaba ba yan? Luyda? Mahaba? Mubura? Obo, Cekik. Nak minum nak apa? Ayo. Anu. Cekik. Fokusilah. Ayo. Fokusilah. Cuba. Cuba minum. Ayo. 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 sekejap sekejap ayooo ayooo bekerja ovat ah sup ah sup di mana apa berada dalam situ diep berada ayo berada nah tema tempat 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 kalau lakan betul betul saat landa baru 霍 kerja jangan bantu ya tunggu jähr sebab jangan ni john john

ko Sige, explain mo nga kung kisa tong sino yung nagpaputok at sino yung pinaputokan. Ano? Nandun ka ba? Sila. Ah, ah? Ano? Tama ah, ah, na, tama na, tama na yun. Tapos na yata. Hindi, post na, post, post. Nandun ka ba sa ano, sa, ano, sa pangyari? O ka nang nakaputi. Ano po? Yung naka-white. Ay, may dalang ano? Oo, ano, nagamit. Bagakay. Ano? lang ang ano namin. Panglaban sa kanila. Yung parang kawayan. Uh, yung ano, sa asawa ko. Tapos, gi Ano balak mo gawin doon sa, sa bambu? O, oh, mabuti na lang yun. Kahit huh? sa posel. Eh, inibargo pa yan sa pulis eh. Kasi makamatay daw. Huh? Yung bagakay namin. Wala naman kaming ipaglaban sa kanila. Yung bagakay lang. Matapang to. <laughs> Tapos, A, Paano yung, kwan? Na-identify nyo yun kung sino yung nang haras doon, yung nagpaputok? Sino yung mga tao na yun? Yung iban, uh, yun kasi sir, pag uh, ngayon harasin kami. Kinabukasan, iba naman ang mag-duty. Iba naman pinajuti nila. Pag nagpatawag kami doon, yun nang bago, yun papuntahin nila doon. Di, hindi siya, hindi maano ang kaso. na Walang sige. mangyari. Walang katapusan itong problema na ito. Uh -huh. uh, dapat actionan ninyo yan. Tapos yung tao Tulungan na... Ninyo, tulungan ninyo, Nilagay nila doon huh? Ah? na... Kung, sir, kung, kung na, hindi sa natin may identify sa ground talaga, yan, no? hindi natin may kung... Pwede! Pwede! Uh, e e Andi ba yan? Yeah, yeah, yeah. Okay, Timberland okay. Timberland ba yan? Eh, hindi kami maka... Directly, categorically... Asan mo na? Asan lugar? Asan lugar yan? Sa Ibuan. Ibuan. Ha? Sa Ibuan. Ibu... Ibu... ibuan. Ibu... Yung ibuan, mantabi ibuan. pa lang. Ibuan, Ibuan daw. Oh, ibuan? i lang lang natin siya, bali dito, i-assess and then i-identify kung Timberland yan, Baka ma-organize natin yung mga tao to na sinabihan ko na yan sila, okay. sir, during the meeting last March 2021. Okay. Sa punta na kayo doon sa... Mag-usap kayo. O, o Organize man. Kasi i-organize man to, Makita sir. Makita nyo gaano sila hinaharas. May baril yung mga tao na yun. Tao sa uh, ulang... Anong ka ng pulis doon? Anong action ng pulis doon? Ang problema, ay uh, na marating sa DNR yan, sir. Okay. Ah, that's police matter yan. Pagdating sa ganun, sila na mag aaksyon action yan. You have the floor, uh, General Dobria. Yes, sir. Uh, thank you very much, uh, Mr. Chair, sir, or your honor, sir. As the representative of the chief of the Philippine National Police, being the deputy chief for operation, it is my responsibility to air the side of the PNP. and Correct the information erroneously presented by the previous resource speaker in the person of Mrs. Makati Gibb. Uh, it is disheartening to note that the state of the PNP in Negros Oriental, particularly in Dumaguete City, is placed in a bad light, as alleged. After conferring with the director for legal service, Attorney Art Llamas, for the record desk officers who fail to record the complaints and record complaints uh, in blatters of walk in complainants can be charged with administrative and criminal offenses, particularly dereliction of duty. However, in the case of Mrs. Makatigib, the provincial director, uh, Colonel Recinto, has presented proof that there was indeed blatter entry. at the time in question as recorded by police staff sergeant papuri sir that that the uh, the, the investigator present here from the, the maguete city can present the blotter and can read it as if if needed sir and para, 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 para maklaro yes sir dala mo yung blotter yes Jan? Your honor my screenshot your honor screenshot opo your honor since ah uh, zain mo ito yung blatter, Your Honor. Blatter entry number 2022-08-1304. Dated August 31, 2022. date uh, at about 9.45 p.m. On this, uh, basahin ko, Your Honor, lahat. On this time and date, Fidencia Banlaigas Makatigib, 67 years old, personal appeared to this office to file a report on an alleged that on On or about 5 p.m. of this date, at the office of the Governor capital area, reporting while on the process of follow-up for the lifting of quarry permit, she, she waited and later on talked to Pastor Jerome Nalam and a certain court, wherein a certain court asked her questions in Saya. Tingnan mo, tingnan mo yung a certain Kurt. Hindi, malin niyo masabi, kilala man nyo na Kurt Tevis yan. Bakit? A certain, certain Kurt lang kayo. Hindi na lang nyo ilagay yung last name na Tevis. Hindi pa ako na-flatter dito, Your Honor. O, oh, yun nga. personal knowledge. May problema kayo, kayo dyan. May problema. Kilalang kilala yan. Kurt Tevis, a certain Kurt pa kayo. Sinabi na nga niya na si Kurt Tevis yung uh, ng haras sa kanya sa Kapitulio. Sige, continue. Apo, Your Honor. Tapos, Saying, Bisaya, Your Honor, Naghibalag man mo, Pastor nalam, she answered, Humana, sir. Humana may. Si Pastor nalam, as appeared by the reporter, the person answered in vernacular, stating, Prangkahan tikaw pahuway og guare.'" Uh, report alleged. Salamat, Pastor. Salamat, Sir Court. And immediately get out of the building. An, an identified entrance guard ap approached her and said, "Balek kay ang Court, dire kay Agi kay tawag ang Court." the appeared that it left her no choice. A certain Court said, "Respeto ko." Na naman yung a certain Court. Respetuhi hey ko. Sino ba magpa-respeto doon sa kanila? Kung nga uh, hindi Tebes, Kurt Tebes, bakit hindi nilalagay sa blatter yung uh, apelidong Tebes? Okay, continue. Respito, hey ko. Kinsay inyong gi... Gilabanya, gilabanan nitong niyaging eleksyon. Sagpaon, tikaw. Bisagbayi ka and get get away with her motorcycle key which parked by court kick which kicked by court and then pumirma po si Fidencia Makatigib a ah, Fidencia Makatigib yung nagsalita kanina tapos yung desk officer is police staff sergeant Magpuri, General Your Honor. That is uh, confirmed by this committee na The same details that you read on the police blatter were, were the same details na sinabi ni uh, uh, Mac Mrs. Makatig Maca Makatigem kanina. Yes, sir. But unfortunately, uh, umalis na baka nakahabol na nakahabol pa yung sa flight niya. But anyway, that's that's correct. Correct lahat 'yan sinabi niya pero yun lang. Yes, mayro rin mo. Ah. Dali lang. Uh, because mrs. mcather uh, has left already uh, i have uh, personal knowledge also as to what happened the incident took place at five o'clock something uh, so she went straight as uh, she was narrating she went straight to the police station of uh, dubaguete city was denied the first time she went there and was calling the governor directed to go to nopo Governor called nopo Nopo called, uh, told her when she reached nopo to return to uh, the city police station because it is there under their jurisdiction and it was if I am not mistaken, the time that the actual um, taking of the, the blatter was not five o'clock but something like nine in the evening. I was there when Mrs. Makati Gib called my husband. if I may answer, Your Honor. Yes, go ahead. Uh, this is based only my personal knowledge kasi nakausap ko yung this officer, Your Honor, kasi na, nakarating ito sa police station namin. Ang nangyari po, Mr. Chair, kasi same po yun, Mr. Chair, marami kaming nahuli. Kasi ang basehan namin sa police station kasi first come, first serve basis, mag, maglinya kasi yung magpablatter, marami kasi eh. Tapos dumating sila, para bang hindi ko naman sinasabi nito na VIP sila para bang gusto nilang mauna ba sa pag-record sinabi ng desk officer na hintay lang kasi marami pang mga wanted persons kasi sempo kasi sir eh may programa kasi ang PNP ng sempo dali lang gano ka busy yung dumagiti Police Station alas 5 ng hapon pumunta doon magpa-blatter sa dami nakapila alas 9 pa ma-blatter alas 9 ang record yan di ba hindi alas 9 sir No, huwag okay magpapalusot dito. Alas 7:45 huh? ng Alas City 45. Alas 7:45. Oh, Pero according to ano sabi mo, Mayor alas 5 siya pumunta? 5 o'clock something siya pa alis at 9 uh, o'clock something siya na blatter. Pero nasa record ng blatter is seven, 7:45. Yes, your honor. If I may answer also, okay. your honor. Sinabihan sila, your honor, na pwede maghintay lang. Sandali lang to. Hindi sila nakahintay, your honor umalis sila. So, pwede namang hintayin your honor kasi iba kasi first come first serve kasi ang blatter namin doon, your honor. Hindi naman na, ano bang tawag sa Tagalog ni Balibaran. tinanggihan, hindi sila tinanggihan, your honor. Pinahintay sila sandali lang, your honor. Unahin muna yung nakauna. Kaso umalis sila. Tapos yun, nakabalik sila, dito na blatter na ang ano manual blatter kasi rin. o manual blatter po your honor. Pero naman maintindihan naman ang ano po your honor. Yeah. Trabaho. Intindihan natin 'yan. Yung 'yan man ang trabaho niyo pero uh, yun nga na blatter sila uh, pumunta pa sila sa PPO dahil pinapunta sila doon ni governor then pinabalik doon para magpa Uh, sige lang anyway bukas malaman din papuntahin dito si yan? Magpore, magpore. Magpore. I-interrogate natin dito sa harap, harap, harap nila para malaman talaga ang totoo. Kung sino nagsasabi ng totoo. Ha? Opo, yun. Yes, sir uh, Mayor. Uh, yes, Mr. Chair, if we are to recall, uh, Mrs. Makatigib gave a very categorical statement that it was Kurt Matthew Teves who did it to them. But, uh, Not that I am doubting them, but uh, it made me suspicious because in the blotter, it only appears there a certain Kurt. Now, as to the time, uh, it could be that uh, there is also this tinge of fear from them uh, to really reveal as to that the correct uh, time. That is uh, only an observation on my part, Mr. Chair. Thank you. Thank you. Thank you, Amir. Uh, General uh, Dubria, go ahead. Yes, sir. Uh, thank you, sir. Uh, sir, uh, granting that uh police staff sergeant papuri will still be made to appear tomorrow so i rest my case for the second issue the third issue sir, is on the case presented by miss lloyd plamara the recent research speaker sir um that video share of harassment was first seen by uh, by the provincial director sir, actually and that video demonstrates or it's a manifestation of criminal acts particularly grave threats and illegal discharge of firearm so if only the police have only known the information, the details about the incident. Uh, nandito naman ng provincial director, sir. If we can identify who these persons are, then the police can take action against those policemen, sir. Those. Uh, uh, kailan ba yun ng yari? Ilang Ito yung nasabihin. video Kaya, uh, San, Mr. Luida, kailan yun ng yari? Plamara, kailan ng yari yun? Huh? Yung yung. Bangeras. Bangeras. May <clears throat> may ano lang man kami, may insani, blatter. Nakalimutan ko yun. Ah, nagpa-blatter ka? Oo oh, naman, may blatter. So, tingnan nyo sa blatter daw. Sa, saan ka nagpa-blatter? Sa Bayawan. Bayawan Police Station. Tingnan nyo. Then, very, kitang-kita man yung identity ng mga taong nangaras na yun. Kung mga taga-bayawan lang yun, madali nyo hulihin yun. Ha? Tapos, puntahan nyo para magpahil kaso ito. Siyang kumplinan. Dahil siyang pinaputukan, siyang tinutukan ng baril. Kung taga-bayawan lang yun, makilala, makilala yun. Kailangan lang ninyo mag-exert uh, ng A4C investigation. Huh? Thank you. Thank you, sir. Mr. Chair? Yes, go ahead. Is go ahead. this issue finished okay, George, already? Uh, I beg your indulgence since I was not able to attend yesterday's hearing because I also had an equally important hearing yesterday regarding the wage hike which I chair and I wasn't able to follow the proceedings this morning. I would just like to ask uh, clarificatory questions to Pastor Laping. Is he, is he still around? Pastor Laping. Or Miss Kitty Torres. Maka umuwi na. Pastor Laping, paghihanap. Ha? Oh, oh, yung Kitty eh, patawag Torres. Niyo, patawag nga nyo, patawag nyo. Oh, si Kitty Torres, nandiyan ba? Sino? Kitty Torres? Ayun, sir. pumasok ko Torres, balik ka dito. At saka si Pastor Laping. Baka nauna niyong umuwi at natakot kay Mayor Prince uh, Diaz. Uh, magkita naman after uh, madismiss ito. May, matatakot kay Mayor? Hindi. Eh, kahapon meron, meron silang kahapon. Uh, Tala, si uh, Laping. Miss Kitty. Uh, yesterday you you said because I was not here, I was not able to attend yesterday's hearing. Uh, pinagbabarel ang bahay mo noong April 21. Is that true? Yes, po. April, M ito lang, last month lang? April. Natapos yung Senate hearing, April 20 ng hapon, at ng madaling araw ng April 21, 1 a.m. Last month lang? Last month? Yes po. Sino nagpumaril ng bahay mo? Ang pagkakaalam ko po, hindi talaga yon balak patayin kami. Pananakot lang po yun. dahil... Dati naman akong personal staff ng ni Governor Digamo. Marami akong nalalaman sa kanila po. Tapos, yung sinabi ni Senator Bato, nung, nung pumunta dito yung asawa ni Rex Cornelio Pipino po, sinabi ni Senator Bato, ba't nasali ang sasakyan ng province? Bat so, ba Bato. Senator Dili, bato. bato. Senator Bato. Bato. Wala, pero para, bato. Hindi, bato. <laughs> bato. O, sige. Yes. Ikaw naman. Isaya ka naman ako. Pinamarder Bin mo yung pangalan ko eh. Bato. Ano po? Sige, okay, gawin. Nung sinabi, Kuya, can you ask my husband to get my notebook po? Notebook? No. Ano po, Senator? Mm. Uh, kung pwede, Nung just make it brief ha? Yes po. Nung no. sinabi ni, I don't need any script po. Kasi alam na alam ko po ang totoong nangyari. So, ito po ang nangyari nung sinabi ni Senator Bato <laughs> na I want to dig it deeper so that malalaman natin kung sino talaga ang culprit to the Rex Cornelio Pipino case but nasali ang sasakyan ng province. And then, so April 20 yun, that is Wednesday, Madaling araw ng April 21 at 1 a.m., pinagbabaril yung bahay namin. Nagising kami mga third times na po yung putok. Ilang beses kayo pinutokan? Ano? Eight bullets lahat yung nakita namin. Pero yung sa police blatter po, five bullets lang. Alright. Uh, binaril yung bahay ninyo, walang natamaan? Yung sasakyan namin, Nasa loob kayo ng bahay? Kami po lahat. Pati yung mga anak ko. Walang tinamaan? Wala po. Casualty? No wala casualty po. whatsoever? Wala Alright. po, Senator. Okay. Did you report it to the police the next day? Y Hindi. Tumawag ka agad ako sa Dumaguete. Ano, tumawag ka agad kami sa Dumaguete. Tapos nag-responde naman. Dumaguete Police Force? Yes po. Oh. Then, nag-text po kami sa hotline ng no po, pero no reply po. Yung sa Dumaguete, agad-agad rumespondin. Ano oras to? 1 a.m. Alright. Okay. Uh, anong sinabi ng Dumaguete police? Pumunta Hinana... ba yung mga police sa inyo? Yes po. Nag-investigate sila. Tapos, after the investigation, kinuha nila yung mga, yung mga ano, yung sa bullets, hmm. para malaman nila kung ilan talaga yon at kung anong ginamit na baril So, yung na-recover na... Five what? po. Ang na-recover based on the police blatter But ang totoo po ay eight bullets. So, isang so, magazine po ang ginamit. So, sa tingin mo, ano ang dahilan? Bakit uh, gusto kayong takutin? So, ang sabi mo kanina, wala silang intensyon na, patayin, na patayin kayo. Yes po. Dahil kung meron silang intensyon na patayin kayo, siguro nirat-rat na talaga yung yes po. yung bahay ninyo. Yes, gusto. Po. At mayroon talagang magkakaroon, magkakaroon talaga ng casualty. Yes, Tama po. po ba? Yes, so, president. ano tingin nyo? Ba? Ano yung motibo nila? Si Kuya Peñero, yung bodyguard aid ni Governor Roel Digamo. Yung isa po kasi siya sa naging person with interest sa nangyari sa killing ni Rex Cornelio po, yung media man during ano po, August 6, 2020, hindi ko yun makalimutan kasi birthday yon ng kapatid ko. Kahit magkagalit na po kami ni late Governor Digamo, tumawag po siya sa akin at sabi niya, Kitty, tulungan mo si Kuya Pinero mo. E eh sabi ko sa kanya, paano ko naman tutulungan si Kuya Pinero? Eh hindi ko naman talaga alam kung anong nangyari. So binaba ko yung cellphone ko. After 20 to 30 minutes, tumawag po yung guard ko sa bahay. Ma'am, nandito po yung ano, police si Piniero po. So agad kaming umuwi. Hindi nga kami nakakain sa birthday ng kapatid ko. So pag-uwi namin, kasama ko yung husband ko, yung driver namin si Pastor Nalam na tao na ngayon ng mga Teveses. At saka si Marlon Bato po. And then pagdating namin sa bahay, nanginginig po si si Kuya Pinero umiiyak nga siya. Sabi ko sa kanya, Kuya, ano talaga ang totoong nangyari? Eh sabi niya sa akin, sya Inday, I will speak it to Bisaya. Okay lang po. Oh, hindi. Sabi niya, Inday, tulungan mo po ako. Ayoko pa pong mamatay hindi naman ako yung bumaril, nasasasakyan lang po ako. Eh sabi ko sa kanya, sinong nag-uto sa iyo, kuya? Sabi niya, inday, pabalik-balik yung sabi niya. Tapos nung parang nanginginig siya, sabi ko sa kanya, paano kita matutulungan pag hindi mo talaga sinasabi sa akin kung anong totoo? Tapos sinalaysay na niya kung sino yung kasama niya. Tapos yung gunman, The following day, para matahimik binaril din doon sa Gihulngan City. May pinabasa pa po siya sa akin na text messages from the late Provincial Director, um PD Colonel Entoma na namatay sa COVID, using different cellphone number. Ang hindi ko makalimutan ang text ni Colonel Entoma base sa salaysay ni Kuya Peñero, na si Colonel Entoma yon para matahimik, bigyan na lang ng dalawang manok. E nagtanong ako sa kanya, paano tatanggapin ang dalawang manok? Dalawang manok lang yung ibigay nyo, tapos tatahimik na. Sabi niya, inday yung dalawang manok, ibig sabihin nun, 2 million. Sabi ko sa kanya, Kuya, sino yung mga kasamahan mo? Conspiracy po si Sir Lani Lazaro, siya po yung head sa GS, GSO na kung manghihiram ka ng ano, sasakyan, doon ka dadaan sa kanya. Si Kent Martinez, kasama rin, yung driver ng sasakyan na na-assign sa assessor, namatay, ra, namatay na po. And then, sabi ko sa niya, sino pa yung mga kasamahan mo? May nabanggit siyang apat na police yung apat na pulis, hindi ko talaga makalimutan kasi nung bago lang po kami nagpa-interview tungkol sa quarry, dinethret din kami at yung mga pulis na binanggit ni Kuya Piniero, yun ding mga pulis na sa, balak sana kaming patayin ng husband ko. Ang mga pulis po na ito ay si Bulandres, Villa Gonzalo, Jacobe at Bayotas po. Tapos sabi ko sa kanya, Kuya, sure ka ba talaga kasi kilalang kilala ko si Nung Ruel? Maayos yung pinalaki ng mga magulang nila. Kahit itanong mo pa sa negros, yung mga kapatid ni Governor Digamo, mababait yun. Sandali lang ha? Uh, Opo. Sandali lang. Mm -mm. Detect note niyo yung pangalan na sinabi niya? Apat na pulis? Sino yung apat? na kasama ni Piniero allegedly na sinabi sa Sige nga, pangalan. Bulandres. Bulandres. Sa Dumaguete Police Station to? Hindi ko po alam kung saan po yan sila naka-assign po. Yun lang po yung sabi niya sa Ay, akin. Si Bulandres, sino pa? Jacobe. Diba? Jacobe. Villa Gonzalo. Villa Gonzalo. At si Bayotas po. Bayotas. Take note nyo yan. Alam niyo kung saan naka sign ah. Thank you. Thank you, Sir Dr. Please continue. Tapos nung tinanong ko siya, sabi niya, Inday, pwede tawagan mo si Colonel Tolentino? E, sabi ko sa kanya, anong magagawa ni Colonel Tolentino, kuya? Eh may order ka na tapos MECQ during the time. Sabi niya, si Colonel Tolentino at si Colonel Banson, Colonel Banson was PD during the time of Negros Oriental po. Tapos sabi ko sa kanya, okay, tatawagan ko si Colonel Tolentino. Tapos sinabi ko pa ka sa kanya, baka nag e ka lang ng storya kasi si Governor Digamo takot nga yung pag, pag noon nag-duty ako sa kanila, pag may magsabi sa kanya tulad ni late Miguel Dongo Gov, huwag kang kumpiyansa kasi may patong yung ulo mo 7 million agad sasabihin ni governor Digamo Kitty huwag kang sasakyan sasakay sa sasakyan ko maliliit pa yung mga anak mo kahit magkagalit kami ni governor Digamo unfair naman para sa kanya kung sasabihin ko na salbahe siya which is yung pagkakilala ko sa kanya hindi tulad din ng sinabi ng mga tao yung sa yung yung sa yung sa media na sinabi nila na si Mayor Janice kabit si Bongbong de Vinagracia kahit naggalit ako kay Mayor Janice pero hindi yon totoo Mr. Senator kasi si Mayor Janice kahit pa magalit siya sa akin ng magalit ngayon kung sasabihin ko napakasilosan yan totoo yan Palagi niyang sinasabi sa akin, Kitty, bantayan mo yung sinong rowel mo. Alam mo ba kung ano lang dahilan nag-away kami? Ah, hindi nga kami nag-away. Hindi na nila ako pinapunta sa bahay nila. Dahil lang may nag-report sa kanya na ako daw, sinasabi ko raw na ako daw si Mrs. Digamo, which is hindi naman yung totoo. Kasi every time may patience ako, sasabihin ko talaga, I'm Kitty Torres, personal staff of Governor Digamo. Tapos yung may nagsabi pa, na pinapaaway ko raw sila ni Governor Digamo, hindi po yun totoo. Sinasabi niya na chismosa ako, hindi po yun totoo. Kasi kung chismosa ako, hindi na makarun of office si Governor Digamo kasi alam ni Mayor Digamo kung anong diagnosis ng husband niya. He was diagnosed na manyak po si Governor Digamo. Umiinom uh, po siya ng yellow prescription medicine, phenofarbital po ang uh, pangalan. Uh, Miss Kitty, iwasan yes, natin po. yung mga gano'ng klaseng pananamigta. Uh, sorry sorry po. That. I'm just telling you that Just concentrate on uh, yes, po. what has been asked of you. Pero yung sinabi ni Kuya Peñero sa akin, nasaan po ba si Kuya Peñero? Kasi makikita natin kung nagsisunguling po siya, Mr. Senator, kung mag magkaharap eye to eye. Sabi ko sa kanya, Kuya, October pa lang gusto mo ng nagsabi ka na na kayong dalawa ni Manugura, yung bodyguard ni, din ni Governor Digamo noon, gusto nyo nang ano, magpa-relieve, ayaw na nila kay Governor Digamo. Tapos siya lang yung naiwan, si Kuya Manugura na assign po sa Shaton. eh, sabi ko sa kanya, dapat kung anong totoo, yun lang ang sasabihin mo. Tapos sabi pa niya, Inday, Paki-usapan mo si Colonel Tolentino na wag na akong dalhin sa NCRPO kasi takot ako sa apat na pulis. Tapos sabi ko sa kanya, kayo na lang ni Colonel Tolentino ang mag-usap kasi pulis ka naman, pulis naman si Colonel Tolentino. So tinawagan ko si Colonel Tolentino mga 11 a.m. or 12 AM na ng madaling araw dumating si Colonel Tolentino sa bahay, malakas pa yung ulan. Tapos doon, nag-usap silang dalawa. Iniwan siya ni sabi sabi ng kuya ko, sabi ng husband ko, pag iniwan siya ni Colonel Tolentino, hindi siya bibitbitin. Ibig sabihin nun, hindi niya na, hindi niya na-convince si Colonel Tolentino sa mga sinasabi niya. Kaya para mga 1 a.m. na umuwi si Colonel Tolentino at iniwan niya si Kuya Peñero sa bahay. Umuwi si Kuya Peñero sa bahay nila. So natapos na yon. Kinabukasan, nagmeeting kami sa Starbucks kasama si Marlon, si Christine, si Ate Shea, at saka si Jurex Tumawag na naman yung tauhan ko sa bahay na ma'am na nandito na naman si Piniero. So umuwi na naman ako. Pag uwi ko, after 10 minutes, kinuha po siya ni Colonel Tolentino don sa bahay at hindi ko na alam kung saan sila pumunta. Kinabukasan na naman, 5 a.m., tumawag na naman si Kuya Piniero sa akin. Sinabi na naman niya, "'Dai, may number ka ba kay Colonel Banson? Bakit kuya siya, tawagan mo kung saan na siya? Kasi sabi niya, i-pick up lang niya ako dito sa bahay. Pupunta na kami ng Cebu. So sabi ko sa kanya, wala akong number ni Colonel Banson. So binigyan niya ako ng number ni Colonel Banson. Ako po yung tumawag. Eh naliligo pa si Colonel Banson noon. Sabi ni Colonel Banson, pahintayin mo na lang siya sa labas ng bahay na doon sa kang mating po yung bahay ni Kuya Piniero. Tapos dinala na siya sa Cebu. Tapos nalaman ko na lang Sinabihan ko pa nga si Colonel Tolentino, Kuya, huwag mong pabayaan si Kuya pinyero Tapos nag si Kuya pinyero na hindi daw siya humingi sa akin ng tulong. Meron po akong na-retrieve kagabi na text messages. Na dinala na siya sa krami noon. Tapos Senator Jingoy, nalaman ko na lang na kinuha siya sa Cebu at dinala po siya sa krami. Yun lang po ang nalaman ko. Yun lang. Tapos ang sinabi ni Kuya Piniero na may nakalimutan po ako, sabi ko sa kanya, sinong nag-utos sa iyo? Ito po ang sabi niya. Wala siyang pangalang binanggit pero ito ang sabi niya. Sinong nag-utos sa inyo, Kuya? Sabi niya sa akin, Senator. Hindi naman yun ang lalaki ang nag-utos na ipapatay. Siya lang yung nagbayad pero yung babae ang nag-utos. Yun Sine, lang po ang sino sabi ni Kuya Piniero. Sino yung babae? Yun lang po ang sabi niya. Hindi na po ako magsasalita kasi yun lang talaga yung sinabi niya. Wala oh, po na ko pangalan. Sino yung pangalan ng babae. Ang sabi niya, ang lalaki lang ang lalaki ang hindi nag-utos. Siya lang po yung nagbaya, tapos yung babae talaga ang nag-utos. So walang uh, uh, walang pangalan po. Walang pangalan na yes, guy. Po. All right. Sino yung nagsabi? Excuse me, Sir Sino yung nagsabi na yung lalaki at saka babae? Sabi Sinan? ni Kuya Pinyero, si sabi ko sa kanya oh. Ito, sino nandiyo, talaga eh. nangiyak-iyak pa siya nung sinabi niya po 'yon. Okay. Uh, Pinye, uh, uh, ano Piniero, ano ba? Pinyero, totoo ba 'sir? Sini-babayit sino 'yung lalaki? Hindi Piniero, yan totoo Wala akong sinabing ganyan. Ha? Huh? Wala akong sinabing ganyan. So we'll just take her word, and we'll just take your word for it, Ganun ba? Ang mas mabuti po senator kasi yung mga special task force po, based sa nalalaman ko, pinarelieve sila lahat from Negros. Nung si General Cascola na yata yung naging TNP chief, pero hindi ko sure, pero pinarelieve sila lahat. Pwede naman tayong magtanong po. Tapos yung logbook, nasa Capitol po, pinunit. Tapos yung CCTV footage ng Capitol, hindi po sila nagbigay kasi ang explanation nila sira po. Yun lang po. Alright. So, uh, Maraming salamat, uh, Miss Kitty. Thank Mr. you. Mr. Ano, Piñero, ikaw daw ang tinurong nakalagay kasi sa notes ko. Uh, ikaw ang tinurong one of the suspects dun sa Rex Cornelio case. Yes, Your Honor. Sino nagturo? Sino nagturo sa kanya? Kasi it, ito yung ano ah uh, your honor, uh, ano ka ba? Uh, ano retired na retired a police. Yeah. All right. Okay. Bodyguard uh, security Kailan hotel. Ka ni Governor Digamo, your honor. Your former security of uh, Go Governor Digamo? Oh, cross in. All right. Security. Kailan ba yung nangyari itong pagpapatay kay Rex Cornelio? Mga May yata yung Your Honor. Your honor. May of last year? 2020 by your honor 2020 yes when sir. did you retire 2022 your honor 2022 yes sir. so you were still in active duty when uh, Rex Cornelio was killed was murdered yes your correct? honor correct yes oh why were you tagged as the brains or, or mastermind of uh, killing of the killing of Rex Cornelio Ito yung, What is your participation there? Uh, kasi close in ako kay si Rick Cornelio. Ano yon your honor, ni radio commentator. Hmm. Palagi siyang tinitira ni, palagi siyang tumitira kay Gob Hmm. At saka yung pag uh, matay niya, ang nalaman na may idadawit, idadawit siya, uh, si Gov ang ma uh, Papa, hmm. pa, no, what is your participation in the killing of Rex Cordelio? Wala akong Hila. participation, Your Honor. Ah, bakit ikaw ang tinuturo? No? Ikaw ang mastermind. Kasi ito, Your, ito, your Honor, uh, kasi sila ni Titi, uh, dili na sila, nandun na sa kabilang ano na sa uh, partido, Your Honor. Ba't ka ba nag-retire as policeman? Age? Age? Age, Your Honor. Fifty-six? 53, Fifty-three. Fifty-three, Your Honor. Na, ano? Fifty-three. At age of fifty-eight. Nag-retire ka na? Oo. Oh. Bakit ka nag-retire? Aga pa. Kasi, Your Honor, uh, yung nangyari sa akin, uh, yung, yung sa kaso ni Rex Cornelio, Your Honor, yun ang dahilan na uh, nag-retire ako. Alright. Sige. Okay. So, again, what is your participation? Allowing participation, Your Honor. Okay. Were you there when uh, Rex Cornelio was allegedly murdered? No, Your Honor. I was. Where were you? Duty at the time. Where were you? At uh, Noibi, or uh, Pamplona. What time was the residence Rex Cornelio of, murdered? At the residence of Governor Digamo, Your Honor. He was murdered in the residence of Governor Digamo. No, no. I was. I was. I was. No. no. Where was Rex Cornelio murdered? In Dumaguete City, Your Honor. Where were you? In Pamplona, Your Honor. Okay, why, why did uh, uh, the other resource person uh, point at you uh, as as the mastermind of the killing of uh, Rex Cor Cornelio? Kasi gusto nilang ipalabas na si Governor Digamo ang nagpapatay sa ano kay Rex Cornelio. Ganun-ganun lang? Bakit ikaw ituturo? Kasi, ba, uh, bodyguard ako kay governor. Oh, kahit na ba bodyguard ka ni governor, ba't kaya mm -hmm. ikaw ituturo? Kung wala ka talagang partisipasyon. Yan ang ano nila, Your Honor. Kasi ya, dati, Your Honor, bago pa na naging uh, nag si Governor Digamo, about one year and a half, may death threat din siya Your Honor, at saka ako yung nakahuli ng at saka kasamaan ko nakahuli ng mga gunman, Your Honor, na pumunta sa bahay ni... Kilala mo ba si Bulandres? Hindi, Your Honor. Hindi mo kilala yung polis. No, mention minens mo, Kitty, no? Yung Bulandres? He's telling a lie po, Senator. Hindi ko naman po sinabi hindi ko naman po binigay, na, hindi po naman ako nagturo na si Governor Digamo at si Mayor Janice kasi wala siyang sinabi. Sabi lang niya, ang lalaki ang nagbayad, ang babae po ang nagpapatay. But, Parang guilty guilty siya. Eh, hey, wala naman kahit yung sa investigation, hindi nagtuturo kay Governor Digamo at Mayor Janice. Bakit napaka-defensive mo, Kuya Piniero? Alam mo, kahit malimutan man ng asawa ni Rex Cornelio kung anong nangyari sa asawa niya, pero yung Diyos at ang karma maniningil talaga. Tandaan mo yan, Kuya Penyero. At bakit ito lang itanong ko? Kung hindi kayo takot, bakit yung asawa mo nagpa eh hindi ka naman kinidnap ng PNP? Ako mismo po yung nagsabi Sinabihan ko pa nga si Colonel Banson kahit hindi kami magkakilala, please take care po kay Kuya Peñero. Di ba Kuya Peñero at 3 a.m. tinawagan kita umiyak ka at umiyak ako? Sinabi ko pa nga sa iyo, huwag mong ilaglag si Nong Ruel kasi hindi 'yon mamamatay tao, di ba Kuya Peñero? Wala namang sinabi kahit sa investigation na nagtuturo kay Mayor Janice at Governor Digamo, ikaw yung nagsabi ngayon. Mm -hmm. Ikaw lang po yung ikaw lang yung pong, ikaw lang yung nag ila Huwag kang Yes po, Your Honor. Oo. Tapos po, Senator. Yung pamilya ni Kuya Piniero, based po sa nalaman ko, pinakuha doon sa Gihulngan at pinatira po sa Nueve, doon sa pamamahay nila ni Governor Digamo. For how many months po? Pero hindi naman, hindi naman ako yung tao, yung mindset na mag-iisip ng masama tungkol doon. Pareho nung sinabi yung sa logbook, pinapunit yung CCTV footage sa Capitol, do you think sira yung CCTV ng Capitol? Eh ang laki ng budget ng Capitol? Hindi pwedeng ipaayos agad o palitan agad yung CCTV? Okay. Oh, ano masasabi mo, Pinero? Uh, Your Honor, ito ang masasabi ko. Yung Sino yun si babae at sino yung lalaki na tinutukoy mo? wala akong sinasabing babae at saka like, lalaki ro ano. Mm. Sige. Yung ganito yun yung yun, ano. The time na na, na lutsan kong order sa kuan in CRPO <laughs> nanawag na ako si si tawag na ko to security ako oh, close in well, Tag Tagalogin mo para may tinagani si Tor Jingoy Tagalogin yung ating kasama ni Cardinal Tolentino na si Michael Chines na gusto makik sa akin kasi tutulungan niya daw ako sa kaso ko na sa pagkarelieve ko, Your Honor. At doon, sinabi niya na doon kami sa bahay ni Kitty Torres mag-abot, magkita yung gabing yun. So nakita kami doon, nandun si ano, pero ang na nating, natingalan ko your honor nga yung si Kitty Torres sinindan siya ng ano ng relief order ng yung kapatid kong babae sinindan niya ng relief order ko copy ng relief order ko at saka yun nga nagtaka ako bakit siya nakakuha ng relief order na inisend niya sa kapatid ko, Your Honor. At the time, nag nagistorya kami ni Colonel Tolentino, kabahin sa kaso ni Rex Cornelio Mauto nga, gi gi istoryahan namo nga, ako gam, gamon ko kuan pa kuanon ko affidavit pa i-execute ng apidabit para para i-DNC si Governor Digamo at saka si uh, Mayor Janice Digamo na sila ang nagpapatay kay ano, Rex Cornelio. Mr. Chair, yung si Bulandres, papatawag ba tomorrow? Yes, yung, yung apat na binanggit ni Kwan, eh, Kitty Torres. Noted niyo yan, yung mga pangalan, di ba? Tawag niyo bukas para malaman natin. Okay ka na, Senator Jingoy? Thank you, Sir Jingoy. Mr. Chair. Thank you. Uh... Mr. Chair, I would like ma to answer for... Lang, ma Masyadong mahaba na yung airtime mo eh. Naubos na yung oras natin dito. Ah, uh, okay na yun. Okay na yun yung sinabi mo. Ano, may dagdag ka pa? I would like to answer po, kung bakit meron akong copy ng relief order niya. Ah, sige. Nung pumunta po siya sa bahay, pinakita, dala-dala niya po, tapos pinikturan ko po, tapos sinend ko sa kapatid niya. Kasi yung kapatid niya, nasa accounting office, classmate po yun ng mama ko. Ah, okay. Mm. That explains everything? Yes po. Huh? Thank, you. Thank, thank you, thank you Mr. for that explanation. San... Mr. Chair, if I may? Yes, go ahead, Mayor. Um... there are a lot being said about the governor who has passed away and has not at this point in time get the justice that he so greatly deserves. if you could still remember, mr. chair, this is the second time that i cursed through a letter to your office requesting for a senate investigation. the first one was when the governor was still very much alive, hoping that the senate investigation will somehow prevent more killings in Negros Oriental and for the governor not to lose his life as well as ours you have I... granted it to us but i would also like to just express my thoughts and my feelings right now that there seems to be there seems to be people trying to turn the tables so to speak we don't seem to get over with about the Rex Cornelio case, when we are barely over, about the case that happens to the governor, along with the others who died with him, as well as those who died, pointing to the same perpetrators. And the very reason why we are having this Senate investigation. There was even a moment, Mr. Chair, that I met with Secret with then Yusek Eggo. Requesting him to also write to the Senate so that together we will be able to bring our concern to the table, to this committee. I understand very well that the control of how the things around here will go will be dictated by you and not by any other. But I would like to reiterate our request that uh, we be given the opportunity first. And Hola. after, Mr. Chair, uh, if you can allow me to finish. Yes. And uh, after everyone who are with us will be finished with our concern, then perhaps. iyong uh, NBI po. So uh una I'd like to confirm that we met, no? Uh, yes, uh, uh, Mayor De was at a meeting uh, with me and uh, as you mentioned, you Lorraine. no? Yes, uh, I I forgot uh, when that was. And the pag-usapan po talaga yung mga killings, no? Sabi ko ang a akin lang naman ang concern ko uh, were those involving media media men. Tapos meron more than 10 been and uh, yes, I confirmed that uh, she was asking that we ask the Senate to investigate. Sabi ko, go ahead, ma'am. But I made it a point when we uh, spoke about the case of Rex Pepito, uh, Yeah, nandito po si ma'am, I just follow where the evidence will lead us. Because so wala naman ibang pinag-usapan except that Yusek uh, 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 Badoy was there uh my former chief of staff was there also so uh now i'm very happy mr chair totoo lang po first time ko na meet met si pinyero <laughs> si pinyero uh. katabi ko pa dahil ayun uh, yung mga names kasi lumulutang before okay no and um based on po mga investigations um we share no uh ko well very familiar sa akin si, uh, Colonel Huesca and uh, other uh, members of the investigating body that time uh nababanggit 'yung mga names na matagal matagal naming hinanap din talaga for uh, well for being POIs uh, particularly in the case of uh, Mr. Pepino um, Unfortunately, yung mga case folders nga po ay well, hindi ko na ma-access dahil hindi na po pwedeng pumasok ron but just just update this committee as far as uh, as para sa uh, where you can uh, uh, get us through ha huh? yes so, yes Mr. ang so makaya i-brief mo, mo itong committee na ito kasi palaging nababanggit ang pangalan mo na yeah. investiga bistiga ka doon ng mga media killings doon sa Negros So, Mr. as far as, you're concerned, tatlong cases ang nawakan mo. Yes, Mr. Please, Chairman. Uh, Please, walk us through itong uh, okay. three cases na ito. Yes, uh, the first um, case involving uh, Edmund Sestoso. Uh, pasensya na po kayo. I, I'm just, uh, no, as far as I can recall, uh, nagpunta pa po nga kami doon eh, personally, because I, I always made it a point, pag kami pinatay, I personally Uh, went to the ano to the wake and uh, lagi ko sinasabi I will not go back to Manila pag balang linaw ito and most of the time naman po ganun ang yare so yung kay Sestoso um, about to be filed na ito sa ano eh sa court but apparently uh, well correct me if I'm wrong uh, apparently ay inatras no tapos yung kay Dindo Henoroso, Malayo din po ang inabot nito Mr. Chair. Katulad nga po no may mga POIs nabanggit na may mga names no noong mga involved allegedly doon sa Heneroso case. And dito po sa ano, what I can um, uh, tell the committee is that ang um, nasa akin lang po ngayon kasi yung report nung NBI who conducted a parallel investigation doon sa case ni Pepino. So I uh, would not want to invent or uh, to tell a lie or anything so i just base my decisions then base po sa mga dumadating for the uh, information no official information for instance uh, the name of Barilio was mentioned uh, isa po ito talaga sa sumakitang ulo namin sa investigation because uh, mr chair during the day na sometime in may na napatay si Pepino eh tapos a few days later, I was told by the investigators na may na-identify na POI. And one day, uh, actually I was out of town on height ng uh, pandemic. Um, uh, hindi ko lang recall kung sino sa, uh, I amin, mean, sa akin ang tumawag noon, but uh, part of the SITG, uh, Pipino, na sinabi magsaserve ng SW. Sabi ko, that's very good. Sige, tingnan natin kung ano makuha dyan yun nga po yung binabanggit kanina, and I think nabanggit na before, noong sabi ko, you report to me, sir, uh, kung nakuha na yung tao, kung may nakuha barel, no? so, a call, uh, uh, he called back after two hours no or uh, so, sabi ko, ano, may good news na? So, ang sabi nga, ang sabi niya, sir, bad news, patay yung barilyo. Sabi ko, patay, patay tayo dyan. So, hindi pa natin naunahan. So, Uh, yung po yung mga kwanjan Sabi ko, parang hindi maganda. But uh, eventually, Mr. Chair, yung baril na ginamit, baril na ginamit, nagmatch naman. So some of them, some people are saying na, ano na to, case closed na to. Sabi ko, taga-taga, So, I sought the help of the National Press Club and other media groups, uh, other friends in the media. I kito help me ako dito, because uh, medyo na Google mihana na parang pelikula, some people are trying to uh, tie loose ends. Sabi ko, I'm not happy with that. Kasi pinatayong yung gun na allegedly na inabul natin. So, I wanted a deeper investigation. So I'm sorry d'ung po sa mga kasama natin na, mga bok natin sa PNP that's what that's the time when I was uh, I I told the NBI team to sige, make a parallel investigation and uh, I'll compare it. So what I have now Mr. Chair is the report of the NBI team. So uh if with your indulgence I I may read it uh, as fast as La, I could. Briefly br briefly please. So this report po, i uh, fra from uh, Dumaguete district office of the nbi and this was signed by uh, uh, reporting agent maria Contessa Lasimoso and uh, uh, salvador t um, trasmonte and the um, participating agent i see uh, nicanor ernesto Tagle. So, bibilisan ko na lang po yung mga salient features. So, ito po yung progress report, Mr. Chair, doon sa dinidiban namin. So, on July 29, 2020, may verbal instruction po ang aming opisina na mag-submit no, ng uh, update doon. Uh, may 4... Uh, on May 4, 2020, on or about 8 a.m., ito po uh, in no, progress report. Uh, or about uh, 8 a.m., the provincial vehicle, a silver gray Toyota Vios with plate number 072806, was driven by SPO for Ruel de Gracia Pinero, the chief security of Govermo Governor Ruel de Gamo. I am pleased refer to a sinung pang of Leo Legaspi conducting casing. Ito po yung ito lang po yung, uh, sa report no NBI and surveillance uh, operation on Rex Cornelio Pepino and DYMD 93.7 Energy FM on May 5, 2020, the silver gray Toyota Vios with plate number yung uh, was captured on CCTV operating in tandem with the sunset orange Kia Rio 2010 with plate number VC 1523. Both vehicles parked at Don Bosco South Highway. A outside the YMD Energy FM perimeter. On May 5, 2020, at 18, uh, 42, 57, the motorcycle riding assailants were captured on CCTV at the unloading bay of Robinson's Place, Don Bosco South National Highway A, Dumaguete City. As uh, yes, uh, Mr. Chair. Sorry, ikaw, Mukhang recent na yan kanina ni Miss hmm? Cornelio, yung, ah, see, yung my, NBI, NBI report na yan.

wala naman, natin. Mr. Chair, but okay. uh, yun nga lang po, nahirapan lang kami dahil nga, uh, well, I'd like to confirm na <laughs> narilib yung mga investigators po natin that time and... Um, hindi eh, ka nagtanong bakit narilib? Hindi mo lang yung PNP, bakit narilib? Hindi rin po. Na, number one, Mr. Chair, yun ang unang tanong ko eh. Oh, ano So, uh, eto, Colonel, hindi ko na po ma-recall kasi sino yung kausap ko, but ano uh, nangyari, no? So... Kaya nilipat kami, sir. Eh. Okay, so I, I went to the NBI again. Sabi ko, tuloy niyo yung inyo dahil sila, kwan, hindi ko na ma-recall mga names, but uh, uh, tuloy niyo yung sa NBI part. And then uh, after a few, after a while, they were relieved also. They were transferred. Also, NBI? Yeah. Na-relieved din? Aye, na na-relieved din. Who is Kaya that? <laughs> yung mga original naming Who is that powerful man behind? Baka, uh, Uh, with with uh, sipagtanggalan yung mga naging don, With all honesty Mr. Chair, tinatanong ko rin sila sino sa tingin nyo, ang sa hindi naman la din masabi. But there there was an order uh USec na transfer na kami dito. Sino papalit? Uh, because si ganito. So bago na naman uh, bago na naman kuan tayo uh, pag-usap, meeting So that time I was resorting to well seeking help from our friends in the media also sinusumbong ko talaga and uh, I even made reports to the chairman then no si SOJ po back then and to uh, secretary uh, yes as uh, SILG and to the chief PNP mga nahihirapan po kaming kaso and um, yun lang siguro ang pinaka salient doon Yes we were looking at that time we were looking for uh uh Sergeant pinero and that uh, Sergeant Bulandres talagang pinap gusto so siya lang ma-interview but uh, there was this incident na sindupan sila ng chopper i think uh, it was discussed here already so lang po, nung pinapunta sila dito, they were relieved from uh, the region and uh, we found out that uh, they were with ano na, NCRPO So, I asked the NBI again, uh, puntahan niyo kasi ganun po yung ano namin, um, uh, protocol sa so office. Pag involved naman ng police, ay eh, NBI magtulak. Kung ibang ang involved NBI naman involved, police ang tulak. So, they tried uh, to, inter to interview the two to shed light, no? pero uh, to no avail. So, nahirapan po talaga kami doon. Until, ito na nga po, nangyari na, nagkapalitan na, natapos sa administration, hindi ko na po talaga na, nasundan yung kaso. Thank you for that uh, update, uh, Thank you, Mr. Mr. Joel Igo. Uh, for this ka na namin hinahanap dito. <laughs> Mr. Chair, <laughs> hindi ka <laughs> malukit-lukit. Sa saan ka ba? Gusto ko nga mag-mingi uh, ng uh, ano sa inyo, patawad dahil mula po nung umalis ako sa gobyerno, June 30, 2022, nag-aalaga na lang po ako ng apo, mas madalas sa may Ecija. So, <laughs> pero... Uh, now, meron naman po tayong invitation to join uh, the National Security Council sa NTFL CAC. So, inaayos po namin. So, okay. pasensya na po kayo, Mr. Chair. Yeah, uh, no problem. Maraming salamat din at uh, pupunta ka dito, ha? Thank yes, you. Yes, Mr. Chair. Salamat. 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 Uh, Padilla. Wala pa rin yung Padilla? Barik. Sige. You start. Simulan natin. Uh, kung alam, uh, bilis-bilisan lang natin para makasalita ito lahat ng iba. Mr. Chair, mayong hapon o sa uban nga ni Akaron. Ako si Bambina Barik, nagpuyo sa Santa Catalina, Negros Oriental. Na ako karon diri sa Senado. Aron ipaabot ang pagdaog-daog sa among pamilya. Nga giningkabas gi o kinabuhi. Gipatay gipusil ang akong bana diha sa barangay Banga Bayawan ni atong Pebrero 12, 2022 og ang gapusil taon niya ni Tibis nga si Jubani Katubay hangtod sa yuta tungod sa yuta nga gibantayan nga gipa gipa gipanag-iya ni Darote Martinez Digbau nga adunay kaso sa mga tibis. Ang nahitabo, kami ang gabantay, maoy piton, maoy patyon, hangtod, kanusa ang paghuman sa pagpamatay sa inosinti. Salamat. Thank you. Giovanni Katubay, ano nga na namatay na rin ba ito? Mm. Ha? Namatay na siya. Namatay na? O, gipo Gipo cellphone. Pero tao siya ni Tibis. Ana man sir. kay nakahibalo ko nga siya ang sa kumbana, kay nanugid na siya. Katong bata, nga, katong tao nga yung gisuginlan nga nakaposil ko na siya ang tao sa banga, nga nag-inom o grid horse o sa kabuok. Tapos ang ihanggi, ihanggi ato bang, ang akong bata nga gatarbaho. Ula sa kahibalo nga yung gisuginlan akong anak ka edad o Porting hilak sa kong anak ng ninsugid pag-abot gikan sa trabaho niyo. Sige lang, paano natin ma-implicate yung uh, mastermind sa pagpatay sa father mo kung meron mastermind, ha? Kasi according to you, ang nagpatay na si pangalan? Si Giovanni Katubay. Giovanni Katubay tao sa mga tibis na karon patay na pod si Giovanni Katubay. But anyway, mayroong naigihimo, may may ginawang uh, isa ang PNP ngayon para tuluyang nga uh, ibistigahan yan kahit na patay na yun si Katubay. Ha? Tuloy-tuloy ang ibisigasyon yan. Dagan salamat ha. Thank you. Thank you. And condolences sa bana niyo. Pla anak niyo. Lima, per minyo ng duha, tulo sa kuha. Tulo tululay na bilhin sa mo. Okay, salamat ha. Salamat, thank you. Ah. Uh, kanang kuan ha, kan kaning susunod na magsasalita, uh, nakiusap yung mga stenographer dito na kung pwede tagalugan ninyo. Kung kaya lang ha, kung kaya, hindi kaya, tayo mahimo, binisaya mo. Pero kung kaya lang, please uh, try natin wag Tagalog para ma-record. Lain man yung pisinahan eh, kaya di ba ma-record na binisaya. Tagalog rin may ma-record. Ma kaya di ba kasabot ang tig-record po sa bisaya. So, kuhan lang natin. Litin natin mag-Tagalog. Thank you. Abrasaldo. Yes, uh, Mr. Winifredo Abrasaldo. You have the floor. S sige. Uh, idol sa mong kuhan. Ilapit mo. Uh, magandang hapon sa lahat, uh, Mr. Chair, at salat lahat na nandito. Ako po si Winifredo Abrasaldo from Tayawan, Bayawan, Negros Oriental. Napunta po ako rito dahil yung anak ko ay nabaril noong March 1, 2022. Dati siyang konsihal ng Tayawan, ilang, term, ilang months lang ang trabaho noon dahil nahati sila sa last na konsihal. Balitay ang panila. Ang nangyari noon, sir, na kami ang taga, nung mag-pandemic, kami ang tagahakot ng supply ng galing sa province. Yung mga bigas na pinamimigay. Saka, nag-receive din kami ng medical mission. Yun ang umpisa na pinaginitan initan siya ng ni Tibis. Yun ang dahilan na pinatay siya. Dahil bago siya pinatay, marami na rin ang banta mayroon na rin na pati ang barangay captain nagsabi na rin before mga ilang months lang yon nagsabi na sampung tao ang nilagay sa barangay namin para sa mga abrasaldo. Dahil kami lang man ang tumatanggap sa kwa ni Gobernur dyan. Saka hindi naman naman tumatang, hindi naman kami tumatanggap sa mga supply sa province sa na para papalakas-palakas kay Gobernur dahil ang tama naman yung binibigay sa para sa lahat naman yun pag nagbigay ng supply diyan hindi naman sabihin na kaninong kaninong partido ka wala namang partido noong pandemic may inadya na bigas sa lapay walang tatanggap na opisyal limang tonelada ako ang nagkakot doon kasama yung anak ko tapos bakit ta wala tatanggap takot yung mga opisyal walang opisyal tatanggap eh, hindi naman yung para sa kanila para sa tao naman yon ay wala mag-distribute ha huh? wala mag-distribute takot Kanino sila natakot? Sa so kay Arne. Bakit? Delikado ka doon. Kami nga nagbiyahe, ka, kaya nga napadelikado yung buhay namin eh. Kaya nga ako nagtatanong, nagtatanong ako bakit uh, ganun na lang ka... mag ka talaga doon, sir. Kaya, kaya nga, kaya ako nagtatanong bakit uh, ganun na lang na para sa tao man yun, pandemic pa, tapos kaya... uh, paginitan pag-initan pa kayo kung mag-distribute kayo ng pagkain, sobra naman yun. kaya, kaya... Eh, totoo talaga takot kayo dahil pinatay nga yung anak mo, di ba? Totoo yan, sir. Kaya nga, sir, yung isang trip na puno yung sasakyan, dinaan namin sa barangay captain, sabi ko, Cap, ikaw mga nito. Diskarga namin to Ang habol lang namin dyan na may ibigay sa mga tao. I-diskarga namin dyan sa barangay hall, kayo mga mamigay para sa mga tao ayaw. Kaya kami ang nag-distribute hanggang ay, alas 12, hanggang alas 12 ng madaling araw. Kaya masasabi talaga natin, napakasama ng politika, no? Ha? Kung masama ang politiko, napakasama ng political situation ng isang lugar. Ang uh, grabe naman 'yun uh, para sa kayo, para sa kabutihan ng tao. Pag-iinitan ka pa na mag-distribute. Uh, that's that's too much. Alam. Para sa akin na uh, very unique yung uh, sitwasyon ninyo dyan sa Negros Oriental. Bakit ganon? Uh, yung ibang lugar naman naiintindihan naman nila 'yan. Kahit sabihin mo yung mayor, mayor, ito galing sa kalaban mo na governor o kalaban mo na congressman sa para sa tao ito. Sa ayo ibang mayor magsabi noon, walang problema 'yan, walang polit walang politics ngayon dahil pandemic ngayon, magtutulungan tayong lahat. Kalimutan ang uh, kalimutan ang politics. Sige. Kahit na kalaban ko 'yan nagbigay, pasok nyo para lang matagap ng mga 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 kuan ko, mga constituents ko. Pero sa inyo iba. Pag ginawa, pag ginawa namin 'yan, sir, hindi na kami makauwi ng bahay. Kahanapin lang kami ng pamilya namin pag ginawa namin 'yan. Naniniwala ako sa iyo dahil pinatay nga ang anak mo. Ano daw nangyari sa kaso ng anak mo? Wala sir, eh, may may pulis doon sa amin na naka 'yung pinaka 'yung nagbabantay sa amin, nagsama sa amin para hindi kami masyadong matakot. Okay? March 1 tapos na imbalsama siya. Nilibing namin March 9. Yung mga araw na 'yon, sir ini niaya kami ni nang investigador na magfile ng kaso pero ayaw ko ayaw mo ayaw ko ngano man bakit walang walang lusot kain magfile ako ng kaso alam ko naman yun ayaw ko bakit ayaw hindi, ayaw mo hindi. ng hustisya sa, hindi, para, sa, sa hindi, para sa anak mo wala namang hustisya lalabas doon alam ko naman yun dahil kung may lalabas ng hustisya yung ang abogado dati sa kayong Nee ah uh, according sa records ng uh, DOJ, Winifredo Abrazaldo. Yes sir. Ah, uh, ang suspect si Jerry Bihuko. Hindi naman totoo 'yon, sir. Kaya nga ayaw mag-file ng kaso eh. Hindi totoo 'yon. So, sino 'ng totoo pumatay? Nandiyan lang sir, mga tao lang ng clan, yung mga organize organized group diyan sa amin. Anong pangalan? May pangalan ka? Isang suspect 'yun sir, ha? makikita naman yan sa akin, ma-check naman 'yan. Okay. Alex Mayagma. Ayan, din na naman si Mayagma. Oh, talagang yun ang grupo na yun ang gumagamit sa amin. Mayagma, sino pa? Ran, Randy Noblisa, magkakapatid, at saka Ryan Noblisa. Yung tatlo lang yan, kahit sa CCTV, makita yan. Kaya lang ayaw namin mag... E, PNP, at isa nag-open up itong tao. Yung mga pangalan ng suspect na pumatay sa anak niya, pakipalo up niyo ito. Ha? Alam mo yung Mayagma, that will be a black... Uh, black uh, black dot on your uh, record pag hindi mo yan ma makita mahuli ang mayagma na yan ha masyado na kay China nyan, yan ang dami nang pinatay oh tapos ngayon andiyan lang do sa bayawan pa surusuroy pa lakad-lakad sa bayawan tapos hindi niyo mahuli ha hamon ito hinahamon kayo you rise up to the challenge hanapin niyo yung mayagma na yan ha Kadami ng pinatay niyan. Sige, nung uh, ito sa uh, record sa polis, yung gusto mong uh, mapaila ng kaso, papaloapin nila yon ha? So, kundulin siya mo, ha? Salamat sa imong uh, kaisog sa pag dito, pagpunta dito at magsalita. Kahit na hindi ka na naniniwala na may hustisya pa na darating para sa anak mo. Ngayon, ano, maniwala ka na may ka kaya ng makamit yung sustensya ng anak mo? Maniwala talaga ko dyan dahil pati yung ebidensya ng CCTV, kung dahil lang iwala yung CCTV ng okay. March 1 Kaya, kaya nga, kaya nga, naniwala ka na ngayon sa pulis na trabahoin nila. Maniwala ko, kaya uh -hmm. nga. Nag... Saka itong isang problema namin sa barangay namin, sir. Lahat ng organized group, mayroon dyan. Mayroon dyan. Tapos yung pinakataas nila na leader ng organized group, yung Alpha Omega, yung pinangalanan ko, yung organizer. Kaya nga malakas loob noon. Lahat ng organized group nagsama-sama yan dyan. Ngayon, andyan pa? Andyan pa ngayon? Lang Ngayon, tulog lang yan. Dahil before mangyari na mamatay si Gob de Gamo, lahat yan nakalagay ng bag dito na kwan. May baril. Hindi eh, ko alam kung baril. Pa kay... ibigay mo yung mga pangalan sa pulisan. Basta sa kami video. nakalagay dito. Tapos, lahat sila mayroong handset. Yung... Eh, sige, na, sige lang. Lahat, Lahat ng uh, kilala mo na organized crime group dyan sa Bayawan, ibigay mo kay PD mga pangalan, ha? ah Kaya gusto na ko, nao na ba? O kumut-kumuto ng mga tawhana na? Sir, kay, ha? ah ang mga membro ng... Kumut Kumuto na. Ah, ang mga recruit ng... Yung dalawang pinangalanan ko, yung tata, yung Alpa Omega, mga recruit yan, mga barangay official mismo. Ang nag-recruit? Hindi, kasali sila mismo doon dahil wala silang... Isali mo yung mga barangay official? ibigay mo pangalan pa kay PD. Pati ha? kapitan kasama diyan eh. Nag... Hasta kapitan. Doon sila nag doon sila nag lecture sa may puno ng kahoy sa Tree Park. Sige. Bigay mo lahat. Ha? Tuwa si PD kay ila kan PD. Bagong ang PD na. yes sir. Di na basta-basta. Abogado na PMIR pa na. Kaya magtiwala ka sa kanya. Hindi yan basta-bastang PMIR ka ba? Oo, tama nga pala ako. Kala ko. Del Kaya nga nilagay doon yes, sa Negros kay Kuana kanang kasaligan na siya. Nasa ang mga mga batalyong commander sa army, mga mga mm. official sa army do, mga classmate niya. So di hindi siya mahirapan sa coordination, ha? Sa uh, mo na ilamag niya kay mga classmate niya to, mga army doon. Sa amin Ay, sir. Ay ha? Sa amin sir, hindi naman malalaman ngayon. Pag tinanong yung tao diyan, tahimik Saka wala namang problema, walang gulo. Paano mag, hindi, maging tahimik dahil yung mga grupo na yon tulog lang yun sa ngayon. Ay kung walang iba dyan na... Kaya nga, habang tulog sila ngayon, ibigay e, mong pangalan para paluapin nila, ha? Da dapat, Ayong Dapat din, sir, may intelligence doon, siya dahil ha? dapat may intelligence na malaman ang galaw ng lahat ng tao. Ikaw ang intelligence asset sa police. kilala mo naman yung mga tao na yan. Nagagalitin ka man. Hindi ko yung pangalan. Madelikado ko dyan, sir. Bakit Ay, hindi, delikado. Hindi ko, ma o ko matakot. Si PD, bahala sa'yo. Hindi ka madelikado. Ha? Ibigay mo. Okay? Yes, sir. Sige. Napakay Meron ka bang gustong sabihin? Wala na, sir. Wala na? Salamat na. Sige, salamat. Salamat thank kayo. Thank, thank you, ha? Nanatikin. Pag-asa ka ron. Ayaw ka, look ma, ma, ma solve lagi na. Miss uh, yung listahan ko. Ilnar. Miss Rosemary Ilnar. Yes, uh, you have the floor, ma'am. Sige, ma'am. Tanggal na sana ang kuhan. mo para... Uh, may nga hapon tanan din sa uh, Senado. Ay mo, Chairman uh, Ronald Bato de la Rosa. Uh, ang akong paabot sa inyo, ako si Mrs. Rosemary Elnar, inahan ni Anthony Regier Elnar, nga gipatay, gipusilin sa mga taong ni Arne Tebes, si Jumari Katubay at saka si Jubani Katubay noong o o October 11, 2020. Yung anak ko kasi, asit yun, intel ng mga pulis. Eh, si ni Giovanni Katubay at saka si Jumari, magkalapit bahay lang sila doon sa bayan ng, ba, bayan ng Santa Catalina. Yung bahay nila, malapit lang din sa bahay ng anak kong doon sa bayan ng, ba, bayan ng Santa Catalina. Yung bahay nila, malapit lang din sa bahay ng anak kong tinitirahan. So, nung isang bisis, dinala nila yung anak ko kasi sabi nila, ipa, ipaano daw nila ng trabaho. Dinala noon nila kay Annie Tebes para ipasok nila ng trabaho. Ayun nga, inoferan yung anak ko na mag, maging close bodyguard niya ni Ani Tebes. Kaso lang, tinanggihan ng anak ko. Ayaw niya pumasok doon. Kaya nung nalaman ng dalawang tauhan niya na tinanggihan ng busing nila, yun, inano nila yung anak ko. Kaya yung anak ko, nasa Santa na nakatira, umuwi ng bayawan kasi yung sa amin bayawan. Nung umuwi na ng bayawan, sabi niya, Mama, ayaw ko na doon sa Santa kasi yung mga tauhan ni Arnie, bibiakan daw ako ng ulo. Ayun ang sabi ng anak ko. Kaya sabi ko, dito ka na lang tumira. Nung umuwi na yung anak ko, nag-ano nag, kami ng bahay, markila kami ng bahay doon sa sityo na pitan, barangay Maninihon. Nung October 11 ng gabi, umuwi yung anak ko, parking ng motor niya, isarado yung git namin, nasa harapan talaga ng bahay namin, siya binaril. Tapos, nung nakatalikod yung anak ko na bubuksan niya ang gate, nung nalaman namin na dumating na yung anak, lalabas na yung asawa niya para buksan yung gate, biglang pumutok tatlong bisis. Nung pumutok ng tatlong bisis, tumayo kami lahat sa pintuan. Tapos nakita namin yung dalawang tao na binagbabaril yung anak ko. Sino yung dalawang tao? Si Jumari Katubay at saka si Giovanni Katubay. Si Jumari Magpinsan yan sila. Magpinsan? Oo. Si Jumari yan yung patay na? Hindi, si Giovanni. Ah, si Giovanni ang o -o. patay na? Oo. Si Jumari buhay pa? Buhay pa. Ah, saan siya ngayon? Andoon sa Santa. Santa? Oo. When you... Kung saan mo na Santa? Santa... Santa Catalina. Ah, Santa Catalina. Nandoon si Giovanni ang... Giovanni? Giovanni? Giovanni Jumare. Ah, Jumare, ang oh, buhay. Oo, oh, oh, buhay pa. Tapos, oh, pwede, Jumare Katubay, Santa Catalina. Pagkatapos Ano yung pabayaan nito? Balik-balik itong mga pangalan so, na ito. Pagkatapos ha? noon, Chairman... Sige. Nung namatay na yung anak ko, pag paglibing namin, pag-uwi namin sa bahay, ang tatay naman ang namatay. Kasi inataki yung yung asawa ko. Ah, uh, inataki. Hindi pinatay, ha? Hindi, inataki. inataki. Kasi sa sama ng loob niya sa na bakit pinatay yung anak niya na wala namang kasalanan. Yun lang ang ano na, na bakit pinatay. Yun ang talagang pinaka, masakit sa buhay ko na dalawa ang namatay ng ganun na lang. Kondolensya, ha? Uh, miss, uh... Elar, condolence Pagkatapos noon, ah. nung nalaman nila na mag ako ng kaso, yung Jubani Katubay, pinuntahan talaga kami sa bahay. Sinabihan kami na pag nakulong kami, nakulong si Giovanni Katubay, pati ako isali nyo, tamay kayong lahat, patay kayong lahat. Yun ang sabi niya sa amin. Kaya ako, nagtatago ako, papalipat-lipat ako ng tirahan. Kung saan... karon dapat hindi ikaw na magtago-tago sila na magtatago ngayon kasi habulin ng mga pulis 'yan ha dapat ikaw di ka na matakot sila dapat ang magtatago ngayon kasi sila ang gumawa ng krimen Opo ha sige yun lang po Yes uh, attorney Eusebio Catalan, uh, Kelly Catalan. Uh, uh, thank you, thank you uh your honor, uh, Mr. Chair. I would li I would like to Uh, comment on the I'll uh, not really comment, give an update because uh, the case of mom Ilnar is pending in court, Your Honor. Uh, oh, we your have, lang kaso. yes, Your Honor, against may, may warrant now, Um he the the case filed your honor is homicide. That is available. He was uh, he was under uh, provisional liberty Because he was able to post bail. Anong, bakit naman homicide ang pinal? Bakit hindi murder? I was not the one who conducted the investigation, your honor. But sino? Uh, sino conducted the investigation? Grabe naman yung homicide. Inabangan doon sa bahay niya. Pag open ang gate, binaril. Tapos homicide lang. That's may, plain and simple murder. I cannot I uh, I cannot uh, answer to. Eh, that ikaw mo ikaw mo mag, mag, mag uh, ikaw mo mag prosecute ng kaso. Kung... No, your honor, I, I'm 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 not the one who prosecute this case, your honor. I just wanted to uh, speak be, uh, in behalf of our office that uh, that case was filed in court against Jumari Katubay and Jumari Katubay um at present is uh, under bail, your honor. So under bail. So naka-bail pala. Yes. Yun nga ang ano ko ano na bakit murder yung kasalanan niya naging homicide? Kasi yung talaga ang tama ng bala sa katawan niya walo. Ang tama. Uh, S sino, sino nagpilot kayo ba? Wiska? Uh, Your Honor, I have no idea, Your Honor. Sino may idea dyan? S sino naging imbestigan nito? Bakit homicide lang ang kaso na pinail? Investigator. Sige. Sige. Naswear ka naman, di ba? Dati ka pa naswear, di ba? Sige. You have the floor. Why homicide? ah uh, murder po yung ipinail na uh, kaso. Uh, murder po yung napail namin na kaso. Pero legal matters na yon Your Honor, kasi nandoon yun sa prosecutor, hindi na namin alam yon O, oh. oh, prosecutor, kayo daw ang nag-downgrade ng uh, homicide, from murder to homicide. Um, yes, Your Honor, I apologize that uh, I could not uh, give a specific answer to that, uh, Your Honor, because I was not the one who conducted the investigation. I just want to... Sino ka? Sino? Sinong uh, fiscal yun? Sino, sinong fiscal? Sinong fiscal may hawak? Hindi ko pa si hindi ako sigurado your honor kaya hindi ko ma kung kung wala kasi sa akin yung document your honor baka sinabi ko dito pero for the record ang pinail mo is murder Yes, Your Honor. Sigurado ka? Ha? Yes, Your Honor. I'll... Murder. Yes, Your Honor. Then, pagdating sa fiscal niya, dinowngrade ng... Homicide. Homicide. So, si fiscal naman nandito ngayon, wala siyang idea. Yung pinalitan mo. Sino yung pinalitan mo? Ay, uh, di ba mayroon kang pinalitan? yung, yung uh, nag-inhibit. Sino yung nag-inhibit? That is another case, Your Honor. Another case, Your Honor. That is not uh, his case, uh, her case, Your Honor. In this case, Your Honor, I was not able to... I was not the one who conducted the investigation. I was not the one who prosecuted, Your Honor. But uh, I know this case because this is pending before the court, Your Honor. So, ganito ha, Piskal, uh, andito ka naman lang, you represent the the prosecution service doon sa probinsya ng uh, probinsya ng Negros uh, Oriental. Hanapin mo yung fiscal na nag-file ng kaso na ito, nag-prosecute ng kaso na ito, at pakisabi mo na nagtatanong si Senator Bato de la Rosa, bakit daw dinowngrade mo yung kasong pinail ng polis ng murder, bakit mo dinangrade ng homicide na based on investigation ng polis, klarong murder yon Bakit mo binaba sa homicide? Nagtatanong ngayon ang taong bayan, baka ikaw ay nabayaran ng mga busing nung uh, busing ng uh, suspect na yan. You cannot, you cannot deny the fact na magdududa ang tao. Bakit dinangrade? Sabi mo, I am not, I am not private to your investigation. Pero the mere fact yun na ninarate ni, ng nanay na pag-uwi, pag-open sa gate, inabangan doon, saka na binaril. Umisayad pa ba, ba yan? Um, may It's, speak you. After, okay. this is planado. That is well planned, premeditated. Pag, uh, alam mo, sabihin mo yung fiscal mo, si Senator Bato, hindi abogado. Pero, Makipagdebate ako sa kanya. Pagdating sa kaso na 'yan, siya homicide, ako border. Sige, magdebate kami. Sabihan mo yung piskal na 'yan. May say something your honor? Yes, go ahead. Um we could we could furnish to this uh, honorable uh, committee the copy of the resolution with the permission of our office, your honor the DOJ. There if they will permit us, we can copy the resolution because it is in that resolution that uh, the circumstances of the investigation is explained to your honor. Thank you. Thank you. Sige. Uh, basta dapat wala kayong takot doon ha. Gawin niyo yung trabaho niyo para kawawa itong mga tao na mga ordinaryong tao we na nabubuhay feel... sa takot. Ah, uh, kung wala silang mapuntahan na gobyerno, ano saan na pupunta? Punta sa NPA? Sa NPA, sa NPA mo sila papuntahin para doon magreklamo. Uh, that, that we are losing the war uh, sa insurgency kapag gano'n lang mangyayari. Kasi wala sana makong justisya uh, sa gobyerno natin. Please uh, uh, attorney fiscal. Yes, your honor, I could speak for my office. Your honor, we are not uh, we are not receiving anything. Nobody is paying us. We are not afraid. We decided cases based on evidence, your honor. Thank you. Salamat po that assurance. Yes, nang uh, uh, Miss Skinner. Uh, your honor, kaya nga ako pumunta dito sa Senate para ipaalam ko talaga sa, sa inyo na dalawang taon, mahigit ng dalawang taon, magtatlong taon na ngayon, hindi pa rin na, nabigyan ng hostesya. Okay. Ganito ha, uh, please sa magtiwala ka lang ngayon sa gobyerno. Gagawin ng PNP lahat yan at ng Piskal para ma-prosecute, maimbestigahan ng PNP, ma-prosecute ng Piskal yung uh, katubay na yan. Ha? napakasiga na mga mag, uh, magpinsan yan. Dami ng binaril. Dami ng pinatay. Kung makita ko yan, kilang Polis ng bahala sa kanya. Ha? Ayusin yung trabaho ninyo para ikaw rin, investigador, hindi ka nagtanong sa sa Piskal, bakit piskal bakit mong dinownload ng uh, ng murder uh, ng uh, from murder? Hindi ka nagtatanong. Hindi ko nagtatanong basta kay yung sa NBC. Yun kasi ganito ha. I-correct niyo yung impression niyo. Kayong yung pulis. porque hindi kayo mga abogado, investigador lang kayo. Isipin niyo na itong mga piskal siguro mga abogado sila. Alam nila lahat ng legal. Alam nila lahat ng batas. Pero the art of investigation, alo yan sila ninyo. Kayo mas magaling mag-imbestiga because you are trained in the criminal investigation. Kaya, porque abogado yung fiscal, tatahimik na lang kayo kaagad na ginaganon yung kaso ninyo. Tapos, sasabihin, ang polis kasi, ganito lang pagka-imbestiga ng kaso. Huwag kayong pumayag. Remember, There are five pillars of the criminal justice system. Ha? Police, prosecution, courts, correction, and community. Balik-balik itong lecture ko nito sa inyo. At itong lima na ito, equal pillar yan. Walang superior over the other. Kahit sabihin mo ang korte, sila mga judge, hindi sila superior dahil wala silang didesisyonan na kaso kung walang piskal na nagprosecute, nagpro Di ba? Ang piskal naman, walang mapaprosecute na kaso kapag walang polis na nag-imbestiga ng kaso. So, huwag niyo isipin na inferior kayo sa piskal. You demand, you demand the accountability sa piskal na naghahawag ng kaso niyo. Piskal, pariho lang tayo dito. We are equal, equal pillars of the criminal justice system. Huwag niyong babuyayin yung kaso namin. You demand. Huwag kayong uh, patahimik-tahimik lang porque mga abogado yung piskal, tatahimik na lang kayo. For all you know, mas magaling ka mag-imbisiga. Ilan taong ka na imbisigador? Five years o six years, Your Honor? O yung five years mo na imbisigador, hindi yan matatawaran. Marami ka ang dinaanan yan. Ito sila mga abogado. They can prosecute the case. Pero pagdating sa investigation, huwag kayong papatalo. Klaro so, no, no? Inabangan sa bahay inabangan, pagbaba, pag-open ng gate, binaril, hindi pa ba na planado? Is it not planned? Is it not premeditated? Is it not use of superior power? Baril, dalawa sila nagbaril, tapos walang baril yung tao. Binaril pa ng patalikod, pag-open sa gate. Treachery. So, sabihan mo nga yung piskal, makipag ako sa kanya. Hindi ako bugado, siya bugado. Debate kami. Homicide siya, ako murder. Huwag kayong matakot sa mga piskal na yan You should demand accountability Sabihin mo pariho lang tayo piskal Police kami nag-ibistiga Kayo, piskal na nag-prosecute Equal pillar lang tayo ng criminal justice system Huwag niyo sabihin na ini-small niyo kami Porque hindi kami abogado Intindihan mo? Yes, sir Sige. Ah. Uh, Kumana ka? Okay ka na? Tapos na? Sige nang mayroong pag-asa. Sige. May pag-asa yan. Miss uh, Thank you ha. Huh? Salamat. Salamat. Jamin, sino si Jamin? Hamin po. Hamin? Yes po. Miss Kahay, Gail Hamin Hamin. Um, KJ Gail Hamin po. Uh, good afternoon po. Uh, nandito po ako para maano ng justice na namatay na Tita Inday Hamin at saka yung papa ko na BJMP. At saka si patrolman Abraaldo po na naganap nung February 18 18 2023 po. 2023? Yes po, bago pa lang. Bago po. lang. Yes. Po. Pinatay silang tatlo? Ah, uh, yung target po nila is yung tita ko na babae, na wala pong kalaban-laban. Bakit bakit anong bakit siya nila target? Yung ano po namin is ayaw po niya magstand na witness sa tinul ah, sa nagtulong po sa case ni Damaso na which is yung nagtulong po doon is si Arnie Teves po. Tsaka yung papalapit na po yung case, eh, ayaw talaga niya mag witness po. Yun yung po na naglagot si Arnie Tevez, kaya po pinapatay siya. Sinong nagpatay? Ano po, hindi po namin ma-ano sir kasi naka-ano po, naka-helmet po. Ilan ang namatay noon? Tatlo po. Tatlo? Yes po. Ilan ang... Kasi yung papa, Ilan yung papa ko po is nag lang noon na time. Ah, nag -react? Yes, nag-react siya kasi uh, yung ano po namin, yung ba... Uh, like sa tapat lang po talaga nung bahay po namin. Kuwa naman, nag-react yes, lang, nadamay pa. Yes po, tsaka po si Patrolman Abrazaldo po. Patay din? Yes po. Dalawa pong ano, men in uniform po. Tsaka ha? Yung dalawang men in uniform please at saka yung BGMP which ilan is, ng, is yun yung ilan ang, yung papa ilan ko. Ilan ang suspect doon? Ilan ang namarel doon? Dalawa po. Dalawa? Naka, yes po. Yung ano po, uh, nakamotor po sila. Hayop naman ng mga ganyan yes, Po. Yan, pati wala. Saka yung target po nila is ano po, babae. Babae? Kalaban-laban po. Nadami sino lang po yung pano yung papa ko. Banson, sino nag-ibisigan nito? Banson, si Di ba? Ikaw ang PD doon? Sinong, sino sinong naghahawak ng kaso nito? Sir, parang bago lang yata yun ang kaso. Uh, hindi na yung panahon ni Banson, sir. February 2023 daw, sir. Sinong, sinong uh, chief police doon? Bayawan, bayawan. Uh, sa, asan hita po na? Saan nangyari? Sa Tinago, uh, Barangay Tinago po. Tinago, yes, Bayawan. Bayawan City. O, hindi ito yung Shiganor. Alas 7, uh, 7.30 po nangyari ng incident. Anong Meron po ako si witness. Ano nangyari sa si kaso nito? Narelieve na po ako ng Bayawan City, uh, Bayawan City Police Station, Your Honor, nasa provincial headquarters na po ako nakasign ngayon, Your Honor. Nung panahon ng kaso nito? December pa ako, narelieve na ako ng Bayawan City, Your Honor. So bago pa lang ito, bago lang. Sino yung current uh, chief of police na bayawan? Ngayon. Police lieutenant ka na, na, na nagit po sir. Pero bago rin naman po yun sir. Bago rin? Yes sir. I-find out mo sino ang chief of police at the time yung nangyari ito at uh, ano na nangyari sa kaso nito? Pakipalo up. Isipin mo isang police. Um, actually, okay. Papayag, lang ha. Papayag kayo? ganun na lang ang pulis natin? Papatayin na lang ng mga gunman? Pati yung BGMP na nag lang? Papatayin lang? Deputy yes, Barton, you, you have the idea? Po. I would like to, guys, uh, would like you to ask your your honor, is this the, uh, the case of uh, Edwin Dulo and uh, Yes. Po. And uh, Rulin Mar Abilio Abrasaldo? In our uh, report uh, from uh P.R.O. 7, Your Honor, uh, the case is now under uh, preliminary investigation, Be, uh, meaning to say it is uh, already filed at the Prosecutor's Office, Your Honor. Anong kaso, pinal? Murder, Your Honor. Murder? Yes, Nandun na sa Piskal? Yes, Sir. Sinong kinasuhan? Uh, we have uh, Alex Rafuls and uh, Alex Mayagma. Mayagma na naman! Wala... Wala. Putang na na itong tao na ito. Hanapin nga ninyo yan. Ha? Sobra na yan. Rapols. Andiyan pa yan. Anong status ng Rapols na yan? Uh, at large, Your Honor. At large? What at large? Piskal, anong nang, uh, status ng kaso? Nasa inyo na daw? Naka-PS yes. na daw? Yeah, yes, Your Honor. The, the case, the three cases, Your Honor, actually, for murder again sa uh, Alex Mayagma and Randy Raffles is uh, under preliminary investigation, Your Honor. We, uh, Ikaw may hawak? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Uh, but... Uh, ko lang ha? request lang ako sa iyo. Request ko ito bilang dalawang uniform personnel do ng dinali nila na hindi kasama sa target nila. Isang pulis at isang BJMP. Sana huwag ninyo i-downgrade ng uh, homicide na naman ha. Murder talagang ipahilin nyo. Um, your honor please i have sent uh the fourth time your honor uh with the presence of the witnesses for preliminary investigation your honor the fourth time your honor i called them your honor um they didn't uh, appear in my office that is my dilemma in this case in fact your honor uh the one speaking um, um, yeah. um uh, he executed he she executed a, a sworn statement i was the one who sworn her that uh, he is not interested to testify and she is not interested to pursue the case. That is our dilemma, Your Honor. Sige. Yeah, you have the floor. Uh, actually po, kami po ni Mama yung witness. Hindi nga po sila maka... Yung, ano, yung time na pumunta sila doon na maghingi ng affidavit. Pagkatapos, like, namugus dyan sila kay siyempre hadlok ba yami? Wala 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 may ano wala may like mga pulis sige inani na lang ganito na lang ha ngayon huwag na kayo mahadlok huwag na kayo matakot ha yes po kaya uh, po kami nakidecide pwede, kang pwede kang bumalik na doon kay piskal, yes, tutulungan ka i-prosecute niya yung kaso na yan uh, uh, yes. kaya po kami nakidecide na mag-withdraw kasi uh, takot po talaga kami kasi yung sa uh, like sa sa kuan na tita hindi nga sila nakaprovide ng pulis sa labas. Pasagda na lang nga muramig. Ay, nga, apidabetra ay laking hanglan. Wala dyan, may balikan. Iba na ang sitwasyon ngayon. Sige, yes. I understand. Bakit kayo takot? Iba na ang sitwasyon ngayon. Huwag na kayo matakot. Kaya yung, Huwag yung matakot. meron din umaano sa ano, sa ano sir, sa bahay namin, like dumadaan. Siyempre, we're in trauma. Hindi talaga namin, eh, hindi okay. pa nga. Intindihan namin yung sitwasyon. Yes po. Intindihan namin. But ngayon, I am advising you, please cooperate with the prosecution sa fiscal para yes, ma-prosecute ang kaso niyan, ha? Kailangan okay. ko po talagang ano, like, takot po kasi kami. Kahit... Lagi, oo, oh, yes, ka mag-alala. Gagawin ng pulis yan, lahat para ma- yung mayagman na yan, nako. Ha? Huh? Mayagma, masyado na yung uh, superstar sa Negros ha. Mayagma at saka yung uh, Sinisang Pelido, yung magpinsan. Katubay, mayagma at katubay. Piling superstar na sila sa kiling ng uh, Negros. oh Huwag niyong pabayaan, dapat kayo lang superstar doon. Kayo mga polis, walang ibang superstar doon ha. Masyado na itong uh, nagpapakasiga itong mga gago na ito. Sige, wag ka lang mag uh, yes, fiscal. Your honor, please um in behalf of our office, the DOJ we can we can also uh, allow them to avail the witness protection program if they are uh, so afraid. Very good. Very good. Sige, That's what I was uh, waiting for from you to say. Tulungan mo ito para ayan, human rights. Human rights uh, please. You uh, do your mandate. Uh, Good afternoon, Your Honor. On the part of the CHR, we also have a uh, person at least program similar to the witness protection of the DOJ. So maybe we can help them uh allay their fears by availing yeah. our program. Salamat, Salamat Commission on Human Rights, Salamat uh Piskal, wala bang prohibisyon yan kung mag-avail sila sa inyo ng witness protection program at the same time mag-avail sila sa program ng uh, CHR? Walang non prohibisyon? None, yung honor. Walang double compensation dyan? Okay lang ha? Uh, okay lang so, honor. So, please, kayong dalawa, i-grant ninyo dito sa, kwan, dito sa complainant, uh, yes. human rights at saka piskal. Okay? Yes, Tulungan natin ito kasi... Order, human rights, tulungan natin yung rights ng mga tao. Huwag natin pabayaan na uh, gaganunin na lang ng uh, very powerful na politisyan. Uh, we have to protect the rights. Di ba? Yes, Your Honor. Thank you. We totally agree with that, Your Honor. Thank you. Sige. Mag-add ka sa human rights o sa fiscal kay i-afford sa Imuha ang uh, witness protection program. Thank you. Matulungan po. kayo, pati yung nanay mo. Kayo man kaya ang mag-stand as a witness. Yes. Sige. Po. Ay, huwag kayo matakot niya. Mayagman na yan. Ha? Opo. Oh, Mamamayagmahin ko yan kung makita ko yan. Sige. Thank you, ha? po, sir. Thank you. Salamat. Ha? Yes, uh, Yusik Igo. Okay na. Sabihan mo lang. Sabihan mo. Thank you. Uh, Okay kana. Yes, po. okay. Dali live na po ako ng konti. Salamat po. Uy, eh, bakit konti? lagi Laki lakihan mo rin. <laughs> Laki lakihan mo konti. Ikaw po talaga. Uh, I'm sige. so happy na naka-nakarating po ako dito. Okay, sige. Salamat. Dey, uh, kondolens. Tatay mo BJMP. Wala siyang ah, alam. Halang... Ano po? Uh, meron po akong ibibigay sa iyo na kung an yung paglaban ni Papa at saka yung anong na like nahitabo sa gawas okay. which is yung if okay lang Big po. po. Sa akin? Hindi po. Meron pong witness na nakakita kung paano nag-react yung mga Sige, police sa labas. Sana, sana. Yung live-in partner ko po. Ah, live-in partner yes, mo? Yes po. Lika. Swear mo na, mag-swear ka muna tindog, tindog mo na dong tindog-tindog mo na din. Then... Ah, uh, pakitaas. Pakitaas lang po yung kanang kamay. Uh, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? Thank you po. Puno po kayo. Sige, kwento mo dito kung paano nangyari yon. Nakita mo man kaya. Good afternoon, Your Honor. Good afternoon to all. Afternoon. Pwede rin, Bisaya. Dili ko ka... Kwan... Di ka kaya, Tagalog. Dili ko ka kung ano Tagalog. Okay, okay. Pahit. Mati mo ulat na magawa. Pasensya na kayo, mga stereographer. Nanim ko na na itabo, Your Honor. Naamagod mo isa gawasan na gawa sana, nga kwan, gabi-joke ko ba? Gabi-joke, man na may satbang. Ako may gakanta sa tunga na dalan. Mga alas 7.30, naray ni Kalit Ugunong uh, motor sa kutubangan. Ako kutubang, usara ka dupa. Niya, ang target nila ang bayis, tainday, nasa tupad sila balay. Gatindog dito. Pag sa ganman, ang ila din po tayo sa tainday. Wala man ni Buto din na pusil. Pag pusil wala ni Boto, gikrak. Wala dyan pa ni Boto. Nya, iya papa nga katong deputy warden, nasa kulikod ako ugangan nakamalay man nga ikaduwang krakula man ni buto gipadulan pa siya papa pagpadul sa ugangan, gipusil niya tong back rider ya pusil sa gipusil to sa iya papa ako ugangan walang walang dalang baril yung ugangan mo naa mga ganito ya gipadulan usa nya gipusil o nya gabes man to ambot naigo asa to, uh, to naigo. Gipusil na niya. Oh. Siya na maril yung father in mo. okay. Gipusil niya yung yung nagbaril sa tita niya. Okay, tapos. Tinamaan. Tapos, tinamaan ta yon sa gilid kasi naka yon eh. Gipadulan pa man niya kay iya una una nabi ay mga iya mga apo nabi sa atbang sa gipusilan sa bay. Ya gipadulan kay basig maigo niya ya mga apo niya dagan ba tao pod Okay. Hey. Gawin na siya, dire siya sa, ako lang sa likod, wala siguro ma-appel po ko kay, nabi ako sa tubangan niya, dool na kayo, may usara ka doon pa ka pinang siya. Pag dool niya, busil niya itong back rider, wala siya kabalo nga, ang driver, na po de armas, ang driver mo Pusil siya, premier ang igo niya, dire, aksyon sa takilid. Pag aksyon niya takilid, ni padaplin siya, aksyon sa padaplin, pag padaplin niya, si Abrasaldo, ang katong pulis, nga gapungko dito, gipatumba man niya iya bangko, Pagpatumba sa si bangko ni murag abi daw ganyan ni Kagardo Armas ya paman gikasa kasanya katong backrider o naigo na bato pero nasa do na bersaldo gi posible sa ulo Siya bersaldo oh pulis Hindi siya nakapaputok Hindi pero may dala siyang bumerel Meron Kamalas naman yung dalawa na yon eh pero yung papa niya nakapaputok So kilala mo yung bumarel? Hindi ko maano kasi naka-polilimit eh Helmet. Oh naka-helmet. Sige, thank you. Kundulin sa inyo, ha? Kundulin. Thank you, Your Honor. Salamat, salamat. How many, no? Tapos na? Milano. Yes, uh, please. Baka Tagalog ka, ma'am? Kaya? Sige, Tagalog lang. Yeah, paki-on ng microphone. Gandang hapon, Mr. Chair, at sa lahat ng mga nandito ngayon. Ako si Emily Milano, nakatira sa Barangay Ubos, Bayawan City, Negros Oriental. Nais ko pong ipaabot sa Senado na si George Sol na nangungupahan noon sa tatlong pwesto namin. namin. Siya ta ay tauhan ni Arnie Tebes at palihim palang nag nag-ooperate ng online sabong sa aming pwesto. Bigla siyang nawala at malaking obligasyon sa rinta ang kanyang iniwan. Rosa siya ka pulis. Pulis? Oo. Pangalan niya? George Sol. Uh, Sol. Pirito. Sol yung family name. Shhh. Meron kayong pulis na George Sol? As saan siya assigned? Alam mo kung saan siya assigned? Kaya gipang labay naman na sila. Ha? Ah? Gipang pull out naman na sila sa bayawan. Parang pull out na sa bayawan. Okay. Sige, continue. George Sol. Kahanap niyan. Okay, continue. Then, noon pong 2019 ay pinaginitan po ang asawa ko ni Arnie Tibis noong lokal eleksyon. Kinuha ang asawa ko at dinala sa bahay ni Arnie Tebes at pinagsabihan na dapat papanaluhin ang mga tauhan niya ni Tebes. Mana, manalo o matalo ang anak ko mo basta manalo lang ang mga tao ko. Eh, hindi sumunod ang asawa ko kaya sa kasunod na araw dinala naman ang siya ang, asawa ko sa bahay ni Arne Tibis at binalaan na gahi jugag ulo. Para para krakan ako na imong tindahan diha. Og amigo mo ni Henry Tibis o ni Hendry, ni dili siya kapugong sa ako og ako'y maglagot. Ayaw na og dawat og tawo ni governor. Ano iyang kwan? Tapos? Wala na. Asan yung bana karoon? Asan yung husband mo? Sa, ano, sa Bayawan. So, so, hindi kayo binaril? Hindi na. Hindi? Hindi, hindi na. Kaya na, wala naman naggawas-gawas ako bana. So, tinakot lang kayo na... Oo. Oh, Giuli po siya. Kuyawan ko ato kay... Wala, basig dili siya iuli ba? Kaya ba? Pero is... ngayon, takot pa kayo? Wala kayo matakot. Hindi na ako Oh, ah, na. Tapos ang nag-ang nagtakot sa inyo, takot na takot na rin ngayon, nagtatago. Gani, ngayon. Hindi nga magpapakita eh. Ha? So wag na kayo matakot. Tapos, Please. May isa pang problema tungkol sa lupa ni Maypa. Halos 20 ay 20 na katuig mi kaming nakatira sa lupa na nasa sitio Kambulo, Barangay Banga. Malaki na po ang improvement na nagawa na namin. Marami na kaming natanim na punong niyog at naka nagpagawa pa kami ng, ng punong ng punong ang akugangan. Ang nangyari po, biglang may mga taong dumarating at pilit nilalagyan ng bakod ang nasabing lupa dahil sa takot sa gulong nangyari at dahil may mga gwardiya na umaaligid, kami na lang ang umalis. Ano ang nararapat naming gawin upang maisulong ang karapatan namin sa lupain? Sana bigyan pansin ng DAR ang lupa na hanggang ngayon hindi na kami ang siyang nagsasaka dahil takot sa takot, nawalan kami ng karapatan. K kanino mga tao yun? Yung... Si kay Henry Tebes. Henry Tebes. Ah, uh, Nang hindi kami na magagamit sa lupa dahil kay Henry tibes na daw ang lupa at ibinigay sa mga tao, tauhan niya. Okay. Uh, yes, ma'am. Dar, uh, Ms. Uh, Actually, the land holding of my, my is ongoing ang uh, documentation natin. That is under compulsory acquisition pa. Uh, okay. So, ano, pakitulong na lang nito? Uh, Ma'am, can you please visit na lang our office? Uh, bisita na lang sa opisina na mo, ha? Para makita na to. Naapa ba ka sa area? Ah, sige. Ganito na lang po Mr. Chairman, imbitahin na lang namin siya sa office or you can visit uh pwede rin magbisita ka sa Dar uh, Bayawan para dito na lang magkita. Ay, naka naman ako naka-add to na ako ba na dito sa ka Janet Biagan. Sige. Uh mag na lang tayo dito kay ongoing documentation pa po yung uh, landholding na yon. That is under compulsory acquisition pa. Thank sige. you. thank you po. Thank you. Salamat so punta ka na lang doon, tulungan na lang natin. Please. Thank you, thank you, thank you. Next. Uh Mr. Chair, uh, uh I'd like to uh inform wait, this honorable committee sir that uh since uh, the start of this uh, hearing sir, uh the PNP has been put in the bad light sir and has been tainted to involve in um illegal activities. I'd like to ensure and assure that the uh, This honorable committee and the people of Negros sir that under my leadership sir uh there will be a drastic change sir and I will assure that it will not ever happen again sir and I will uh, ensure the safety and security of all the witnesses and Thank we will you capture all those suspects under my new leadership sir Thank Salamat you, sir. that's a very reassuring uh, on our part na meron tayong PD na nagsasabing ganun uh, gawin talaga ha salamat pd mr chair i am no police officer but uh, i believe uh, pd recinto will be very effective in his work if it will be recinto and team going to negros oriental just like how jovi Espinido and team went to his assignment we believe The the words being said uh, by PD Recinto will be really more effective if he has a team with him going to Negros Oriental. Thank you, Mayor. Thank you for that concern. Thank you, uh, Mr. Chair. Thank you. Magdala ka, maghanap ka ng tao mo, Juan. Colonel Recinto, magdala ka ng tao mo na trusted mo para hindi ka maisahan doon. I uh, para para secure the... yung sarili mo. Yes, you, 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 you secure yourself first before you secure others. Di ba? Para paano ka makasecure sa mga tao sa province ng, ng uh, Negros Oriental kung hindi mo masecure ang sarili mo? Magdala ka ng tao mo na trusted mo to secure yourself, ha? I already submitted it. Simba, yung... simba ko lang, Mamaya, ikaw na naman tirahin doon. Mawala na akong bilib sa'yo. Ha? Papalayo lang, palayo. Nakunod. Nakunod. You do your job. Huh? Thank you. Next. Sino yung last kanya? Janko? Si, yes, Your Honor. Ja, sandali lang ha. Uh, si Milano yun natapos no? Yes, Your Honor. Milano. Uh, ngayon. Sige, Janko. Nandiyan ka na, Janko. Yes, Your Honor. Yes, go ahead. I'm the one speaking, Your Honor. Uh, I'm Mr. Arlen Janko, a resident of Barangay Obos, Bayawan City. Ito pong kwento ko, Your Honor, kakaiba po ito sa lahat kasi ang mga nandito nagtitistify about patayan. Ang sa akin po naman is illegal numbers game. Uh, I have okay, a very okay, illegal numbers game. Ano, ano? illegal numbers game yung illegal Hindi ba illegal numbers game yes your honor what That's... particular numbers game yung illegal suertres your honor suertres okay oh. go ahead in the year 2013 nagtatatrabaho po ako as an usher your honor i remitted to mr Nongboy abrasaldo a resident of barangay buiko bayawan city During that time, pumasok bo si Congressman Arnie Tebes mismo sa bahay ni Nung Boy Abrasaldo. Pagpasok niya doon, sinabi niya, Nung Boy, kini si Bani, dako na kayo nagtalagaan ko. Talis si try akong ma-receive. And then, yung anak ni Nung Boy Abrasaldo, entertain uh, Congressman Arnie Tebes nga palingkuron siya. So Arnie Tebes said and then repeat the words ng boy kini si Bani dako na kainig talaga anak ko. Who is Bani? Bani yung na mention na dito sa Si Candy, of hearing yata yun, Your Honor, na nilaslas yung liig. Mr. Bani Bukad is another coordinator, Your Honor, for the sake of this committee. Okay. Oh. Yun yung sabi ni Mr. Uh, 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 Congressman Arnie Tebes the second time. So nang makaupo siya, nanotis niya yung lahat kami doon ay naka-cellphone. So Mr. Arnie Tebes gave us an instruction to open all your cellphone yan yung instruction ni Congressman Arnie Teves kasi sabi niya hindi ko gusto na ang mga sinasabi ko dito may ma-record so lahat ng mga nandoon ng mga usher including me inop yung cellphone and then inulit niya ulit in the third time mentioning the name of Mr. Bani Bukad na dako na kuno kay siyang talagaan ka Arni Tebes unya talisit try maabot. Ang komento ni Nongboy, the coordinator niya, wala ko ilabot ana sir kay Yaham na ni Bani. That is the response of Nung Boy Abrasaldo. And then nagpaalam po si Arni Tebes. Lumabas po siya in the fourth day or fifth day Mr. Arni Tebes bumalik uli doon sa bahay ni nung boy. Ang sabi niya uli, nung boy, maoragi yapon si Bani. Talisit rag yapon ang yang ginahatag sa koa ah. dako na kayo sa talagaan ako, galagot na ko niya boy. Muna that is the exact word from Congressman Arnie Tebes. Congressman Arnie Tebes, as I remember that time, is not yet a, uh, is not an Uh, elected board member but he is the representative of the third District in the Sangguniang Panlalawigan as ex-officio board member dahil kapitan po siya. Uh, ibig sabihin... Henry, ha? Huh? Henry Davis? No, not Henry. Arne. Arne, Arne, Arne. Arne okay. Okay. Kinatawan po siya ng mga uh, punong barangay doon sa Sangguniang Panlalawigan. Oh. Uh, Pagkatapos ng sinabi niya, nag-change topic sa uh, during the time Nongboy did not make any comments on that. Sabi niya, "Nongboy, parang eleksyon, mudagan kong kong Congressman." So, si Nongboy ni reply niya, ah, "Okay, kayo sir. Kami'ng tenant din 'e, mu mi And then nagpaalam siya. Ang ikasunod nga kuana ko kato si Asoy. Si Asoy, ah, uh, your honor, is a trusted uh, collector runner of Congressman Arnie Tabas siya yung kumokolekta doon sa bahay ni Nung Boy ng lahat ng collection money ng illegal numbers game during that time asoy told me na bigyan niya ako ng bigyan ko siya ng gap doon sa tally sheet para pag may syndicate numbers doon niya isulat sa talisit ko yung numero niyang sindikato. Nang sinabi niya yon hindi siya tumaya ng araw na yon On the next day na siya tumaya. Pagkakita niya na malapit ng oras ng, kat kasi yung, ano, yung draw time ng swear is 11 a.m. So, kinukuha yun ni eh, Asoy doon, mga 10.30 kasi yung cut off time ng mga ano mga uh, financier yung 10:30 niya yeah. Pag, uh, pagka uh, pagkasulti niya ng ganun pagkasabi yeah. niya ng ganun nya yung asan do imo talisit ko nara niya yeah. amin abi ah, siya siya ho yung sumulat ng numero niya nasulat ka na wala kayo. wow Huwag mo na masyado i-detail eh. Uh, uh, anong nangyari afterwards? Anong, uh, anong, Nung, anong krimen na nangyari? Sige nga. Pagkatapos na your honor, yung numero niyang sinulat, uh, ano, lumabas na winning numbers yun. So, mga 10.45, pumunta ako sa bahay ni Nong Boy uh, para i-claim yung winning price ng winning numbers na yun. Nang bigla na lang, na uh, tumawag si Congressman Arnie Tebas, sinabi kay nung boy, nung boy, hello nung boy, uh, sumagot si nung boy, yes, ah uh, sir, ya, alam mo ba kung sino yung nanalo ng numero na ito Nya, Hindi ko alam yun, sir. ah uh, kasi, sa ano yan, sa talisit yan ng ubus. Niya, kininong boy nga numero, gaduda ko ani, kay ang pagkasulat mang kudlahi mang -bud -bud sa ako nga penmanship so si congressman arne nagduda na nga katos siya gid ang words nga gigamit ni congressman kay nadungog man ako ya isulta uh, ya gisulti naglagot ko nung boy kay mura ko giunay so tama naman yun si congressman giunay siya ni asoy yung kolektor so nagalit siya na uh, Pagkatapos noon, Your Honor, mga ilang linggo, minto na ako doon, mga ilang buwan, yung si Bani na na ni Congressman Arne Tevez, yun yung nalaslas ang liig ni Laslas. O. Pagkatapos nang nangyari doon kay Bani, yung anak naman niya, yung binaril. Yung binaril sa uh, public market, uh, sa PNP outpost. Alam mo yung sinong nagbaril? Si yung una. Sino naglaslas? Si naglaslas? si Bani yung una ni Laslas yung. Ah, eh. oh. alam ko kung sino naglaslas. Hindi ko alam. Hindi mo alam. Oh, yung anak ni Asoy na kasi binaril. ang hindi yung anak naman ni Bani binaril. Anak ni Bani binaril. Oh, oh. yun namang si Asoy na sinasabi kong runner, ah, uh, binaril din doon sa Santa Catalina, patay. Patay? Oo. Oh. Yung anak ni Bani namatay. rin yung anak ni Bani. Oh, binaril yun. Pati si Asoy patay din. Patay din. Sinong bumaril? Ah, uh, wala akong personal knowledge diyan, Your Wala akong personal knowledge. So, yun lang ang, yung may personal knowledge ako, yung ang, pumasok si Congressman Arne sa bahay ni Nunggui. Ang knowledge mo lang is uh, circumstantial. Ah, uh, yes, Your Honor. Ah, galit si Congressman Tevez itong mga tao na ito oh. dahil iniisahan siya, oh, inisahan tapos siya. later namatay. Ah, uh, si... Si Bani sa pagkaalam ko, Your Honor, nakasurvive yun. Ah, survive yung Gilaslas? Oo, oh, nakasurvive. Saan siya ngayon? hindi namin alam kasi tinago siya ng pamilya niya. Pero yung anak niya, totally did yun. Alam yun ng uh, bayawan pulis. Anong status kaya ng mga kaso na ito? Can somebody update us? Fiscal, may nakarating pa sa yung kaso nito? No, Your Honor, it is that, uh, that is Santa Catalina. We are for Bayawan City only. Bayawan ka? Yes, Your Honor. Yung anak ni Bani, sa Bayawan yun, sa Bayawan Your yon. Honor. Sa, anak What? ni Biani daw. Yung Bani Bukad. Yung anak ni Bani na binarel doon sa uh, PNP Outpost sa public market. Yung investigator ng guwan? Investigator ng Bayawan? I sa don't yun, know yun? kasi nasa pulis yan, nasa inyo rin yun. Yung investigator dito ng Bayawan na pinaupo natin, yung isa. 2013 niya nangyari. Yung kay Asoy, hindi ko rin alam kung what is the exact year yan, Your Honor. Sige lang, anyway, uh, the, the, this committee is taking note of your uh, statements. Yes, Your Honor. Uh, puro circumstantial. Yes, Your Honor. But uh, may bearing pa rin kahit papaano. Oh, yes, anyway, sir. record din dyan dito. Dagan salamat. Maraming salamat sa... Thank you, Your Honor. Thank sa, you for this. Sinier mo sa amin na information, ha? Yes, Your Honor. Thank you very much. Ay, huwag kang matakot, ha? Uh, I have first, but I have to conquer any first. Salig sa si ginoo. Yes, Your Honor. Ha? di lang ito ni Lord. Salig kang PD. Di ito pasagda ni PD, ha? Thank you for that comment, you. Your Honor. Thank you. Uh, Galve sige ma'am please uh... Uh, magandang hapon po uh, yeah. Senator ito uh, ako po si Jocelyn Galbi nakatira po ako sa Barangay Kalamtukan Bayawan City Negros Oriental ako po ay isang leader ng Governor Digamo noong election 2022 ako po ay hinaras ng mga barangay official na, na ano nila kami na susuportahan talaga yung kandidatura ng mga Tibis Nirecord ko po yan dahil parang hindi ko na po nagustuhan yung kanilang mga sinasabi sa amin na pipicturan kami, bibidyuhan kami, ipapasa kay Jack. E, sa tunayan nun, sinagot ko yung mga barangay opisyal na eleksyon. Ano naman tayo, demokrasya tayo, wala tayong pilitan ng tao. Eh, ang nangyari nun, hindi nila ako, pin na hindi sila nakaano sa akin dahil sabi ko, ipapa, tawag doon kami sa DILG ipapaabot ko yung likramo ko kaso lang hindi ko na ano noon dahil pagdating ng eleksyon Parang, ang nanalo po na ako po si Governor Hendre ang nanalo noon hindi ko na inapila noon tapos yung bago po yung na dumating ang eleksyon nung gabi mga alas 8 ng gabi inabotan na ako alas, alas ng gabi doon sa eskwelahan nakakita ko po na sinasabi ng kapatid ko, umalis ka na kasi delikado ka tapos hindi ko pinansin yung kapatid ko kasi yung watcher doon, kapatid ko at saka hipag ko. Ang gusto ko, bago, ma bago ako uwi sa bahay, matapos na yung uh, eleksyon, yung counting. Nakita ko yun si Alexis Kondis, papalapit sa akin. Nakadukot siya doon sa sling bag niya. Ito si Alexis Kondis po. Anak po dito ng barangay kapitan namin na sakop po ng mga tibis. Yung talagang tauhan nila. Ano pangalan? Alexis Condes. Alexis Cundes. Alexis Condes. Alexis Condes po. Okay, tapos? Tapos ang nangyari noon, dahil nakita ko na kinabahan na talaga ako dahil sabi ko baka ito na yung ano dahil si Alexis alam ko may, may baril 'yun. Tapos ka naka, nakadukot siya sa sling bag niya. Tapos noon, tumakbo ako sa likod ng eskwelahan, sabi ko naman dun sa kapatid ko bahala na kayo di pag, no, pagtakbo ko doon uh, dinalan lang ako sa bahay pagdating paglabas ko dun sa ano na eskwelahan meron ng motor na kaabang ng pamangkin ko dinala ako sa bahay nagkulong ako sa bahay kasi talagang takot na takot ako baka ano mangyari sa akin magkatapos noon ah uh, dami ng lumusot na storyas ng mga ano ko mga kamag-anak ko na, na umaabot sa kanila na nagmamayabang sa si Alexis tuwing iinom binabanggit yung pangalan ko na leader ako na Digamo. Tapos hindi ko lang pinapansin yun. Umabot po ang punto na nung ano, nung nag hin, nag sila, aksidente po nagaling kami ng ba, ano bayan, nagpatubil po kami ng gasolina sa motor ng kapatid ko. Eh ako ta kasi time na yun, talagang uh, binabalot ko yung mukha ko para hindi na ako makilala kasi marami na pong ano sa akin na ipapatayin ako kasi leader ako ni Digamo. Noon, pag ano ko pagdating ko dun sa tindahan binabanggit ni Alexis, nagmamayabang, mag, nagmamayabang siya po dun sa mga kainuman niya Sabi niya ito si Jocelyn Galbi papatayin ko yan kasi ang utos ni Congressman Arnie Tibis papatayin ako dahil uh, ako yung leader ni Digamo At saka kasi ano Governor Hendry ang nagsabi sa kanya na patayin ako Hindi ako na ano nung umuwi ako sabi ko talagang totoo siguro kasi ang alam ko talaga pag nag-utos sila Talagang walang sinasalto. Ngayon, umuwi ako sa bahay sabi ng kapatid ko, wag ka nang lumabas. Hindi na ako nagpupunta sa bayan. Hindi dahil takot na takot na talaga ako baka madali ako. Noon, pagdating ng December, uh, December 1, sabi ng kapatid ko, kagabi mayroong ano, mayroong motor na kinargahan ng hindi ko alam basta bag na mahaba. Sabi niya, dumaan dito alas 11 ng gabi. Sabi ko, hayaan mo yan. Sabi ko, ganun. Pero ako, marami ng haka-haka na papatayin ako. Noon, sabi ng kapatid ko, sabi niya, siguro mag-exit ka na. Sabi ko, hindi. Kasi walang mag-ano sa anak ko dahil wala akong asawa, single father po ako. Nandun yung as anak ko. Pagkatapos nung, nung ano, pagka uh, sa, uh, December 2, dumating yung kaibigan ko, sabi niya sa akin, sabi, ay, yung ano sa bahay ng mama ko, sabi niya, saan siya ate mo? Sabi niya, nandun po sa uma, nagtatago na ngayon kasi marami ng haka-haka, pinasibat namin dun sa uma sa bukid. Dun walang makakagalaw sa kanya. Sabi niya, paalisin mo na kasi papatayin siya ngayon. di e, sabi ko naman, din yung kapatid ko, sabi niya, sino ang magpapatay sa kanya? Sabi niya, naghanap sila ng ano, naghanap sila ng ibang killer kasi si Alexis Condis ay uh, ilang buwan na hindi ako nakuha ni Alexis. Ang ginawa binanggit niya na si uh, Ali Eddie Mendoza ang naghanap ng ibang killer, uh, 25,000 po ang down payment sa akin pag napatay ako bago ibigay yung ano yung kalahati so 50 50,000 yung ulo ko ang ginawa ng kapatid ko sabi niya involved na dito ngayon mayroon nang presyo yung ulo mo pinuntahan niya ako na paalisin ang ginawa ko tumawag ako kay Consal Tison sabi ko, ko sa kanya ma'am Uh, anong gagawin ko? Papatayin daw ako ngayon. Sabi niya sa akin, so mag-exit ka na. Ang ginawa ko, sabi ko, hindi ako i-exit kasi yung anak ko nandito. Baka hindi ako makita. Yung anak ko po ang uh, ga uh, gagawan na ng hindi maganda. Kasi ganun ang nangyari kay Ma'am Gina Palma eh. Ang nangyari, sabi ko sa ka uh, sa kapatid ko, sabi ko, hindi na ako alis dito kasi yung anak ko paano? Sabi niya, paano kung mamamatay ka? Kasi meron ng patong yung ulo mo. So, Dumating yung punto na sabi ng ano, sabi nung uh, ni Ma'am Tison, uh, susunduin ako doon ng ano ng army. Tapos hindi salatan sana ako pa alis. Uh, aalis, ang ginawa ko, sabi ng kapatid ko, sundin mo na lang sila, exit ka muna. Nung alas 4 ng hapon po, ay sumama po ako sa kumuha sa akin. Dinala ako kay Ma'am Tison. Hindi ko, ano, na doon tala ako didirit. So pagdating sa bahay ni Kunshal Tison, kinag-umagahan ng, ano, ah, Ala, ah, bago pa nung ano, nung pag wala, wala na ako doon, sabi ng kapatid ko tumawag siya nung gabi, sabi niya, "Ate, mayroong pumunta dito. So confirm na si Mendoza yung ano yung nagbibigay talaga, yung naglilid. Kasi may tatlong tao na pumunta dun sa UMA na sa lubong ng kapatid ko, sabi niya, saan babanda yung bahay ni Jocelyn Galbi dito? Sabi ng kapatid ko, bakit po? Sabi niya, ah, hinahanap lang namin malalaking tao na kahilmit kahit gabi na. Tapos may meron silang mga bag. Sabi ng kapatid ko, sabi niya, nandun po sa dulo, pero wala siya, nasa bayan na. Eh, kasi nung, ano na yun, nung araw na yun, uh, pizza dos ng December, umalis na talaga ako. Sinundo ako ng mga army. At sa like, pinasipte na ako. Tapos, pagdating dun sa cruising, dun sa mayano sa tagilid ng karsada, nandun si Mendoza, nag-aantay. May tatlong tao na hindi rin kilala ng kapatid ko ang sabi ko naman, sabi ko sa kapatid ko, sabi niya confirm na siya talaga ang naglilid ng killer. Matapos humingi ako ng tulong kay Governor Digamo nung hindi pa siya namatay December 3. Sabi niya sa akin, Day, mag-exit ka lang muna, magtago ka. Hanggang ngayon, nagtatago po ako. Ang inaano ko lang po yung anak ko kasi 14 years old po. Wala po akong hanap buhay kasi nga nagtatago na ako. Yung so, ano ngayon, ngayon, huwag ka na magtago. Ha? Huwag ka na magtago yung provincial director will uh, assure of your safety. Ha? Siguruhin natin hindi ka. Saan ka ba nakatira? Sa barangay Kalamtokan po. Pero ngayon nasa bayan na po ako. Oh, bayan? lipat po ako ng tirahan. Huwag oh, ka na maglipat-lipat. Uh, ka na doon sa... Sila na dapat magtatago ngayon, yung mga inuutosan na papatay iyo. Sila na ngayon magtatago. Hanapin na ng mga pulis yan. Huwag ka na mag ha? Kasi po, Your Honor, ang kinatatakot ko si noong December 26, pinasumunan po ako ng ah, dalawang tao dahil hindi na ako nakita doon. Dalawang tao, si Rami Ligaspi, si Ramiro Ligaspi, na ito po, Barangay Police. Ang sabi ni Kapita, ang ano daw, ah, kailangan pa... Pasiputin ako doon sa ano sa barangay hall. Tapos sabi ng kapat, sabi ko sa kapatid ko, tinawagan ako kasi nasa bayan na ako. Sabi ko, paki-check kung ano yung Ah, uh, nila sa akin. Sabi naman ng kapatid ko, pagdating dun sa barangay, ano, uh, nagsabi ng sekretary, ang uh, kaso na to, hindi to matatapos, lalaki to, kung hindi nyo harapin, eh, in-involve nila yung kapatid ko, lalaki at saka babae, haharap daw kami daw lahat. Kasi kung hindi daw haharap, talagang lalaki daw ang gulo. Eh, wala namang nakalagay doon kung ano yung ano ko, ano yung kaso ko, bakit nila ako pinasimunan. Sinong ang nagsumon sa'yo? si Rami Ligaspi at saka si Ramiro Ligaspi. Sino nagoto sa kanila? Hindi ko po alam. Basta yun ang nakalagay sa sumon. dala-dala ko po yun. Hindi kung sumon, saan ka pinapapunta? Sa barangay? Sa si barangay hall po. O, so yung barangay kapitan ang nagpa-sumon sa'yo. Pinirmahan po ni kapitan yun. O, pinirmahan ni kapitan. Si kapitan ang nagpa-sumon sa'yo. Sinong, sino pangalan ng kapitan? Si Tito Bosmion po. Tito? Bosmion. Um, hindi naman kasiguro pasumunan doon sa barangay para patayin doon sa barangay siguro. Baka meron lang uh, complaint sa iyo o kaya may issue na dapat isitil -is mo. Uh, dahil sa takot mo siguro, iniisip mo kasama niyo sa plano sa pagpatay sa iyo. Wala pong nakalagay doon, uh, Your Honor, kasi pinachik ko sa kapatid ko dalawa. Dalawa silang nag-check doon. Ang sabi lang, may mga chismis kasi kaya kailangan humarap ni Josie. Chismis? Oo, o, yun lang ang sabi ng... Ano na palang sekretary. barangay ngayon? Pati chismis, papatulan? Sabi ng sekretary. Sabi ah? ko sa kapatid ko, And sabi ko, bakit ganon kung chismis lang? Hindi ko, yung dalawa na nakalagay dun sa sumon, si Rami Ligaspi at saka si Ramiro Ligaspi, hindi ko po nakaawa yon hindi ko po nakasagutan. Ang ano ko lang po, ang duda ko, papalabasin ako kasi nga may detrit po ako. Kasi yung record dun sa barangay na nung hinaras po kami nung parating yung ano, before yung election 2022, na viral yun dun kay Pipanyo Labrador, hindi ko alam kung sino ang nakapasa doon. Sige, ngayon huwag ka na matakot. Huwag ka na matakot, ha? Huwag ka na matakot. Na ano ko lang so, po, sana po dun sa amin, maanuhan po kami ng uh, army kasi yung nandoon na nag-duty sa, ba sa detachment commander, si tipid po lahat yun. wala ng army doon sa lugar niyo? Wala po. Yung talagang ano yun, kaaya na si tipid ang nandoon ng jujuti. Kaya ang gusto ko po, Your Honor, uuwi ako sa, ba sa amin kasi sakit sa akin na... Pwede. 'Yung anak ko, dali pa-escortan mo ito pauwiin sa bahay nila ha. At i-monitor niyo ha. Yung mga sinasabi niya pangalan, kupruntahin niyo. Kupruntahin niyo, ano ba talagang gusto niyo? Patayin niyo itong babae na ito? O unahan na lang namin kayo. Ha? kupruntahin mo. You use your uh, initiative. Unahan niyo, sabihin niyo na i niyo. Ha? So pa-escortan mo ito doon. Sige, huwag ka na mag-alala. Opo. Hindi na, hindi, hindi niya sila makakilos ngayon. Ang ano, Habulin po, na yan po. ng mga pulis. Salamat, salamat po. Thank Kasi you. Ang ano ko po, talagang uh, gusto ko makauwi dahil yung anak ko, 14 years old po, wala na ako na ibigay sa oh, Sige, niya. okay. Oh, wala na problema. Si PD na bahala okay, sa iyo doon. Po, Pahatid sababu. ka doon sa lugar mo, ha? Sige, Ay, thank salamat you. Po. Salamat. Sumugat. Magandang hapon po, Mr. Chair, at sa mga lahat ng na nandito. Malaga, oh, oh, nag-aiko. Na, Nag-oat na yan. Nag-oat ka na, di ba? Opo. Okay, sige. Tapos na po. Please continue, ma'am. Continue. Magandang hapon, Honorable Chair, at sa lahat mga na nandito ngayon. Ako po si Kimberlain Parong Sumugat, isang DepEd ed teacher po. May tatlong akong anak na lalaki, puro lalaki po. Edad sampo, siam isang taon sa kasalukuyan puro po minor de edad nandito po ako kasama ang aking kapatid kung ipapahintulot niyo po ah uh, pwede ko pong paupuin dito dahil sino yun? connected po ang ano kaso ka namin uh, Kirk Dustin parong ah okay sige maraming pong salamat night niyo po camera abigyan niyo Microphone, lalapitan niyo microphone na. Sige, continue please. Nais ko pong ipaabot ang mga karanasan namin na masasabi na talaga namin na isang katiwalian sa mga ahensya na nilapitan namin sa aming mga problema. Particular po sa Bayawan City. At kung bakit posibleng nangyari ang lahat ng ito? Ano kaya ang naging impluensya? naranasan po lahat namin first hand. Number one, masasabi kong kayang magmanipulate ng mga pulis na maglagay ng armas kung sino yung nanaisin nilang lagyan. Bakit? Nag-approach po si Carlel, Carlel Sid Katailo Pukong, asawa ng pulis, noong panahon na may away alitan kaming mag-asawa malaking gulo na sana kung nanaisin ko as revenge tamnan ng baril ang asawa ko para madakip para pansamantalang makulong ito pero makakalabas naman para lang daw magtanda Hindi po ako pumayag, Mr. Chair, dahil alam ko ang hindi yun ang solusyon ng problema. Na Naitanong ko po tuloy, Mr. Chair, ganito na ba kadali i-manipulate ang mga polis ang kanilang otoridad laban kahit kanino? Number two, hindi po tumutulong sa amin, mafe-feel po namin ang DSWD at PNP Bayawan City sa tunay na naaapi. Mr. Chair, kinapalan ko na talaga kahapon yung mukha ko, nagbigay ako, siguro nabigay ng committee sa inyo, yung uh, files ng mga anak ko, kung ano yung nangyayari sa kanila, yung psychological evaluation at yung blatter, Sana nabasa niyo po. sa tatlong anak ko po, yung dalawa, sexually abused ng mismong pamilya nila. Hindi ko po lubos na isip yun. Dahil nasa mentalita, mentalidad kasi natin ng paglalaki, safe na. Sino nag-abuse? Ang mismong asawa ko si Milko Estupa Sumugat, Francisco Gordon Sumugat, father-in-law ko yan, sister-in-law Faith Sumugat to. Anong ginawa? Minomolestya nyo nila po mula 3 years old po. Minamasturbate nila at huh? pina parang pinapaniwala nilang yung bata na tinutulungan lang nila para madaling matuli. Para madaling matuli? Lalaki yung anak mo? Lalaki yung anak ko. Sino yung nagmumulis niya? Ama. Ama mo? Ama, Lolo. Na? At tita. May psychological evaluation po ako hmm. dito. As uh, results po sa professional na investigation, pedophile po sila. Pedophile? Opo. Yung may uh, may pagnanasa sa 13 below ng mga bata. So ngayon, ang nangyari po yung ama po kasi medyo sensitibo po pero ilalahad ko na talaga. Okay. Yung ama hindi for almost 11 years namin pagsasama, mas mo prefer siya, mas prefer niya na tumabi sa mga bata. At ang rason niya, dahil kapag lalaki ang mga bata, hindi na siya makakatabi hindi reasonable yon pero tinanggap ko dahil parang pinapaniwala ko rin ang salili ko na mahal na mahal talaga niya ang kanyang anak. Ang nangyari po, tuwing natutulog sila, hindi po siya nakakatulog ng hindi uh, nagtatouch ng private part niya. At yung isang kamay, nagtatouch din ng private part ng anak ko. Minsan pa nga, sa DSWD mismo, nag-reveal yung anak ko na record ni Ma'am Evangeline Kabual. Pero ilang beses pa kami pumunta kami doon ng 10 a.m. Sinabi nila na sinabi ni Ma'am Evangeline Kabual na pababalikin kami ng 2 dahil wala siya nasa may may hearing siya. Sinabi nag-advise pa siya na huwag kasuhan dahil pamilya lang. Kaya nasabi ko, Mr. Chair, wala pa silang anak. Wala ba silang pamilya? <laughs> uh, sabi pa niya sa Sabado niya kami i-interview yung mga bata sa Sabado niya i-interview at hindi yun official time. At yung suggest, last suggestion niya, i-close door sa barangay para hindi mapahiya yung pamilya sumugat. At pagkatapos nun, nanghingi talaga kami, amo, um, mangi, pugus nga mamaluoy ka, ma'am? Kailangan pa bang magpakaawa kami para i-interview yung mga bata? Nasaan ang karapatan ng mga bata ngayon? At pagkatapos nun... Sino ito? Sino itong tao ito? Ma'am Evangeline Cabual, ang DSW, the social worker po. Sa? Bayawan City. Bayawan. At ang nangyari po, nag-record sila dahil hindi niya makukuha lahat-lahat ng masasabihin ng bata. Yun sinabi ng bata na, Ma, sa Cebuano po, kutong mutapad ko ni mo, kay sakit ka, ayaw na ako ah. <laughs> Masakit po pa ulit-ulit na sabihin yung mga karanasan, pero kailangan para makamit ko ang ustisya. Marami na akong pinagdaanan, marami ako. Ito mga mga pinagsasabi mo ngayon dito, nakarating na ito kay yung DSWD? Sinabi mo lahat ito? Sinabi ko at nung panahon na sinabi ko nakatranscribe ba sila binila wala sila hindi nila alam nanghingi ako ng dokumento hindi nila hindi sila makapagbigay pupunta lang daw sila sa court at sa blatter po tatlong beses kami pumunta sa PNP tsaka pa na blatter unang rason walang blatter book pero nung una, walang blatter book dinala sa seminar. Yung una po, nakumpara ko kasi, kasi yung marital conflict pa namin, yung hindi pa nag-reveal yung bata, na ginanun siya ng pamilya niya mismo, madali silang nag-blatter dahil hindi nila alam kung sino yung na-complain namin. Pero nang malaman nila... How old ang bata? bata? Sa sang, ngayon po, 9 and 10, pero sinimulan sila pag siya three siya, 3 years old po. At ang malak masakit po, tinanggap ng lipunan na normal lang yun. Kaya ayaw ko na... Normal, normal. na bata. yung gagawa ng ganun kung hindi makorekt. At ang, mangyayar, ang nangyari po, una, walang blatter book dinala ni Mas Sheila Lupina Florida Floreda sa seminar. Pangalawa, exhausted siya pagkatapos ng interview kaya hindi niya mablatter. Nagreklamo kami dating namin sa May 4, kung tama ko kasi may timeline ako, lahat ng malakad ko, sinusulat ko. Ba ba bakit ganun? Ganun na lang? Dis kasi po, at saka PNP, ano? Kasi Be po, ganito bang nangyari? Ang HDG Bugay, ang may-ari niya noon, ay pamilya ng asawa ko. Ang Anong lupa, ang, H ang lupa na tinitirika na ngayon ng HDG Sugar Mill, ay pamilya ng asawa ko. So okay. may influensya sila, may close na relasyon sila sa mga Teves. So posible hindi mawawaglit sa aking isipan na ginamit nila ang impluensyang yon para matakpan ang kanilang pagkakasala. Dahil parang pinaglalaruan kami. Pinupuntahan kami, walang protection na nangyari. Binubuli kami ng mga polis. Nandyan si Sir, Sir Kim, Nanghingi siya mismo ng tawad sa amin dahil may iba pa silang kas, parang may distraction kasi nangyayari para hindi namin ma-push through yung kaso ng mga bata. Sir Kim, sino Sir Kim dyan? Nilabas nila yung mag si, uh, sa, seg, sa second na lang namin sa siya na mag-present, sir, dahil siya yung mag-present -pre ng uh, kaso na connected din sa ginawa ng mga tauhan ni Mr. Kim, kung po pwede po. Uh, Ipapresent ko muna lahat-lahat ng nangyari. Sige. Okay, marami pong salamat, Mr. Chair. Thank you. Sorry po, naging emotional ako. Oh, no, At ang nangyari po, no Problema. nagreklamo po kami, nakiusap kami kay Mr. Kim, naghanap kami ng connection, na konektado kami, Mr. Kim, uh, Sir Kim. Kaya, pagpunta namin doon, pinutol ni Ma'am Pina Floreda yung usapan namin ni, ng HEPE. Pagkatapos, na-present na niya, meron na siyang blatter. So kailangan pa talagang magreklamo ako. Kailangan pa talagang pumunta ako kay Mr. Uh, kay Sir Kim. Bakit na blatter na wala kami? Sige. Sinabi niya last na sinabi niya hindi niya alam kung kailan ma-blatter dahil crucial ang sitwasyon. At sino na ang nagsabi? Si Ma'am Sheila Lupina Floreda. Ah uh, siya yung DSWD. No, sa PNP po. At sa PNP. Sa PNP din po. At sa pagkatapos po pinuntahan uh, po siya kami. yung uh, child uh, uh women's death siguro. Child yung, and women's death? Oh, death? Uh, women and children death? Opo. Oh, WCD. Opo. Oh, Kaya pagkatapos noon may pum una nag may abalita kami nalaman na pupunta ang pulis. Kaya natumawag kaagad ako sa kay Sir uh, kay Sir Kim, pero sinabi niya walang pulis na pupunta doon. So kalmado kami. Pero kinalaunan, pagkahapon, may pulis na naman. Ang reason nila nung pinaki, nagkausap na kami sa opisina ni Mayor na yung nag-middle sa amin ay si Ma'am Shilo, sabi niya, sabi ng pulis siya, at yung si Sir Dick Decan, isa yan ang sirinireklamo namin. Sabi nila na, nag-distribute sila ng flyers. Ang tanong ko, kung magdi-distribute ba kayo ng flyers? Siyempre, masisihan kayo kung maraming tao dahil marami makakaalam kung ano yung programang uh, ilulun sa dinyo. Pero bakit sa tindahan lang namin kayo nagbigay, doon lang kayo nagvideo pagkatapos umalis? Pagkatapos niyan, sa atapat namin ng tindahan namin, may pulis siya, walang tindahan ng kape, yung mismong nagkaso sa amin for distraction, linagyan ng mesa to mention aman bangirin kur uh, aman siya kurutan Banggirin, at Genesis Ando po yung isang parang akom uh, uh, siya yung mag-explain ko ano yung connection nito sa kaso uh, pagkatapos po nilagyan ng mesa sa harapan doon nangangapi yung mga pulis at pinipicturan kami. So, ganun na pa talaga ang paraan ng pagbibigay ng proteksyon. At last, pinuntahan ako ni Ma'am Sheila Lopinia Florida, kasama yung DSWD staff at mga pulis sa mismong pinagtuturuan ko, sa mismong paaralan ko, nagdala sila ng affidavit of non-interest. Kung ang rason nila ay yun yung kinakailangan ng camp krame, pwede ko yung tanggapin kung yan talaga ang totoong rason. Pero bakit pati yung hindi ko na i-file na case na psychological at financial abuse, bakit pati yun kasalay sa affidavit of non-interest? Sino nagdala sa, nagbigay sa na... Si Ma'am Sheila Lopinia, Florida. Saan ito si, si Pina, Florida? Sa chef, may I... ba? Ah, uh, nasa, no, no po ato nasa, Mr. Chair. No po. Yeah, you, you have the floor. Uh, good afternoon, Mr. Chair. Madam. Magswear ka na, di ba? Hindi pa. Last, time, uh, no, sir. Uh, last time. Last time. Okay, continue. Uh, good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon, everyone. Uh, anyway, Mr. Chair, uh, kilala ko po si Ma'am Kimberly. Kasi um, nung, nung ako pa pa yung happy ng Bayawan City, tumawag sa akin si, si Ma'am Sinaida Mission. Which happens naman na uh, relative nila, then family friend namin so you you cause you cause the the recording in the blatter book yung complaint niya actually sir ah pwedeng lang sir makapagpatuloy ko po pumunta sila sa kuan sabi ko kay kay ma'am kay nanay mission papuntahin lang sa office ko then ako na bala magpaano sa wcpd so pumunta sila sir kasama po yung mga anak. Pinatawag ko si si Ma'am Sheila Lo, yung sa WCPD, din sabi ko, asikasuhin mo to. Kasi nga may... Po, yung Ma uh, ano yung Ma'am Sheila ano yun, sir? Yung si Ma'am si, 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 an? um, hindi, hindi, Ma'am. Ano po, Ma'am? Yung This WCPD po, WCPD. WCPD Ha? Huh? Yung WCPD, PINCIO, WCPD, so, police yan siya? Police, sir. kaya tinawag ko, sir, si Kwan, sir, uh, tinawag ko si... Kung ko niya? PCMS. Ha? Huh? PCMS, Police Chief Master Sergeant. Police Chief Master Sergeant? Pina Florida. Ah, uh, Pina Florida. Yes, po. Oh. Yes, po. Oh. Police Chief Master Sergeant. Ikaw, anong rangko mo? Lieutenant Colonel po, Mr. Chair. Lieutenant Colonel, bakit magmamam ka doon sa Police Chief Master Sergeant? Ah, uh, as a respect na lang, sir, kasi babae. Huh? Respeto na lang, sir, kasi babae po. Ah, ganun ba? Yes pa. O baka takot ka sa kanya? Ah, hindi po, sir. Lahat ah. na kasi, sir, na kahit ano pong rangko ng isang tao, kung nandyan po lagi pong respeto natin, wala lang sige, po. Pa, sige, sige. sir. Um, tinatawag ko po, sir, sa office. Alam po yan ni ma'am. Kasama po yung fam, uh, parang relate, relative, uh, relative niya, sir. Sabi ko, kasi kasuhin mo to, kasi nga may complaint. Then after that, sir, pum pumasok si Kwan, si, si Pinapulida. Yes, yes po si sir. Then, lumabas na ako kasi uh, pag-uusapan nila sir kasi medyo sensitive na sir. Then, wala rin ako doon sir na kasi lalaki nga ako sir para hindi man ako train sir mag-imbestiga doon. So, iniwan ko na sila sir. Then, one time sir, si ma'am Kimberly sir, nag-chat nag, -chat, nag -chat kami na sabi, ko sabi, sabi, sabi ko nga sa kanya, i-file yung complaint. Sabi niya sir, hindi na siya mag-file na complaint. Dahil nga ipapag-ipapagsadyos na lang daw niya. Now niya. Then after that, sir, sabi ko, hindi, hindi. I-file natin na complaint, ma'am. Kasi, bigyan natin ng justice yung mga anak mo kasi kawawa naman. Then after that, parang nag-stop -nag na rin yung pag-chat namin, sir. At patawa, pumunta sila sa local government unit sa Bayawan. Then after that, uh, humingi sila ng tulong doon na makipag, kung pwede kausapin kami ng mga polis. So pumunta sila doon. Then pinatawag kami. So, uh, pumunta kami, sir. Then, ang sabi nila is, ayaw nila na ng gulo. Then, sabi ko, sir, ayaw namin namin ng gulo. Then, after that, sir, um, parang nagkapasinsyaan na, sir, ba? Kasi hindi naman sila interesado na sa complaint or sa anumang bagay na magkaroon ng gulo. So, nagpasinsyahan, sir. So, inaano ko talaga si ma'am na mag-file na complaint. Meron po ko, sir, na uh, chat, screenshot chat namin, sir, na hindi siya po, uh, ganahan or gusto na mag-file na complaint. Then after that, sir, um, nung narilin na ako, sir, sa Kwan, sa, sa Bayawan, sir, um, si ma'am po, parang sumulat din ata kay sa, sa PPO, sir. Then, na uh, nabrought out niya doon, sir, yung same story, sir, na hindi daw siya pina-file na complaint ng, ano, ng PNP. Then after that, sir, um, um, ang mga pag po, sir, si yung dati ko pong provincial director, si Sir Lizardo, Sir, na uh, ni-reverse Sir, sa WCPD para ma-file yung complaint, Sir. Yun po talaga, Sir, yung totoo, Sir. So, hindi ka pala interesado mag-file ng kaso? Yeah, go ahead. Kung mamarapatin nyo po, Mr. Chair, pwede pong ilahad ng kapatid ko ang pinagdaanan namin bago ako nagsabi na hindi muna ako magpa-file. Sige, uh, go ahead. Good afternoon, Mr. Chair. My name is Kirk Dustin C. Parong. Uh, let me tell allow me to tell my story sir uh, with all due respect to uh police officers uh, i know that uh, uh from the from uh for a period of time the name of uh, police personnels uh, uh, perhaps the organization has been besmirched by some allegations uh, uh against police officers but I would like to emphasize that what happened to me, and the experience that I had, I have. Although I may use the name PNP, but I'm not uh, referring to all per PNP personnel. I mean, I'm not generalizing all the personnel uh, of the PNP organization. uh When we were struggling, sir, uh, Mr. Chair, of filing her the, the, the case of his two sons. Uh, we had a neighbor a, a stranger from our place. He uh, they did not originally live in in our place. Her name was Amanda kurutan Bangirin, and the other guy is Genesis Ando. Uh, my mother when we were still uh in our college days, she of isinangla yung lupa namin para When time comes, uh, we had the a certain amount of money to redeem that land. So when we we were on the process of redeeming that land, uh, there was a notion that we observed from Bis Amansha Bangirin that she doesn't want that portion of the land to be redeemed by us. So what happened is there was a quarrel, a heated exchange of words. So to cut the story short. There was a case filed against me, against my mother, and against my father. I What what case? Grave oral defamation, sir, against me. My mother, grave oral defamation also. My father has two grave threat and grave oral defamation. Ma na Ma uh yes, sir. Oh, sige, continue. I, I will continue, Mr. Chair. Then uh to cut the story short, uh the PI was Finished, then a, uh, a warrant of arrest was issued against me, my father, and my mother. So it was on September 21? 21. I uh, know it was July 21, 2021, what that we processed the bail for our for, uh, four cases. Then when we appeared, after, at first, my sister went to the MTCC in Bayawan City to process the bail. Then after that. Per advice by our lawyer, we went to the police station to be arrested. We went to the police station to be arrested. After my sister processed the papers and uh, the amount needed for our bail, so we went there, sir, and uh, we were still waiting for less than ten minutes to to for the search warrant to be received by the police station through email. So, after that, it uh, they uh, it was received already. Then, one thing was it made some delay be because the warrant server was still not there. So we waited, but not for so long. But I I felt uh, I was not gravely abused, but abused uh, by uh, Sir Dickie of. but uh, because he was telling me sir at first that i will be detained even though we dikdikan went... dikdikan buka dito sige continue i will be detained even though with his knowledge that we already posted the bail we had the receipts also that we posted the bail then afterwards we had a normal conversation sir but I was in fear. I never had any any uh, uh, any complaint against me. That was the first time that I went to the police station to process uh, a, a complaint against me. Because even our in our barangay, sir, I never had any uh, quarrel. I never went to discos. I only stayed at home. So never oh, nakulong na No, na, no, sir. Na. I was never. uh, detained. Ah, hindi naman pala. Then, then, then sinabihan ka lang na yes, pala. Yes, But I was hurt, sir. But then, then I, as I, nor, we had a normal conversation. Then he said to me that because I am a registered uh, teacher, sir, licensed teacher, he then asked me what, uh, uh, what, what is my occupation? I told her that I am a licensed teacher, but I did not apply In depth, and I helped my mother and my father. We had a small business, sir. Then he's he said to me that I will not be able to apply work because I have a criminal record. At the back of the, my mind, sir, I know that that's not valid. That's not true. Uh, the notion of the law states that uh, a person remains innocent until proven guilty. So, uh, I was hurt. By that statement, sir. But I'm not saying that I am gravely abused by that statement. But I am just trying to emphasize, in this honourable committee, sir, because this is a uh, in aid of legislation. I just want to emphasize that perhaps uh, he could dealt with me professionally, not not by trying to intimidate someone who is accused of something. Okay, thank, thank you, Mr. Chair. Thank you. Okay. You respond. Bakit uh, na-heart siya? Dahil uh, sinabihan mo, ikukulong mo. Uh, nakita mo naman na merong uh, meron ng uh, Nakabayad na siya ng uh, bail. Uh, ganito po yung nangyari, Your Honor. Uh, they were arrested because they have uh, standing warrant of arrest. As an investigator, I conduct booking. So normally, pag mag-booking ka, you need to determine their personal circumstances. So, yun. Nagkanda ko ng booking, tinanong ko siya yung mga occupation niya. Kung teacher siya, o oh, mag-apply ka ba ng teacher? Sabi niya nga, uh, hindi muna. Kung, uh, kung mag-apply ka, paano ka mag-apply nito kung may criminal record ka? Kaya konti na, ayun, maliit naman yung kaso niyo, baka pwede lang ito nyo masitol kasi kapitbahay lang nila. And siguro feel niya na na-hurt siya doon sa sinabi ko, Your Honor. Kasi yun talagang sabi ko sa kanya is walang malis yun. Misunderstood lang siguro niya, Your Honor. Yeah, go right. uh, Mr. Chair, I would like to respond to the statement of Ma'am Kimberly about the pictorial nangyari doon sa my store nila sa, sa Bayawan. Uh, actually, Your Honor, uh, galing po kasi yung mga tropa ko, ako rin nakapatrol naman, naka-uniforme, galing ng badak meeting sa bundok. So dahil nga kailangan po natin, Mr. Chairman, bigayin po ng uh, mga flyers. So no, nagbigay po sila ng flyers doon sa sa store po ng parent po ata or relative ni ma'am. So nag-picture picture sila kasi kailangan din natin ng mga uh, para sa ARs at uh, Mr. Chair yung pictures. So hindi po namin alam na nabigyan po yun ng parang kunting mali. I don't know kung na-misunderstood lang siguro ni Ma'am. Then after that, yun nga yung nangyari Mr. Chair. Uh, pumunta kami dun sa sa LGO. Then at the same time, sabi ko Ma'am, kung ano man po yung pagkakamali ng PNP po, especially sa Bayawan po, as a chief of police, ako na po yung humihingi ng pasensya po. At tinanggap naman nila yon sir. Kung sabi kong mer kung meron po kung pagkakamali or meron po pagkakamali yung mga tao ko, humihingi ako sa kanilang pasensya. Yun po yung, sir, yung totoo, sir. Thank you, sir. Okay, alam niyo, no? Know, I get uh, the point of the complainant. I also get your point. Alam mo, nangyari ito sa totoo lang because of the lack of uh, uh, public trust to your police station. Ito, simple pagbibig pagsasabi mo na pwede kang, uh, hindi ka maka-apply uh, ng trabaho dahil may criminal record ka, mabibigyan ka agad ng uh, mabigat na uh, interpretation ng complainant dahil nga kulang sila ng tiwala sa inyo. So, dapat the reputation precedes your station. Dapat ganun ang mangyayari. Hindi yung bad reputation precedes your station. Siguro, ito, kulang sila ng tiwala sa Bayawan Police Station dahil nga meron sila mga previous experiences, meron sila mga alam na nangyayari doon. So I think it is high time for uh, Bayawan Police Station to reform and uh, uh, be true to our mandate to serve and protect. Ganun man talaga yan. Maliit na bagay, malaki ang impact noon sa taong bayan dahil kulang sila ng tiwala sa inyo. Kulang ng tiwala. So, i-build din yung trust. I-build yung trust by uh, doing good. Yun ang dapat gawin. Yes, uh, Mr. Parong. Thank you, Mr. Chair. I would like to reaffirm your statement, Mr. Chair. Why we had fear with Bayawan Police Station that time? It's because the experience of my sister, the Bayawan, it it is not an ordinary crime. It's a heinous crime. But Bayawan City Police Station refused to accept the the blatter of my sister we had to do it three times we are uh, we had to ask assistance from someone just to have uh, the crime being blattered so again, again babalik na naman tayo sa blatter blatter na ito ay very it's uh, difficult to ignore ito mga complaint about blatter babalik na naman tayo at babalik sa blatter talaga lumalabas dito na takot kayo magblatter na mga tao na kolektado sa Tibis. Lumalabas na ganyan eh. That's that's uh, that's very clear from uh uh the statements coming from these uh, resource persons. Sige, wait. Ah uh, Mr. Chair, hindi po kami takot sa mga Tibis, Mr. Chair. Thank you. Ng um, ganun, for a record lang, Mr. Chair. Uh a isa, record. isa lang po yung kinakatakutan ko yung just po, Mr. Chair. Thank you. Salamat. Bakit matagal silang na-blatter? Ah, uh, yung Mr. Chair yung 3 times uh, daw sila pabalik-balik para magpa-blatter. Ah, uh, blatter si Ma'am Kimberly po, Mr. Chair. Um, at timingan kasi po noon Mr. Chair na mayro pong validation doon sa province kaya dinala yung red book sa province, Mr. Chair. G Bakit dinala doon? Yung ano yung validation po, Mr. Validation. Chair, sa investigation So why not gumawa kayo ng uh, temporary then, uh, papel. Then yung letter. Then yung WCP Mr. Chair that time, isa lang po. Um, siya rin mismo yung nakasama sa kwan, Mr. Chair. Napasama sa validation, Mr. Chair. Wala siya doon sa stasyon? Wala, Mr. Chair. Baka hindi nyo na-explain lang properly sa kanila. Actually, Mr. Chair, nag-usap po kami. Maganda po yung uh, pag-communication uh, namin ni, ni Ma'am Kimberly, Mr. Chair. I-explain ko po lahat sa kanya as in explain ko po lahat. Anyway, again, again, to, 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 to remove all this distrust, sana, uh, Bayawan Police Station, you shape up. Sino mang ngayon doon? Pwede. Ayusin niyo yung Bayawan Police Station, ha? mag shape up kayo doon. At uh, yung mga bagong pulis mo doon, sabihin mo na the reason bakit natanggal yung mga tao doon dahil nga wala lang tiwala yung uh, mga tao sa kanila. So, dapat uh, ayusin nila ang trabaho nila. Ha? At saka yung, sino yung WCPD na yan na hindi nag-entertain ng record niya? Si Police Chief Buster Sergeant Pina Florida for Mr. Chair. Pwede. You conduct im im investigation kaagad kung talagang uh, negligence siya sa kanyang trabaho. Ha? Then submit to your RD, to the CPNP, and uh, submit to this committee. Ha? Uh, Mr. Chair, I would like to add yes. something. Uh, after we we processed the bail, Mr. Chair. Uh that was February, uh, June 20 July 22. 22. At 8 a.m. in the morning, uh, Mr. Chair, uh a, a relative of ours, which is uh the neighbor of his husband because he, his husband, is 10 kilometers away from our place. He texted my sister informing us if the news that he she heard was really true that we were detained because she wanted to help us. Why was he has this uh, notion that we were detained because his husband? Receive a clear copy of our mugshots. A clear copy of our, our mugshots, which is a possession only for the police station of Bayawan City. It is a confidential, uh a confidential information. You can confidential information just for uh uh Bayawan City police station. How come it reached the uh, the husband? of my sister and then he print the report said that he printed it out and circulated it in their place and also he has copies in his cell phone. So I do not know what is his intention but what is clear is that that confidential information leaked onto his uh his once uh, yes sir a clear copy of it yeah, yeah that is considered as a public document Because it's officially you are officially charged and you officially make the uh yung so those are all public documents and uh, it is open o anybody na gustong uh, magkakaroon ng uh, papel na yun, hindi po yan confidential that's uh, open to the public kasi official records yan uh, pwede yan pwede yang mak makita ng tao na mayroong interes sa kaso uh, pwede nilang uh, i-avail yan the same as is true with you uh, pwede nyo ma-avail yung mga mugshots na yan thank you for that correction mr yeah. chair thank you thank you i would like to add something mr chair sige uh, at the July 22 8 8 p.m. at uh, 5 p.m. Ah uh, sorry Mr. Chair we had a call with uh Sir Kim Lopez and in fairness for him he sent two policemen to confirm if uh, that really happened so that policeman he sent was Sir Dick Deacon and Sir Burhis. we had a good good conversation that time so after that uh you, Mr. Chair 5 p.m in the afternoon oh no five uh, uh, eight a .m., eight p.m in the evening we had received a report uh, no my sister uh we had received a report from a friend of my sister that the mugshot of my father was uh somebody made a dummy account out of it uh we I sorry, Your Honor. I get your point. So, so it's a public document. Sorry, Your Honor. Uh, wala wala problema. Wala problema. Sige lang. Ipabisigan natin kung sino gumawa ng uh, account na yun. Uh, ganito na lang. Miss, uh, may uh, sumugat. Uh, sinabi ni Hipe na disinter disinterested ka daw mag-file lang kaso. So, uh, ano ngayon ang gagawin mo? Thank you. Uh, your Honor, Uh, walang ina na inabuso ang anak na hindi interesado. Sa katunayan, nangutang pa ako para i-fully paid ang attorney ko na nakuha ko noon. Pero dahil sa, para sa amin, binubuli kami ng mga pulisya. Dahil pagkatapos paglabas ng mugshots, nagpalabas ang PNP Bayawan uh, FB page nila na nagsabi doon na na-detain yung pamilya ko. At sa mismong post ng police, na sinabi, nag-comment doon ang attorney namin na hindi sila nahuli, kundi nakapag-bail sila at nakalabas sila sa mismong araw na yon. So kinabuka, inerase nila yon at pinalitan na naman nila ng iba. Yung wasto ng impormasyon. So pinalabas nila bali dalawang araw na na-detain. Nasa kasagit ko. Anong yung kita? What's, what, what will the police the policemen uh, gain from this nga kung uh, binubuli ka uh, binubuli okay. kayo tanong kita uh, what will they gain para from that para sa akin po uh, na interpret ko po na ginagamit ang impluensya ng mga Teves na konektado sa mga sumugat para ibuli kami dahil may easy access sila sa Bayawan City dahil ang namamahala doon ay close nila. Yes, at uh, sabihin ko rin sa iyo na 'yung uh, sinabi mo is pure uh, pagdududa 'yan, pagdududa. Nagdududa ka sa kanila. Kung sila naman tanungin natin, uh, they are doing their best. Sabi nila. Pero sige lang, kaya ka nagdududa dahil nga kulang ka ng trust. This is distrust. there is a distrust between uh, uh, you and the police station. Kaya trabaho ng polisya na uh, mag-build ng trust and confidence sa uh, mga tao sa kanila kailangan by doing their uh, job uh, properly. You want to see more something? Ah, uh, nais ko pong idagdag na ah uh, malaki po. Before, ma before that, before that bago, bago bago makalimutan ko. I am advising you to please pursue the case. Yes, sir. Ah, huwag na huwag yes, mo pabayaan yes. 'yan. Anak mo yes, 'yan. Yes, sir. Ha? Kaya... Anak mo 'yan. Dapat uh, dipinsahan mo yung anak mo. I-file mong kaso talaga kung yes, sino sir. yung mga mga pedophile na yan na nag-abuso sa anak mo. Yes, sir. Huwag nga atrasan yan. Ha? Kahit hanggang saan kayo aabot. No, maawa ka sa anak mo. Nakaabot okay. na po ako ng Tulfo. Dala-dala ko yung dalawang anak ko. Sige. Mas mabuti. Mm -mm. At idadagdag ko po, okay. Mr. Chair, na... Um kung nanaisin po sana matulungan kami na hindi sa bayawan ma-file yung case dahil nawala na po talaga kami ng tiwala. Isa pa, uh, yung nasita, si fiscal nasita ay uh, kumpadrino ng mismong in-laws ko at, at, at hindi po mawawala sa aming isipan, uh, Mr. Chair, na malaki talaga ang impact ng impluensya sa bayawan at may breakdown ng justice sa bayawan dahil mas makikita namin, mas pinapatigan ang may impluensya, may pera, kahit na sila ang may sala, lalong-lalo na ang aking in-laws po ay uh, awardee ng best sugarcane planters of the year. So, malaki po yung ambag nila. Okay. Uh, uh, with that, uh, uh, dapat malaman mo rin ha, na bago na mga tao sa Bayawan, tinanggal lahat yung mga dating uh, tauhan dyan. Uh, dyan, bagong mga polis na nandyan, bagong hipe. So, sana uh, you will learn to build uh, trust uh, and confidence sa mga bagong polis natin. But, uh, since nirequest mo yan, Pd, uh, Pwede naman siguro yung WCPD ng uh, province ng PHQ ang mag-asikasa uh, sa kaso nila. Ha? Huh? Huwag mo na ibigay sa bayawan. Doon na sa page na WCPD. Para maasikaso yung kaso nila. Yeah, yun. Sir, uh, I would like to inform Ma'am Kimberly na kayo na lang po Ma'am yung inaantay ng province Ma'am ng WCPD para mag-file po ng complaint. Yeah, yan na pala eh. Yes, sir. Sige, Nasikaso na yun, sir. sa provincial headquarters. Si P, kay PD ka mismo pumunta para maasikaso ka agad yung kaso ng anak mo. Wag mo pabayaan yan. Alam mo yung mga bata na yan, magkakaroon ng psychological uh, yan, eh, sa, sa in the future. Yung, yung trauma na naramdaman na, na experience na ngayon, later on, it will affect their personality. Kaya, aksyonan mo na kagad yan. Huwag mong pabayaan. Sige. Yes. Idadagdag ko po nga, uh, malaki talaga yung impact ng anak ko. Isa sa mga anak ko ay na-diagnose na may psychopathic behavior. At Napakahirap po na buuhin ang nasirang pagkatao nila pero hindi po ako nawawala ng pag-asa kaya dumulog po ako dito. Thank you, thank you naman at uh, nagtiwala ka dito sa Senado. ayong uh, yung, single mother ka na ngayon? Opo, hindi po ako tumatanggap ng kahit magkano yung iano nila kasi... Mas dadadagdag pa yon sa emosyon na abuse na mo. Uh, abuse sa amin, at patuloy yung emotional abuse ng kapamilya nila hanggang ngayon. Sige. Ngayon, uh, doon ka na sa provincial headquarters, ha? Uh, sigasuhin yung kaso mo para makapag ka talaga. Yeah. Uh, uh, ano po yung sa security po namin? Dahil malapit lang po yung perpetrators. Pwede. Security nila. Ha? Huh? Oh. Ha? Huh? Mukhang napapagod ka na kagabi kaya na security ah. Ah, ayusin mo yan. Mamaya may mangyari dito. You take charge ah. Human rights, you you're raising your hand. incidentally, Your Honor, we have our Child Rights Center. Uh, and with, with our center, we can help Miss Kimberly with their predicament. Mas maganda. Ah, uh, you, you go directly to human rights. Ah, at sila na magbigay uh, ng investigation nila doon sa piskalya at ang piskal na ang magpahil ng kaso. Ah, mag ng kaso. Dito kasi human rights. Ha? Ah, human rights ng bata yan eh. Mas, mas priority yan ng uh, Commission on Human Rights. Dahil bata ang uh, victim. Sa uh, piskal. Your Honor, um, thank you, Your Honor. Um, would like to react on the statement of uh, Kimberly, that is not true your honor because if there are uh, that is not true uh, with respect to her allegation about uh, prosecutor nasita because uh, in every case where we feel uh, there there is um, um interest uh, uh, interest either me or prosecutor nasita we immediately uh, file for inhibition your honor in fact there are cases that were brought to the a provincial uh, prosecutor or city prosecutor in Dumaguete City, which is supposed to be within our jurisdiction, because uh, we will inhibit ourselves. Uh, that is not true. That uh, we are influenced by any influential family in Bayawan. We do our job without uh, uh with candor and without uh, uh, um, a partiality Your honor. mababuti ta, at nagkaprangkahan tayo dito. Andito kayo, nagsasalita kayo ng gano'n at uh, everybody is uh, holding you accountable for uh, that statement na talagang tutuanan yun. Dahil, yung distrust nga, as I have said, not only on the part of the police, distrust din sa inyo sa sa piskalya, ay nandyan talaga hindi mo mawala yan. Uh, kaya nga, ganyan ang attitude nila ngayon. No? Uh, they, they were not being coached. They were not being... Uh, binayaran, eh, mayroon bang mother na maghayag ng problema ng anak niya dito, maiharap dito yung problema, niyagyag yung problema dito, na, kung sila ay, ah, uh, in-encourage na lumabas dito para magsabi. So, thank you for your assurance, ah, uh, May, may I say something, Your Honor? Yes. Uh, I, if I could remember it right, Your Honor, I was able to, uh, notarize their, uh, complaint, Your Honor. And I was of the impression now, Your Honor, that uh, their case was pushed in our of uh, through in our office. But uh, I was surprised why uh, they declare now that uh, they did not uh, continue with their case, Your Honor. So that is their own decision and not from the office, Your Honor. I think. Okay. Thank then, you, Your Honor. Kwa uh, lang yan. Sila nagkawalan na wala ng gana magpatuloy sa kaso dahil nga mayroong distrust may distrust so human rights tumulong ka Ha? Ah, tulungan mo ito? Yes, Your Honor. Thank you. Pumunta ka sa Human Rights, ha? Sige, para masikaso ka. Sige, go. Last time, Piyo, Your Honor, pumunta kami. Totoo yung sinabi ni uh, Fiscal Catalan na pumunta kami doon para mag-subscribe pero naghunos dili po kami dahil sa nakikita namin na mga hindi mabubuting pakikitungo. Pero hindi hindi ko po sinasabi na hindi ako magkakaso, kakaso ako, pero alamin ko muna kung sino yung dapat kong puntahan. Ama, you're, your mother. You, you see na nasa magandang kamay yung uh, problema ng anak mo. Ayusin mo yan. Ha? So, human rights, tutulong yan sa'yo. Okay? Uh, Mayor, diga mo. Um, Mr. Chair, first, I would really like to express uh, Our gratefulness. Nakikita talaga namin na uh, right there and then, uh, one at a time, problems are beginning to be solved. Uh, one step. At uh, talagang a few more, and uh, talaga ng uh, mapapakawalan ka na naput namin senator. Uh, but for now, po, I think we have one more person from bio One City also who desires to speak with the DAR officer from Bayou One. Uh, Mrs. Pabalate. And uh, I think uh, si Ma'am Margasinio of uh, SICOPA told me also that uh, it is okay if she could speak with the DENR officer kahit hindi na lang daw dito at makikipag-usap na lang siya sa DENR officer. Andito mo DENR, DENR. Miss Pabalate. No, no. kayo Tayo nga. Nang. A DNR with uh, Ma'am uh, Margasinio. Margasinio. Pabalate with Marga, ano the Dar of Bayuan po. Margasinio, Pabalate at saka... De, okay na. Ah, hindi na kayo kailangan magsalita. Ganito na lang. Ipakilala ko lang kayo sa DNR. Ah, para harap-harapan sa committee na ito. Alam ng DNR kung sino yung nire-refer namin. DNR, please ha? Tatulungan nyo ito what is the background so that uh, we can prepare the needs. Mag uh, Nag-usap na kayo. Uh, okay, no, mo dito. Okay. Lapit na kayo okay. doon. Sige. Ma'am, lapit na kayo doon. Pag-usap kayo. Ha? Kasi... Kayong tatlo. Yeah. Sige, sige. Mag-usap kayo. Si Aban. Andito pa? An noy Nikki. Nikki. So, okay na tayo, ma'am, ha? Thank you, ha? Thank you. Thank you for your courage. For the sake of your sons, ha? Huwag mong i-surrender yung, uh, yung, uh, kwan, yung future ng anak mo. Ayusin mo yan, ha? Eh. Your Honor, kung mamarapatin niyo po sana may files ako na dala-dala mula pa sa Negros para maibigay ko sa mga ibang sinado si mga senador at senadora. Sige. lalong lalo na si uh, Honorable Riza Conteveros. Ibigay mo sa kumsek namin. Maraming think, pong salamat. Ibigay mo siya. Thank you. Salamat. Thank you. Wala na ito si Aban at saka si Nikki. So I think uh, we are almost done. Or uh, maybe we are done. Yeah. Yes, yes, Mayor. Yes, right. Mr. Chair. Except for two who will be here tomorrow. Adalawa uh, na lang talaga yung sa amin but uh, for now we are good already uh, Senator. Akala ko wala na tayo bukas. Please, <laughs> um, pala? dalawa. Dalawa na lang talaga Senator. Oh, wala pa lang sa, wala, wala pasok ang unit doon sa Friday. So wala mag-ooperate ng mga technicals kapag Friday uh, talagang off yung mga tao dito. So paano yan? Parang tatlo pa pala po na luwa and two. Nasaan others. sila ngayon? The two will be arriving tonight tonight. Wala dong pasok, Wala uh, walang puha pasok bukas, uh, Friday. So, hindi tayo pwede mag-hearing dito. Ha? Sex na lang. Kaya? Makahulat, Lunes? Friday. Okay sa... lang, Tingali. The rest can go home ahead of the others. Okay lang. Oh, yung the oh. rest, okay naman tayo. Okay, Radagway, itong oh. wala pa to remain until Monday. Ay, may hearing tayo sa... Drugs, sir. Drugs. Mag-schedule na lang, sir, tayo. Sir. Pa pwede yung kwan? Pwede pa sabitin lang natin ng apidabit yung tatlo na yan? Para ah, idagdag namin sa committee report namin? Sige mas mag po. Mas maganda siguro? Okay. Ano, para hindi na rin kagagasto na kung hindi pa manakalipad ngayon, na lang yun na huwag na lumipad, prepare na lang ng apidabit para masaksak namin doon sa committee report. Sige po. Okay, okay po. Ah, mas maganda yan. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Thank you, thank you very much and uh Senator Bato since we are done already with our part here uh wholeheartedly I would like to say thank you for your time at pasensya na po kung minsan may mga but na appreciate namin what you have been doing for us uh but uh, magpapaalam na po kami we will all uh, along with the others who are with me eh maiiwan po yung mga Magta-tarnish pa po ng pangalan ng governor na nawala. Wala, wala, wala la, <laughs> I will look no longer entertain them. That, uh, if we adjourn today, tapos na. Uh, sabay kayong, Juan, uh, mag-adjourn dito. Sabay tayo lahat. Sandali lang, mama. You want to say something? Uh, yes, sir. Uh, may I ask for clarification for the other police officers that were invited for tomorrow's? Meeting, sir. Paggawan mo lang ng statement, padala sa committee. Ha? Yes, sir. Yung mga allegations, narinig mo siguro ninyo, ano ang allegations against them? Yung kanilang uh, apidabit for that. Yes, sir. Para ma... Meron man tayong kwan dito. Mag-ayos uh, niyan lahat. Yes, sir. Thank you, sir. Oh, thank you. So, huwag na lang pa po tayo dito bukas. Dahil nga, I am, I am in, inclined to adjourn uh, today. So, Okay na kayo, yes, Mayor. Po. We're okay po. Mag-adjourn tayo ngayon, okay yes. lang. Yes po. Yung tatlo mo, pinabit tayo pasabita. And again, ako rin, uh, Mayor, I would like to uh, explain also myself na minsan nagre-react ako, nagre-react ako sa, sa reaction ninyo. Kaya, okay na sila. Okay na to. Okay, nakakausapin nila ang DAR. Po. Okay, puntahan so, na lang yung DAR. So, Mayor, ay, yung minsan nag-react din ako sa reaction mo. Pasinsya ka na. Alam mo na, uh, uh emotionally pa uh, tayo. At ako po'y humihigit din ng pasensya okay. for sometimes. Okay, lang but ganito po talaga siguro pag uh, we want to express po. Yeah. And I understand, I hope you understand me. Hindi po rin, kita. Sa oh, sabat naman, naiintindihan mo rin ako. Thank you po. Kasi ito sa alam sa ganun sa Saan sila? Kaya yung sinasabi ni Mayor Degamo na gusto na nyo umalisin na mayor kaya lang hindi na kung sasalita sa mga ito na An <laughs> um, Akala ko mag-closing statement na ako. Okay, sige. Pakinggan mo na to sandali ito. Sige, uh, Mr. Julie Bulawan. Sine? Uh, Alam. Magdali na alam. You have the floor. Uh, just make it brief, brief ha? Kasi pareho tayong kanina pa naghintay nito. Sige lang, maging galang namin kayo. Magandang hapon po sa lahat po. Ako po si Maria Magdalena Alam po. Ako po yung asawa ni Barangay Captain Stephen Alam sa Bagakay Dawin. Nung may tatlo po kaming mga anak po. Nung may five po. Ta ta tahimik mo tayo. Silence please. Silence. Silence. Hindi pa tapos ito. Nung May 5 po, 2021 po, may tatlo pong mga lalaki pong pumasok sa Barangay Hill. Pinatay yung, binaril po yung asawa ko. Ng asawa mo? Ano pa ka asawa mo? Stephen Alam. Barangay Captain Stephen Alam. Okay. Binaril po siya ng sampung beses po. Pagkatapos, Sinong bumaril? Yung si, hindi ko na. Nakakulong yun sa Provincial Jail sa Negros po. Nakakulong na? Opo. Ilan sila? Isa lang? Apat po. Nakakulong silang apat? Opo. Ano yung mabuti? At nakakulong Nahulit na. Naon po sila sa boundary ng orient, Oriental ba, Valley Hermoso po. Ano na? Valley Hermoso, boundary ng Negros Oriental at Negros Occidental po. So ano ngayon ang uh, gusto mong iparating dito? Uh, nahuli mo kaya? Nakakulong? Ang uh, gusto ko po lang, lang po na gusto kong umusad yung kaso kasi dalawang taon na po, wala na po kaming update sa kaso. Uh, Nakapile ang kaso? Opo. Fiskal, anong update dito? Uh, Your Honor, that is uh, in Dawin? Dawin. That is uh, within the jurisdiction of the Provincial uh, Fiscal's Office, uh, Your Honor. We are, I am from uh, City of Bayawan. Wala, walang taga-province dito, no? Anyway, PNP, hindi daw umuusad yung kaso nila. Nandoon na, nakakulo yung apat. Pakigising yung fiscal doon. At saka yung, yung court na may hawak ng kaso, pakipaloap niyo, Tulungan niyo ito para at least nahuli ha. Nakahuli polis. Dahil ako man yung star witness, sir. Ha? Ako ang star witness. Ikaw, sir, witness? with this. Ang uh, uh, barangay secretary kasama ni Barangay Captain Stephen Alam. Okay. So, nahuli sila dahil na, dahil na baril sa kaliwang uh, braso at sa sa kaliwang paa. Sino'ng bumaril? Uh, nagagawan kami ng baril, sir. Agawan kayo. Tapos da, ng, na nang ko na baril sa yung na Tarang, ito naunay ba anang naunay siya nagbaril sa sarili niya. So, so, Nang kami ng baril tapos hinawakan ina, ko yung kamay niya tapos kinakalabit lang niya yung katilyo. So tinamaan siya. So, tinamaan siya dito sa kaliwang braso oh. at sa kaliwang pa. Kaya nahuli sila dahil hindi man sila makalabas doon sa dahil tinatanong sila kung paano sila. Kung bat-bat may sugatan ng kasama ninyo. Ang sinabi, na, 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 na disgrasya daw. Hindi naman maniwala yung gunshot man wound. tapos, nang, nang itinanong ko sa may nang uh, gunman doon sa Bali Hermoso, nagpunta man ako doon kina, uh kasama ako ni uh, Pol Police Major Batoto sa PNT Dawin na identify ng mga tao. Tapos nakilala ko man yung apat na tao. Si Mahusay, Kinyanola, uh, Tuliron, at Salapudin. Uh, ba bakit pinapatay si Kapitan? Uh, hindi ko alam, sir. May video ikaw, po. Ikaw, ikaw wife. Ikaw wife, di ba? Opo. Oh, bakit siya pinapatay? Hindi ko na masabi kung an bakit pinatay. Pero may video po ako po, nandyan po. Pwede, nandyan po. I-play mo nga yung video. May video daw siya. May click lang yung sir. May click lang yung video. Video. ng Barangay Hall tinaddad ang balang isang kapitan ng barangay sa Negros Oriental. At narito ang report. Sa dami ng tinamong bala ni Kapitan Stephen Alam ng Barangay Bagacay sa Dawin, Negros Oriental, tila hindi talaga siya ginustong mabuhay pa ng mga umasinta sa kanya sa loob mismo ng Barangay Hall. Sa salaysay ng Barangay Secretary sa mga pulis, pumasok sa Barangay Hall... The Stephen Bandiculo case... On May 5, 2021, an unexpected murder happened in Barangay Bagak A. Darwin, Negros Oriental. Barangay Captain Stephen Bandaculo, while on his duty, was shot dead during broad daylight. Before the incident happened, four male individuals went to Bandaculo's office and introduced themselves as employees of a certain telco company. After a little chat, the gunman promptly shot the barangay captain Stephen Bandacullo, causing him to collapse the secretary of bandakulo ray buluwan being at the scene immediately responded on the attack managing to scuffle and wound one of the killers then husband lay all motong kulan mako kako di akog di lait tanako tong ganman motong kako gi konyang kamot ognanako di manan in duganon tanako si ade man mako however it was no luck that bandiculo died on an instant after the incident just few miles away from the crime scene one of the locals witnessed the gunman handing over firearms to a vehicle which was known to be allegedly driven by senior police officer michael salvador with police officer jolma badiho with the help of senior police officer Michael Salvador and police officer Jolma Badijo, the four gunmen managed to escape the municipality of Darwin using a four wheeled vehicle, but were nabbed in a quarantine control point exiting in the northern part of Negros Oriental. The gunmen were identified as in Salapudin II, age 35, a discharged Philippine National Police. Mac Yenza Amboscado Telleron, age 22. Samuel Tijano Quinanola, age 45. And Richie Lumaayo I, age 39. It was known that the plan and act of assassination was allegedly headed by senior police officer, Michael Salvador, who happens to be the nephew of the mayor of Doin, Gallic Truita, and police officer Jolma Badijo, a local police. It was also found out, that the gun which was used to assassinate Bandaquillo is a service firearm issued allegedly owned by senior police officer, Michael Salvador. On the same day of the incident, a local media aired the killing of Bandaquillo, and purposely called the mayor of Darwin, Gallic Truita, to tackle the issue of security in his municipality. However, there was no response from him. The next day, several media started to contact Mayor Galic Truita, but he was still unreachable. In the process of interrogation, it was confirmed that the gunmen were from the places Zambonga Sibigay and Zambonga del Sur. Mayor Galic Truita, like one of the gunmen Jal Solapudin, was also known to be a member of the Philippine National Police and was also assigned in Zambonga Sibigay, his hometown. Back when Mayor Galic Truita was still in service as a police officer in Zamwenga Sibigay, he was deemed with a case of homicide and murder. Why was the mayor unreachable when he was purposely called for that interview? Even Darwin Police Chief Major Louis Batoto, who had progressive reports on Bandequillo's case, was replaced by Lieutenant Victor Bantoto, who also happens to be a nephew of Mayor Galic Truita.

The wife of Stephen Bandaquillo wrote a letter to the director of CIDG, Police Major General Albert Ignatius D. Ferro, to transfer Bandaquillo's case. However, the request is yet to be attended. Thank you. Your Honor, um, I happen to be to be a very good friend of her husband, Stephen Bandukilio Alam. We were sitting at the time uh, during the time of the distribution of calendars from the capital, and he already conferred to me about this problem that. Uh, The governor and Mayor Trueta invited him to join with them in party politics but he was too indecisive. Ayaw niya na makisali kasi para niya, ang nasa puso lang niya is magtrabaho lang bilang barangay captain. Di kalaunan po nangyari na yung mga gunmen po ay natumira nadakip at nang madakip, mayroong confession na sila yung tumira. At um, iwan ko lang kung saan na yung confession after that. Okay. So yung confession po na uh, it was Mrs. Janice Digamo who paid them the amount of 100,000. And um, si sinong nagsabi? Yung, yung mga gunmen po. Ilan sila? Apat po yung nasa kanina, yung, yung saan may Saan yung kanilang sign confusion? Ah, uh, kaya nga, nagtanong ako sa kanya po kung saan napuntan. Nasaan yung sign confusion? Meron mo kaya? Yun ang nalalaman ko po, na meron na silang uh, confession. I, I hope, tanung uh, tanong natin po kung nasaan na yun. Kasi kaya nasa... nasa pa natin, kung magsabi tayo na meron. Nasa, oh, nasa ano po? Dapat, nasa jail po ngayon sa Provincial Detention and Rehabilitation Center yung mga I believe po dito naman siguro yung warden po si attorney Richard Inoho. Ah uh, sana po makapagsabi siya kasi may mga sensitive issue po na yung ibang gunmen po ay nasa loob ng uh, Provincial Detention and Rehabilitation Center katulad nung Barilio. Ah uh, Barilio po was the previous driver of uh, attorney Richard Inoho, the provincial administrator during the time of um Governor Digamo po. Kaya ko po alam yan kasi magkasama po kami ni Governor Digamo since 2011, kaklase ko, schoolmate ko. At saka nangyari po na yung pinapatrabaho niya, pabantayan niya si Janice Digamo sa akin dahil si Janice Digamo po ay nagdududa siya kasi may problema na siya sa kanyang paglalaki. At uh, ako po, nung na naming ng college pa kami uh, so, mechanical engineer. Problema sa pagkalalaki yes, oh, ano yun ano uh, parang um, medical siguro nasabi yun ni KT kanina your honor ano uh, na, na umiinom siya ng, kasi para bang masyado malakas yung ano niya sa Siemens po yung ano po sa pagkalalaki niya yung uh, tinatawag namin sa vernacular namin na ulagan or i do not know wagon o uh, wagon oh yes And then, um, lahat, during, naman, lahat naman ng lalaki, wa wagon. Oh, pero iba yung sa kanya po. Medyo oh. talagang may medical deficiency. Grabe kasi, naman yan. Isingle out natin. Iba talaga siya. Na... yeah, kasi ganito po. Ako, at my age, 61 ako, walang pro... pa rin ako, ha? Walang problema. O, o sa edad ni, ni, ni late uh, gobernador di Gamo? Roughly 57 or 58. Oh. ganun Ganon po. O oh, mas pero, pa yun sa akin. Yes, but I, I agree with you po. Pero hindi ka nagko-confide sa akin. Siya nagko-confide sa akin. okay, okay. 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 So, nagko-confide siya sa akin kasi nung panahon ng kabataan namin, tatlong beses niya pinasamahan yung shota niya. Hindi ko lang babanggitin ito yung pangalan. Mag, magsalita lang, magsabi lang tayo ng totoo ha, kasi kawawa naman yung tao patay yes, po, na He, he cannot defend himself Yes po dahil kaya paatay na siya wala na siya dito kaya, Yes po kaya kaya, po. Ayoko lang, lang tayo sa totoo lang tayo oh, ha Yes okay. po Ayoko okay. ko nang pangalanan yung mga mga tao na na-involve pero yung story na lang Panahon ng college days namin may girlfriend siya malaking uh, magandang lalaki tatlong beses niya pinasamahan sa akin na pumunta kina uh, Corazon Berto uh, parang ang apelyido noon If I was not mistaken, Bankirigo yata. Yung ano yun, yung hilot, uh, tatlong, tatlong beses. Uh, pero yung babae, hindi ko lang pangalanan, na pangasawa ng um, nasa komilik, Okay. Huwag sabihin na. Oh yeah. -tapos ayun, uh, kaya po. Tapos na yun. Sige. Pinapatrabaho niya pangalawa sa akin po kasi dati ako pong aktivista. Sabihin na lang na ayokong gagamit yung term na militante po dahil ako po ay aktivista dati, pinapasok niya sa akin yung mga grupo ng mga tabara. Kasi mga kakilala um, doon sa barangay namin sa Bulok-Bulok, Sibulan. Bulan. for what? Para, para ano? Anong purpose bakit pinapasok ka doon? Kasi ang plano niya po, yung consolidating the power po, matalik na pagkaibigan, magkaibigan sila ni Congressman Arnie Tebes. Matalik na kaibigan. Kahit na nag-away-away na, yung tumatakbo si Gary Tebes na governor kontra kay Governor Digamo. Ang sumusuporta niya si Arnie Tebes. Marami silang mga pinagsamahan. Ayoko nang banggitin po. So, ang nangyari doon po um galing dyan, nung kinalaban na ni uh, Governor Digamo si Governor Arnais at saka pagkatapos noon pi pina, kinalaban naman sana niya si Congressman um, Henry Tebes. So balit ang operations ko po, kasi covert operation ako, ang ginawa ko po na ako yung nagpo-program kung paano sisiraan ang mga Tebes po. At saka nung ginagawa po 'yon, kasama po Masabi si Sabi mo na 'yan kanina, di ba? Kunti yeah, ka. pero may kulang po. To the point tayo, to the point. siya yeah. May kulang po, yung kamatayan ng mga kasama ko, Edmond Sisto, so may dahilan 'yon kung bakit 'yon pinatay. May dahilan din ako. Ano po, ano anong dahilan? Ang dahilan po kasi palagi daw nanghihingi ng pera, totoo naman po, mahirap yon. Palagi nanghihingi ng pera, naglabad yung ulogis, labdan siya ulo, dayong napikon siya, galagot siya, may siya pag -historya. Kasi narinig niya na pupunta sa kampo ni Lim Kai Chong sa Yellow. Oh, Gubernur? Yes po. Papatay niya yung tao na... Hindi. hindi ng pera sa kanya, magalit siya, papatayin niya. Eh, pa, hindi, man, Nam hindi pa pasukin sa opisina. O hindi pa namamatay, sinasabi pa niya sa akin po, na, na kung mubalhin si Edmond o glain, bukha niya gulo. Kaya 2011 to 2016, umalis na ako, pero doon ako sumama kay Epe Rimulyo. naging department head ako ng Sectoral Desk Office sa pamumuno ni Mayor Epe Rimulyo sa Dumaguete, upang makaiwas lang ako at dinaglaon po from 2016 nagsimula ng nagkandamatay si na Edmond Sistoso, tsaka si uh, Dindo Hineroso, uh, tsaka si Rex Cornelio. Dahil po, hindi ko um, akalain na mangyari yon kasi aktibo po ako sa anti extrajudicial, anti-extrajudicial killing po. Ako po yung stand up against extrajudicial killing. Kasi yung mga kasamahan ko po dati, sina, yung Sadar, yung head nila sa Darab, si Attorney Elias Arcasipong, uh, pinapatay yun ng mga Alex Bungkayo Brigade, yung splinter group ng NPA. Yung pinapasukan namin, yung sinasabi ni Rex Cando, sina Rene Bustamante. So, sinasabi mo, hindi politically motivated yung pagkamatay ni... Malagi, marami po siyang sinasagasaan. Attorney Kasipong, ang pagkamatay nun, Alex Bungkayo Brigade na pumatay. Yes po. Confirm mo talaga yan? Confirm ko po talaga yan. Kasi Masyado kaming close na magkaibigan. Kababata kami, magkaklase kami sa college hanggang sa namatay siya. Kaya nung namatay siya, tsaka yung isa kong kasaman, kasamahan din namin, uh, si Jackie Wilson Malalay. At tsaka yung sinabi mo na um, si Heidi Flores yung nag-issue kayo dito ng Kagubak. Dito ako noon. Hindi lang ako nakarating dito sa Senado kasi gusto ko magsalita. Yung grupo ng mga anti-komunista po, anti-komunist po, yung tinawag namin doon mga dugap, yung mga kawatans bukid, yun ang kinukumbida namin at saka yun ang kinakanlong, yun ang ginagamit para sa unang surrender, para sa ikli po, at saka pina-follow up ngayon ng LCAC. Kaya ang nangyari po, sa tingin ko po, medyo morgiani na niya iyahang mga gihimo, nga iyahang gipangsulod ni, including the group sa mga um, SPARO unit po, at saka yung sa grupo ni Commander Ray Malyari po. Hanggang ngayon, andyan po sa Barangay San Miguel Tanhay City po. At saka yung lupa na tinatayuan ay eh, lupa po ng mga marimat po. At saka ang pumapasok talaga doon upang isitol sila doon, hindi pa, wala pang ilkak, ay eh, talagang pinasok ngayon ni Gob Digamo sa uh, sa planning namin kasama po 'yon. At saka ngayon, uh, marami pong surrender na hindi totoo po. Kasi may record po doon at saka ma up natin ang record yung nag-enjoy sa Eclipse at sa Elcak po. Uh, ako po'y wala na sa samahan kasi nagpastor ko. pero meron pa rin akong mga connections doon. At saka sa mga kapulisan po, alam kong maraming mababait na pulis na nasisira lang po dahil sa mga ops namin. Kasama ko yun sina, um, yung si Rex Candos po, ang palayaw niya. Siya yung tagapagsalita sa radio, yung si Kahilog po. At saka yung nagpifinance po, galing kay Ma'am Janice, iyon e si Pastor Jerome Nalam ng UCCP. Ako po ng Living Hope Family Church po, base ko po sa US at saka ang connections ko po dito, yung Heinz Fossils um, sa Dilim ng House of Praise. At ang um, iba, ko pong um, medyo nag ko kay dugo kong dumagat. Ako po ang nipenetrate -ni -ni sa mga IPs. Dayon, ang pinakasakit na ako karon kay uh, I was already informed na ako po ipapatumba. Uh, and I was so thankful with the police na they alarmed me during the time of uh, Colonel Malyare. Pero hindi, iba yung Malyare na commander po. Ito, I hope, mandito si Colonel Malyare na meron ng information na ako itutumba ni na uh, Melbourne Melvin, Bulandres, yung mga police, uh, yung Dax Bayutas, at yung iba. Ako po um, ay lang po kaya po ako nagpupumilit na makapagsalita. Sana matulungan mo po ako. Ilang beses na akong inambos, hindi lang ako pupunta sa polis kasi alam ko yung clout na hinahawakan ni Ruel Digamo. Kasi kami talaga yung gumawa ng plano. Ang mantra po namin, yung todos ablos di Machiavelli. Yun ang usapan namin. Every time na mag-meet kami sa mga covert operations ko po, doon ako nagre-report sino yung kasama ni so, ano Janice. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig po sabihin, lahat na pwede nating sabihin kailangang nakaangkla kay Machiavelli na kung ano yung gugustuhin natin, makukuha natin dahil sa yung advocacy, yung objective na yung makonsolidate ang power. Ano yung Machiavellian theory? Yun, biro, biro lang namin yun. Pero the ends justifies the means. The end justifies the means. Yes po. Todos hablos Machiavelli. Yes, todos hablos Machiavelli. Para rin kayong Cosa Nostra Asia. Para, para rin kayong uh, mga kwan, mga... Sa amin yun po, kasi we're, yakausa. we're, very close friends. Aha? Yeah. At saka lahat ng mga, ano, mga maganda at mga masasama, uh, parang uh, nakasama ko sa kanya. Kasi po, I, be, um, ito na lang po, I was a trying hard student. Galing ako sa mga mahihirap na pamilya. Ako pong gumagawa ng mga assignment niya sa college days namin. At limang beses siyang sumablay sa kursong mechanical engineering. Lumabas ako, nagpatuloy siya, hindi ko na alam. Nung um, mag na ako ng, ano po, ng pagkapari po, um, he's asking me na sasama ko sa kanya. Pero hindi ako sumama sa kanya kasi nakapag-asawa ko, wala pa kaming anak. Sabi ko, pag magkaanak na ako, saka na ako sasama. Kaya sumala, sumama ko sa kanya, 20. Ah, Mag-anak ka muna bago ka magpare? I Ay, yun ang, yun yung, bibong sabihin? Hindi. Nagpapari ako kasi lang namit ko yung asawa ko. Ah, from US po. Okay, okay. Uh, kaya nung namit ko siya, nag-asawa ko kasi pare din yung sa Aglipa yung, yung kapatid niya. Kaya madali ako nakapagpasok doon sa mga Progresibong movement po sa aglipay po. Kaya po, kaya gusto ko po masabi ito para matulungan mo na rin ako na delikado din po yung buhay ko, yung pamilya ko. G Pidi. Bata pa ang mga anak ko po. Pwede. Take charge. Pwede, ito lang po. Pag may problema ka, punta mo lang si PD ha. Okay, ito ha? po. Wala siyang pinipili. Yes, ihingi lang po. ka man o madiga mo poprotektahan wala ka wala ako sa Tebes wala ako sa Digao kaya, nga wala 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 siyang pakialam kung kanino ka side ang importante safe ka doon sa probinsya niya dahil yes, siya ang provincial director lalo na sa si Siliman po pakiusap ko po si Fritz Diaz po maraming bodyguard ako'y nag-iisa lang ako yung hatid sundo ng mga anak ko sige, sige lang mga kung Kaya gusto po, niya gusto niya maraming bodyguard ma magastos din niyo eh babayaan mo siya siya rin maghirap doon o magastos pero ang tinatakutan ko po kasi isa po sa bodyguard niya galing sa akin tapos? si Dudoy tapos si Dudoy nagsabi sa akin na umiihi daw siya tumitingin si Prince nung nalasing na at saka tinitignan okay, yung sa kanya. Kaya um, po, sinabi... Maritis po, naman niya ang tirada kini, mo dyan. Totoo yan. Totoo Lahat naman lang. Kaya ang, ta ang takot ko po, ha? ganito po, This is not the proper place for me to divulge that po. That po. Yeah. Pero sinabi ko po na kung makakarating sa kanya yung mga napag-usapan namin, uh, talagang hindi, he's not an ordinary person in our place po. Yeah, alam Ayan. natin yan. Alam natin mm -hmm. po. Pati yung mga sisilipin yung nag-ihi. Uh, questionably na pagkalalaki niya. Uh, hindi. Sina pa, sinabi ko yan po. Pa, dahil kayo, Doon tayo sa mga importanteng okay, punto. Okay, kasi na, sinabi, sinabi, oras natin. Po, sinabi ah. na po niya dito na Binansagan daw siyang ganun bakla, bading. Oh, oh. Ako po yung ako ini pakgang, ako mo ini ni staff nila ni Dieter kay hapit na niya sumbagon si Pastor Nalam. Kaya po ang kinatatakutan ko po, alam kong masyadong malakas sila dito sa Manila po at saka marami pong nangyari dito sa Manila po. Ako po ay taga probinsya lang. Wag kang mag-alala. Ha? Hindi e di ba magsimula ngayon siguro, po? Siguro kasi siguro siguro pamatay okay. ito sa Manila, ha? Kasi pag nangyari ito po, wala na kung... Hindi, hindi. Huwag kayong okay, mag-alala. Kayo, kayong mga nandyan na dito sa kabilang grupo. Andito yung polis natin. G General Dobrea. General Dobrea. Tingnan nyo itong mga tao rin ito. Dahil alam nyo, uh, kung ano ito, uh, running scared din ito. Dahil uh, alam mo na, uh, anytime pwede may mangyari. Kaya Bantayin ninyo itong mga tao. Last lito. na lang po, pwede? Sige. We strongly support you po. At saka si, um, si, yung kasama mo, uh, si Senator, uh, Support po. sa, ano, sa 2025? Yes. Uh, hindi po. Ha? Huh? Hindi ano? po. Mag Saan? Yung sa pagtakbo mo sa 2019. Ah, 2019. Uh, may may promise ka na hindi mo pa naibigay sa amin. Baka binigay mo na kay Rowell. Ano yun? Ano? Ah, uh, Natutulungan mo kami pagkatapos pag nanalo ka. Kaya hangang-hanga ako sa iyo ngayon. Salamat. Hindi ako nagkamali. Thank you. Ang pinakamalakas na program sa buong Negros Oriental po, yung programa ko po, Garbo. At saka, I gathered from the LG of Dumaguete, 24,000 sektoral yung sa ilalim ko, itanong mo kay i-verify mo kay Mayor Epe Remolio at itanong mo kahit Nina Janice at saka sa lahat ng mga kasamahan nila ang ang DYRL po kasama si Rene Ledesma, pinsan ko na sumusuporta sa'yo nagyayabang pa sa akin, binibigyan mo siya ng, uh, anong tawag niyan Raptor but anyway, wala yon ang importante po ano, ano, Ra Raptor? yes po, na po ah. na, Ganun ako kayaman mamimigay ra raptor na pick up? Eh, hindi siguro yun sa'yo, basta oh, si... Nabigyan. Ay, ka, ha? Hindi, totoo yan, sir. Sinong, sinong, sino, sino, sino binigyan ko ng Raptor? Po, yung general manager namin, pinsan ko sa DYRL. Yung At sa wala ko yung Raptor. Siya pa, mabigay ko sa kanya ng Raptor. Ah, baka may sumusuporta siya. Baka na nang hambog lang yun. Ah, nang hambog baka, lang, okay, pero okay, sir. Lang yun. Pero... Kamisado, paniwala dyan. For the record po, oh. tutulong talaga kami sa'yo. Na salamat, salamat. Ma makakamit nyo kasi nakikita ko yung gaano kayo ka honest po sa pagpapatakbo ng committee nyo. Salamat po. Yun lang po. Thank you very much, Pastor. Mayroon Salamat. Pa na iwan. Praise the Lord. Lord. Meron pa akong naiwan po. Yes, ano? I-open ko na lang dito po. DPA ako ng Nina General Ramberto sa Abedra. Oh. pasok ako kasi ako yung covert ops galing ni General Ramberto sa Sunog ka na ngayon. Hindi ka na namin magamit ngayon. Kasi hindi. sinabi mo naman ngayon dito na DPA oh, Hindi. Sayang. Dito lang, sa, dito lang sa iyo po. Sinabi ko po. Anyway. <laughs> Daming TV na gumunitor nito kayo. Alam mo ba? Na po, Pilipinas. Ah, sige po. So, sayang. Eh, Patawarin mo, mo ako po. Pero talang, talagang nadadala lang po ako. The emotionally. Kasi kaya ako lumabas sa pakikibaka, pumupunta ako sa gobyerno kasi wala akong matatamong ano. I, I don't have the future there. Kaya ako po ay nandito. Kung hindi ako umalis, hindi ako makapag-build up ng Church sa Amerika at hindi sana ako makakatulong kay Duterte sa pagtakbo niyang presidente. Yung grupo namin ni Roel, maruhas yon. Pero ako yon sa Dumaguete, hindi namin si Okay na yon mapunta tayo sa politika nito. humabol ng sa... I should honestly tell you oh. po kasi for the record po maganda ang performance ni President Duterte at yung maganda yung performance ninyong dalawa ni Senator Lawrence Go. Salamat po. Thank you. Yun thank you. Po. Salamat. Uh... Okay na tayo. May sasabihin ka pa? Go ahead. Sana po, Mr. Mr. Chair, mabigyan yung justisya yung pagkamatay ng asawa ko po. Iyon nga, nandito yung fiscal. Kahit na hindi iyon, area mo, pakipalo up sa province, ha? I'll let Honor. Kasi nakakulong yung apat ngayon. Yes, sir. Ha? Sasabihan mo rin yung fiscal na may hawak. Baka mamaya, ma-downgrade na naman yon ng homicide. I will inform ah, him, Your Honor. Please lang. Yes, Your Honor. Yes, tulungan tayo, tulungan tayo. Yes, ito itong mga tao nito. Ha? thank you salamat po salamat salamat ma'am thank you ha thank you sa inyo so i think wala na tayong mapakinggan pa uh, after uh, five grueling days ladies and gentlemen it has come to this limang beses tayong nagsagawa ng pagdinig sa proposed senate resolution number 518 since I became a senator in 2019, this is my first time to hold the hearing five times for a single resolution. Bakit ko po ito ginawa? Kung tutusin, pwede namang hindi na umabot sa limang hearing. This could have been shortened. <coughs> Excuse me. But to tell you all frankly, that is not how I operate. All my life, I have been trained to In endurance, enduring poverty, enduring war, enduring the challenges of a public political life. To take upon myself the responsibility of listening to the testimony of each one is a task that I have willingly accepted. I have exercised utmost patience and tolerance, not for the sake of siding with anyone, but for the sake of the truth, nothing. but the truth. What is the issue, really? What sparked the need for this series of hearings? Let us return to the heart of the matter, the brazen killing of incumbent Negro Oriental Governor Ruel Digamo, which happened after a series of political assassinations and attempted political assassinations in the country. We lost a good public servant in Governor Ruel Digamo. He was killed mercilessly, violently, along with several others. Last month, the death toll was eight. But last May 4, two months after the incident, 10 na ang namatay. <coughs> Ito mismo ang problema kung paano tila napakadali lang kumitil ng buhay sa probinsya ng Negros Oriental. It seems that life has become cheap, cheaper than material wealth, cheaper than reputation, even cheaper than political power. I have said it before the Senate is not a court of law. The task before us is to look for policy gaps and recommendations. With the help and guidance of valuable government agencies, particularly the Commission on Human Rights, Department of Justice, and law enforcement agencies to help ensure that we can prevent such crimes from happening. Kaya lang, nais ko lang din bigyan ng din. No one is exempted from the court of conscience. In the absence of cameras and microphones, sa likod ng Facebook Live at YouTube, We cannot run from the truth. We can keep trying to run and hide. But when our time comes, the truth will eventually catch up. And it is the only thing that can set us free. Once again, I wish to thank the people of the Gros Oriental, the personnel of the Philippine National Police, the National Bureau of Investigation, and other key, key persons who have given not just their time but also their resources just to attend and provide needed information for this hearing. Sa akong gisulti pa kang Miss Gina Palma, do not lose hope. Maupod niya akong ibilin nga minsay kaninyong tanan. Do not lose hope. I am, an, I am a man of my word. Dilita mo pasagdan. Trust me. Trust your Senate thank you and good evening to everyone with that baka sabihin na binayaran ko kayo ha pumalakpak kayo thank you thank you for that uh, uh, i appreciate it i appreciate it uh, after uh, five long uh, hearings wala nang magsalita. at i adjourn ko na ito ha wala na so After five long uh, hearings this uh, hearing is ano adjourned